senta, senta, tá, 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 tá.
you when I'm on the road popping up, no corkscrew. Texting me crazy, you sound real cuckoo. While we shaking ass in a dress that's brand new. You can check the tag, got shit saying you knew. Not like you other girls, you bitches even make do. I'ma try to stay low to the very end, but once the shit's over, I'm playing again. Coach, go ahead, yeah, tap me in. I might do a little bit of dabbling. Sad over you, that's baffling. You won't catch me out here haggling with a bitch. Ain't that sadness? I wish I could sleep in the palm of your hand. Hold me tightly, carry me to the end. 'Cause I wanna be with you. I just don't know how to, but baby I'm trying. Baby I'm trying. 'Cause I wanna be with you. I just don't know how to, but baby I'm trying. Baby I'm trying. You want a bad bitch, he ran into a savage. Time for a lame, I do not have it. I'm gonna tax him. My list too long, no he can't bag it. Say I'm toxic, while you complain I'm getting cabbage. Can't check me, I get big checks from Nike. Copycat, look nothing like me. Still my swag, but you wanna be the one to indict me. Ha ha, tell the whole thing. I think private jets on day trips. After that bitch, just face it. It's so mad, need to face it. She not feeling too good, she basic. I write these songs when I'm home alone, hoping maybe you'll hear them and call my phone. 'Cause I wanna be with you. I just don't know how to, but baby I'm trying. Baby I'm trying. 'Cause I wanna be with you. I just don't know how to, but baby I'm trying. Baby I'm trying. We all go up. We all go up. Yeah. We all go up. Freeing all of my people out of hell. Blame it on the coke, on the smoke, and the scale. Tryna lock us up, but you always gon' fail. We don't want the damn dreams that I know you tryna sell. Put a spell on my hitters, then you tell on my hitters. We've been working for free, no pay, no figures. Run the whole city with the soles of our feet. Rose from the concrete, been far from the weak. So we gotta stay high. In the air, put your hands to the sky. Feel the vibe if you're feeling alive. Float ozone, stone cold Steve Austin. And we gotta get free. Never scared, I'm ready for enemy. Black Beetle, I'm ready to let it be. Set up my energy, I am the royal we. Yeah. We all go up. Yeah. We go up, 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 we go up, yeah. We go up, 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 we go up, yeah. We go up, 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 we go, we go, we go. We all go up. We all go up. We all go up. We all go up.
Say my name, say it out loud. Call me again, tell me what you want. Say my name, say it out loud. Call me again, tell me what you want. We think you know who we are. Think again. There's a reason it's called Game Changers. Incredible stuff from Mimi. We play wilder. Somos más. Hablamos más alto. Until We can't be ignored. Until everything else looks boring. Good. Felices. 何もかもが変わるまで You can try to block it out. でも響かせてやる Sorry, now I'm in my cocky era. They are trapped. There is absolutely no escape. Game Changers Championship is coming. This is Valorant. Louder. After a whole year of training and competition, ngayong araw na to, magkakaroon tayo ng bagong kampiyon. Magpapatuloy kaya ang dominant run ng Shopify Rebellion or makukuha ng Team Liquid ang panalo sa harap ng home crowd? Hello and welcome to the grand finals of VALORANT Game Changers Championship. It's back. We're here on the panel. I'm Rabixco together with Raph and Black and Blue. I think it's the first time na magkasama tayo dito, Raph, sa panel dito sa... On a studio set, di ba? Baka for good reason, honestly. Parang medyo suspicious yung... The first and last time.
Sana hindi last. Ito Sana na yung hindi huli. last. Ito na yung huli. After the night, no, I'm kidding. Oh no. Get a good look, guys. Pero guys, can you believe na patapos na yung tournament? It's been 6 days and we are now down to our final 2 teams. I mean, it's not the last 2 final na inaasa sana natin umabot ng grand final. At least personally, and I'm sure everybody else agrees dito na taga APAC. But I think we're gonna get a hell of a match considering we got kind of yung parang home court advantage lang isa, the home crowd team, and then one of the most favorites to win it all at the end. Di naman kami galit. Di naman So, you know what? Good luck na lang, Team Liquid. Pero to be fair, Team Liquid was so good yesterday. So, yes. Kaso, di ba sinabi ko din, Reby, na kung walang SMG, syempre G2 goes and ako automatic. Eh, kung wala na yung dalawa, doon tayo sa Shopify Rebellion, di ba? Ako din, G2s din sana ako. But I think the biggest surprise is not necessarily na nanalo ang Liquid, pero 2-0. How they did it. Yeah, How they did it. Exactly. But let's talk about how they got here kasi it's been a very, very long run dito sa buong timeline here of Game Changers. So let's look at our bracket. So if we look at the journey of these 2 teams to their place in the grand finals, you know, Shopify has rode that upper bracket, you know, very, very chill. Pero Team Liquid, na-eliminate sila, I mean, not eliminate, pero nalaglag sila on day 1 versus G2. And then they took that whole lower bracket run up until now. So they've had twice as many games as Shopify Rebellion. I mean, kung iisip mo, the way that Team Liquid can utilize that to their strengths is kind of like the same na yesterday na parang mainit sila because they've had so much time to play. Unlike in Shopify Rebellion na hindi masyado, di ba, naglaro kahapon. I mean, they didn't have to play at all because they were in the grand finals. And so maybe that experience for them to warm up throughout the tournament nakakatulong as compared to Shopify who, pag inisip mo yung mga teams sa kanilaban na dito, it was BBL, it was EDG, and both of those teams are arguably much less in terms of ranking compared to some of the other teams sa pinagdaanan ng Team Liquid. So Team Liquid, mainit ang kamay nila, and I think Shopify, they're gonna struggle to start off this series. Tapos grabe pa yung home support. Everybody is Yes. there. Yung nakita naman natin kapon na parang wala kasi talo tayo sa Team Liquid. Pero nakita mo sobrang wholesome naman yung family, yung partners, lahat-lahat. Parang, sige, hindi na ako galit. Parang, wag na lang. In fairness, ang bait ng Liquid. At the same time, di ko maniwala mabait sila. Bakit? Kasi talo tayo eh. Joke lang. Kung tunay na mabait sila, dapat SMG. Pero, di ba, they were super supportive with the girls apparently. And honestly, that's great to hear. But at the same time, like, gameplay-wise, yung Team Liquid, sa totoo lang, at the start of the tournament, di ko talaga makita na aabot sila dito. Kasi sobrang shaky eh. They were really inconsistent and the way they lost was raising a lot of question marks. Pero as the days passed, bigla silang lumakas. I feel like dito sa Game Changers Champs, parang hindi siya, walang villain team in terms of personalities. Maybe results-wise, pero hindi yung parang, lahat sila kasi napakabait nila na parang, totoo. There's no parang EG dun sa main VCT na parang talagang villainous yung dating at personality at saka presentation nila. Everybody's just so nice and it's nice to see a very parang wholesome environment even at the top level. Exactly. Actually, last night nakausap ko si Tita Mika. You know, she's over there in Brazil with the teams. And they were even saying after yung loss ng SMG, Team Liquid, after the fact, they went backstage, you know, hugged the girls. They had, you know, they lifted each other up. And again, very, very supportive yung environment. And I think that, again, this is what Game Changers is all about, breaking the stereotypes and also just supporting one another. Apparently yung G2 din. G2 as well. They gave them hugs and everything. So it's nice to see all these teams come together as friends. I know, right? But ayan, moving on, let's talk about all the games that happened yesterday for Team Liquid to get all the way to this grand finals. Simula tayo sa lower semifinals between Team SMG and Team Liquid. Alam ko medyo heartbreaking yung series na to para sa atin. Pero again, you have to give credit to Team Liquid. No. Sobrang bias talaga. Ayoko. Kasi, well, di naman siguro personal, pero iba din yung feeling na the whole year, a lot of us have been following SMG through, I guess, their smaller variations, you know. Tapos, si Kohaimi, parang everybody loves Kohaimi, you know. You can't let her lose, you know what I mean? It's like, must protect. yeah, you gotta protect Kohaimi. At the same time, Sakit yung talent nila. okay lang, pre. Okay lang, pre. Since Open 1, diba? Hindi ko talaga kaya. Grabe. Sana yung 40-0 natin, ang hirap diba? hindi din mag-emotion sa pagkatalo na sa 2000 kahapon. But, I mean, at the end of the day, it's competition. It's a competition. It is what it is. And I think by all metrics, they did super well considering saan sila galing. Oh yeah, and at the same time naman, at the very least, nakita na, or at least nakita nila kung saan sila mag-improve yung dapat ayusin. Kasi, yun nga if you go against a team like Team Liquid, which is
pretty talented and experienced na yung mga attacking set pa nila. Sobrang, again, practice, super refined, super complex. Whereas SMG, yesterday just looked a little one-dimensional in comparison. I think it kind of reminds me dito sa PRX na parang tipong nung simulang LAN nila, parang nililimit test muna nila kung ganong kalayo ba talagang pwedeng i-push yung W Gaming. And I think SMG, it's gonna be a great bounce back for them next year, learning from this LAN. Exactly, and I think, sa mga tweets na they were talking about how they disregard what happened in APAC because they want to get that international experience. They want to see where they are in the world in terms of power rankings, and I think na this was again a very, very good benchmark for them for how they want to improve. Exactly, first LAN, top 4 in a grand international championship. But moving on sa second series natin kahapon, the lower finals, it was between Team Liquid and G2. So this is to continue the fairy tale run. Team Liquid had to go up against the defending champs G2, and ito yung third time na nagkita sila. They've seen each other in Berlin, day 1 of Game Changers 2023, and Team Liquid finally broke the lose streak. I mean, it's so difficult the way na the G2 had to play against kasi napakainit na ng Team Liquid. It can go either two ways when a team has to play 2 series sa isang araw. Either pagod na sila from that first series, masala na umabot ng 3 maps, or napakainit na lang. It was in the latter in this case. So, they won map number 1. Naintindihan ko pa yan kasi syempre mas warmed up sila in comparison. Pero habang tumatagal, iisipin mo, parang syempre mawawala ng energy. But no, Team Liquid nakayanan nila. Maybe the crowd played into it that gave them that energy, that spark extra, but to 2-0 G2 I think was the biggest surprise yesterday. Even SMG losing wasn't as big of a surprise as the fact that G2 was 2-0'd. Oh yeah, I mean yun din yung iniisip ko baka we're here for the long con, especially if you're playing G2. Sige, let's let Ascent be lost. Kung baka maano nila, they can study the way they played it, and yun nga, di ba, Ascent is one of those size up maps na sometimes the way teams play Ascent is how they play every single map. But parang wala talagang nakuha yung G2 doon kahit helpful information. And when we went into Lotus, surprisingly, I thought that was where G2 would make their stand. But no, absolutely not, apparently. Exactly. I think it definitely took G2 a long time to kind of warm up. We did see some efforts here and there. They got a few rounds, like maybe 3 in a row. But again, I think that Team Liquid, it just shows yung growth nila over the course of Game Changers, just how much they've changed as a team, and definitely not one to sleep on. But again, we are going to be having our grand finals today, so make sure you're following our different social media and streaming platforms. We are live on Twitch at Valorant_PH and on Facebook and YouTube at Valorant Esports PH. And again, if you want live updates, highlights, clips, and more, you can follow us on X and Instagram at Val Esports PH and on Facebook and TikTok at Valorant Esports PH. Now, that is gonna be it para sa recap natin, but we're gonna be going on a very, very short break, and afterwards, i-breakdown natin ang Grand Finals matchup. Pero sa ngayon, please enjoy this open mic video featuring a behind-the-scenes look at Shopify Rebellion's comms to see how they talk in their games. And it's going to start with an A main bloodbath. I'm stunning back. Satchel on me, lane. I can flash for you, Floor. Now with you. Flash lane. Prowler me. Hold lane, let's see. I'm with you. Yeah, I'm going the one way. But you're going way too wide, I can't hold with you. I'm leaving you, Floor. I have blast for top, I'm coming. Hold cross. Yeah. I have a dog. Cypher, I'll give you. Oh! Nice, Nicole. Nice shot, Where? Nicole. Dodo. Could be mid lurk, could be top mid. Yeah, I'm holding Mark. I can Prowler, yeah, do do my stairs, actually, Lexi. Could be I'm stairs. Prowler, yeah. Be main. I'm with 3, 2, 1. Low. I have right. I'm gonna flash, right? Is he behind the box? Behind the box, I'm gonna blast it. Nice round, Nicole. King Gold is rolling. She's actually dropping a nuke. That is our president. Yep. And you know what? I'll elect it for another term. Honestly, give it a term. Oh, I'm in.
Welcome back to VALORANT Game Changers Championship. And just like we said earlier, we're going to be breaking down this grand finals matchup between Team Liquid and... Kala ko breakdown. Sabi mo kasi we're gonna be breaking down eh. Kahapon nag-breakdown na ako. Breakdown na tayo. Now, let's break down this grand finals match between Team Liquid and Shopify Rebellion. Dito muna tayo sa hometown heroes ng Brazil, Shopify Rebellion actually. So, let's talk about Shopify Rebellion. So, this team, they have been having an absolutely dominating run. They've performed above and beyond all expectations. And of course, yung duo ni Mel and Alexis can't be ignored. But yung 3 new pickups nila have absolutely been shining here in Game Changers. I know a lot of the eyes are on Mel and obviously Fluorescent, who has just been, as Raph talked about it a while ago, raid boss siya. Talagang hindi mo mapigilan sometimes when she has built that momentum. But if you look at the backline, I think of Shopify Rebellion, that's really what keeps him alive in a lot of these matches. Nung kinalaban nila yung G2 dun sa may upper bracket actually, players like Sarah Cat and obviously Mel were some of the highest performers. Yung mga numero dito, sige, nakatutok sa kanila, but you still cannot forget yung backline nila like Noya on that lurk or even just anchoring down the site. So I think what Shopify Rebellion have here in spades is the fact na 1 to 5 lahat sila magagaling at reliable. It's a consistency of somebody being able to step up every single time that has given Shopify Rebellion talaga yung pinaka malaking edge dito over any other team, even of the more arguably experienced ones over them. Pwede yun sabihin sa SMG from 1 to 5. Malakas sila. Tapos yung superstar fragger, si Eneri. But again, I completely agree with everything you've just said. And the way that SR kind of set their team up, and especially Floor, right? Because syempre naman, Floor has been an absolute demon this entire tournament. And of course, it's really all thanks to yung support nila. Walang butas yung mga flank. The way that they play around their offensive utility has been absolutely fantastic. And if we notice, sa lahat ng tournament natin, my team na we look at it and why are they good? And then you just kind of say, they're really good. And SR is that team right now. Exactly. Hindi mo ma-deny yung mechanical skill nila overall. And I think, si Fluorescent, she's definitely Rookie of the Year after her performance dito sa Game Changers. But moving on, let's talk about our hometown heroes. This time, Team Liquid. So, I think that you could see after all of their progress running that lower bracket, makikita mo yung growth nila after every single opponent and even until where they are now. And I think now we have our eyes on Bastarda and Daiki a lot, pero I think that the rest of them, Isa especially has had a really stellar performance, especially yesterday in both of their matches. It's kind of like one of those situations where Isa is like very, very quiet for the most part. Di naman talaga siya volume player in terms of frags. But yung impact niya is super felt, the way she denies a lot of space with her utility in general. Plus, I think it was in a Haven game against SMG na palaging si Isa yung one of the last 2 or if not the last survivor and had an amazing clutch potential. But talking about just kind of holding it down, be a Zera. So difficult to approach in her last few games. She had a plus-minus of plus 15 yesterday versus G2. Wow. Crazy throughout the series. And that's just not even to talk about the amount of assists where she dropped, a double-double in that game, 38 and 14. So crazy stuff here from Bizera throughout that series. I think you're talking about Isa too. She had a moment, diba, nung kalaban ng SMG, nung Ascent. I feel like when Isa got that 4K dun sa may mid, sa may pizza, that was kind of like the dagger that just ended things. So coming up in big-time moments, Team Liquid are arguably the most clutch team here as a whole. Maybe not in terms of stats, but when they came in big, because they had to go down in the lower bracket round 1 pa lang, and they fought their way through everybody and arguably destroyed most of that competition. So the fact that Team Liquid here are really showing up to being that hometown team when nung day 1 pero sobrang medyo shaky sila, it's been such a great comeback story for arguably one of the most experienced teams na nandito. Pang fourth quarter talaga, no? Pambenta ng mga ticket na, guys, siguro yung first stages natin, sige, medyo shaky, talo tayo sa first outing para thrilling, di ba? People will cheer us on harder, and now they're here and they look absolutely scary. Exactly. I can definitely see na, honestly, they weren't looking as a top contender in the very beginning. I think I have to agree with you, yung game nila against BBL was definitely a bit questionable, but now I feel like this is the Team Liquid that a lot of people were expecting coming into this Game Changers. But it's about almost time for the grand finals. Pero bago ang lahat, let's talk prediction. So I think that we definitely have a lot of build-up sa side naman ng Team Liquid. And I honestly think after all of these games, yung puso ko nasa Team Liquid. But I think Kaya pala blue and white ka ngayon.
Well, I loved watching their development over the past few days, but I still have to say, I think my heart says Team Liquid, but my brain is saying Shopify Rebellion. Both my heart and my brain says Shopify, especially dahil Team Liquid nagtalo sa atin, di ba nag-eliminate sa atin, but... It's salty. Yes, a bit, but I also do think when it comes to these type of tournaments, it's about big-time players making big-time plays, and there's no bigger player right now than Fluorescent, who is number 1, by the way, in rating, ACS, KD, ADR, KPR, assist per round, as well as headshot percentage and clutch percentage. Number 1 in like 7 different stats. Crazy. Joke lang yung assist. That was my bad. But everything else, yes. So 7 stats, big time player. It has to go to Shopify for me. So what are you good at? Yes. Yes. Yun yung answer ni Fluorescent. Then again, I'm a stats guy. Then again, Team Liquid, they were amazing all the way through. SR. That's May the build-up na, SR. and then SR. Yeah, kasi ibang level pa din yung SR ngayon eh. Like the way just they handle things, to mix tactical savviness and yung brute force is something that we haven't seen from any other team. That's true, and I think that if Team Liquid wants to pull this off, they definitely have to keep pulling off the miracle runs that they've done so far. I feel like a lot of their players have had these, again, players like Jujina and Bastarda have had these maybe 1v4, 4Ks and things like that, and they're going to be needing to have a lot of these hero moments here if they want to beat the likes of, again, Fluorescent, who can do that probably maybe every other round, right? Kulang na lang number 1 siya sa assists. Kung siguro nag-ini siya, sa grand finals, like guys, number 1 there I need to have one more stat. I need to get assist. So they're dapat number 1 sa lahat ng stat. Yeah, pa-change role muna for the first 2 games. But again, in all seriousness, I think this is going to be a very, very exciting grand finals. But again, it's almost time, but we have an exciting surprise for you guys. So check out this new update at Valorant. Will be rolling out very, very soon. Well, there you have it. That's going to be our new team deathmatch map, Drift. So, guys, opinions, my zip line. So, I think there's going to be a new place. It's not just Fracture anymore. So, this is going to be very, very exciting. But you see, ang daming high points that you can climb up on. Daming boostable areas. Yeah. Like if you're in Omen, Chamber, obviously Jet, Raze. Sa taas ng box, there was this 3-stack like a stairs, box. Yeah. Baka may stair. Baka may yung tatalunan ka. Yeah. Parang sa... Jumping puzzle tapos may panira talaga. Hoy, ikaw. I mean, if we're gonna talk about the map real quick, I really like the fact that they're sticking to this 3-lane philosophy. Uso for TDM type FPS games in general, and that's the classic way that you make a TDM map. So I like that they're sticking to that. Pero may konting variation, pero may zipline diba across, which is pretty cool. So yeah, I'm excited to play it. Ang ganda ng color scheme din. Yeah. Kita mo, sobrang ready na ako para bumisita sa bagong map. Sobrang ready. But at the same time, I love the verticality, like you mentioned. Kasi, yun nga, parang yung main objective ng mga TDM map, or at least for a lot of us players trying to warm up, is to really get the X and Y axis going. Para hindi X-axis lang, diba? Tapos, sabihin sa chat, grabe naman ni Raf, ang nerd daw. Oh, bakit? I mean, it is very, very important because, you have a lot of boxes and angles that you need to get warmed up. Again, I think a lot of our matches, a lot of our TDM maps have always been pretty linear in the way that you warm up. Or very few. Yeah, not a lot of options. So I think that this one definitely presents a new challenge and I think a better warm-up from what we've seen before. But again, very, very excited for this new map. Again, if you guys have any opinions, do you guys like it? Do you guys like the design? Trip nyo ba? I like the design. Trip nyo ba? Hindi nyo ba trip?
gumawa kayong sarili nyo. Oo, di ba? Kung ayaw mo, edi wag. Kami na maglalaro. Kami na lang. Kita mo? Do I like the map? Yes. I don't think there's gonna be many people who dislike it though, to be honest. Like I think It looks so well made. it seems like the type of map that most people like in general. Like it's very like maybe a warm color palette, tapos just chill to play. I think it's hard to Dislike it. Yeah, it's hard to dislike a map like that. Tingin ko siguro yung ayaw lang sa mga tao, and this has been like everybody kind of talks about, what if it has too many angles? You're supposed to clear the angles, guys. That's how you play the TDM. Yeah, and What it's you TDM, get? dapat may, high energy, very fast paced, You mean we have to play? Yes, guys, you have to play the game to play the map. You know what I mean? It's like, Buti nga may sariling TDM map eh. Hindi ko tulad ng deathmatch lang na parang Oo it's a normal nga, map. actually. Yeah. Grabe, nakamute pala tayo during the reveal, pero doon tayo We were sobrang reacting. ingay. We were like, Oo. whoa! Low-key, to be honest, hindi ko naalala yung mga pangalan ng mga TDM map. Piazza is one. Piazza. What's the other one? Piazza is one. Well, I think that makes 4 maps now in total, so at least my variation na. But again, guys, we are just about to start the grand finals very, very soon. We are going to be going to a very, very short break. But again, see you after the Riot Fist for the grand finals between Team Liquid and Shopify Rebellion. Laugh every time the phone rings. I
task. I know you won't see it as that. Look at this work you created. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say you can't even deny, you can't even deny. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. You can't even deny, you can't even deny. I say on your mind. When you get off my choice, nobody knows I have to do. Jealousy always brings them right back. I was the only one you had. I can't believe I put so much trust in that. Thinking that you were someone I could save. Thinking that you could have changed, but now I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say you can't even deny, you can't even deny. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say you can't even deny, you can't even deny. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say you can't even deny, you can't even deny. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say in your mind, I say on your mind. I say you can't. Last year, I didn't know how much I wanted it until I lost it. Why do you think it went wrong? I didn't think it was happening. It was like a complete destruction of like my sense of self. It felt like everything was for nothing. Eu lembro que ano passado quando eu perdi, a gente não merecia ganhar. Queria ter essa segunda oportunidade. I never want to feel that feeling again. This time, their home ground, they're not done yet. This year I felt pretty much at home and just feel like I've become more of like a mentor. But I owe that a lot to my team for trusting in me. Eu gosto muito da Bel. Eu me vejo muito nela. Vai ser prazer jogar contra ela, finalmente. SR, they should be ready for a fight because this TL is looking so clean. I don't know why you would doubt us, to be honest. A gente está aqui por motivo e vamos fazer show gigante.
Okay, so this is the map selection process for the grand finals. First of all, congratulations for reaching this point at the tournament. Shopify Rebellion has the advantage of banning 2 maps and choosing to be Team B or Team A because you came from the upper bracket. You can start choosing Team A or Team B. We pick Team A. Team A, okay. So Team Liquid is Team B. First ban for Shopify. Ban split. Split. Second ban for Shopify. Ban bind. Bind. First map pick for Shopify. Haven. Haven, okay. Side on Haven for Team Liquid. Attack. Attack. Second map pick for Team Liquid. Pick Lotus. Lotus. Side on Lotus for Shopify. Attack. Attack. Map pick for Shopify. Breeze. Breeze. Side on Breeze for Team Liquid. Defense. Defense. Map 4 for Team Liquid. You have Ascent or Sunset. Pick Sunset. Sunset. Okay, side on Sunset for Shopify. Attack. Attack. So we got Ascent as decider, side on Ascent for Team Liquid. Defense. Defense? Yes. Okay, that's it. Good luck, have fun. Welcome back to VALORANT Game Changers Championship 2023. It's a battle for the crown between the hometown heroes and NA's last hope. Team Liquid Brazil and Shopify Rebellion. And guys, I think, we were looking at the trailer video just now, and if you consider it, we had Loud at lock-in at the beginning of the year. They qualified for the grand finals in their home country, São Paulo, Brazil. So this makes it the second time a Brazilian team has a shot at winning the grand finals in their home country. Wow. So, beginning of the year and end of the year. It could be a double whammy dito para sa Brazil, but we're gonna have to find out. I do think though that kind of like the start of this veto, if anything, I think it favors Team Liquid. Now, we go on to map number one, Haven, and it has been a liability in the past, but with that win versus G2, 13-7, pretty dominating, I think it's hard to argue that, well, this definitely could start off in their favor here, Team Liquid, and then we go on over, to one of those other maps on the Breeze, which has also been a liability for Shopify. Same with Lotus at some point. So I do think starting off at least the first opening trio of this series, map veto-wise, Team Liquid have a pretty good edge. I'm trying to think if that's recency bias, but at the same time, malaking bagay din na yung recent performance on the map has been good, diba? Kaso, tingin ko yung problema, it starts when you're kind of going into a super close game and you have to reference certain points from certain matches na anong ginawa natin dito na gumagana, diba? But then again, at the same time, looking at the overall veto, I have to agree, there's definitely a lot of sizing up here. It doesn't look like this is going to be a quick series by any means. It's going to be definitely super competitive. And at the same time, to kind of go back, NA's last hope, parang I can't associate NA's last hope with the strongest team. Kasi usually ginamit yan as a underdog. The region is struggling. But I think the fact that they are the only ones here from representatives of 2, right? Is it an NA year? From champs to game changers, diba? Oh, sabagay. I mean, it's hard to argue, as you said, considering they are the favorites, so it's not like last hope, it's like first choice, diba? Hindi naman last hope. Kaya, sila naman talaga dapat. Pero even going back to the map veto-wise, I do think the one edge here potentially para to extend this into a map number 5 kung umabot is that fourth map, yung sa Sunset, wherein we saw much better performances as of recent dito ng Shopify compared to Liquid. Liquid struggled versus G2. They lost 12-14 in overtime, wherein Shopify natalo lang ang G2 sa mapa na to. It is on the last map though, na medyo natatakot ako dito para sa Team Liquid, Ascent. Napakamamaw ng Shopify ng Team Liquid kahapon sa Ascent versus both G2 and SMG. So, yun lang.
That's right. And again, if you guys saw the little duck that was on Mel's chair, Mel will not be joining the rest of Shopify Rebellion today because she's playing from isolation. So again, another bit of a little hurdle for the grand finals. Pero, you know, this hasn't stopped BBL before, and I don't think it's going to be stopping Shopify either. Totoo. And, I mean, to be fair, it did stop. Yeah. Oh, I mean, that's when all, like, 4 of them Apat na sila. were Isang there. apat na Pero sila. nung time na Alkia was the only one in isolation, nag-pop off. Siya pa yung MVP. Wait, to kind of go back on the Vito, how where was Lotus situated there? Lotus Diba, was number the 3, second pick. Second map. Para sa akin, ano yan, pivotal point for both these teams. Kasi, yun nga, in totality, not a very good map for Liquid, yung Lotus. At the same time, bawing-bawin nila kahapon, baka na-scout din sa SR. Kasi I am absolutely certain SR were paying attention to how they were gonna approach those maps. And my goodness, was that the Jujina clutch that I think shocked the world too? So that's definitely gonna be on their minds on how they're gonna use that wall. Kung mag-a-astra actually yung Team Liquid. I think they might want to speed it up against SR. Who knows? I think I have to agree dun sa Lotus kasi if you look at this entire map video, I think yun yung pinakapatas sa mapa nila. Especially considering Lotus is the only map or one of the only maps dito ng Shopify na hindi pa lang nila nalalaro sa tournament na to. The last time they played this was in an offline tournament, off-season tournament kamo na third party lang din. So may malaking surprise factor because they have changed their comp up a few times in the past pagdating sa Game Changers NA on tipong yung composition na nalaro nila. So that Lotus could be a big surprise here pero we, in fairness, then have also seen the way that Team Liquid have been able to deal with many Lotuses, and it could be one of those things na parang dahil napakainat ng Team Liquid, matuloy lang nila. Curious lang din ako kung paano ba, like how Mel is gonna maneuver the totality of that map. But to nobody's real surprise here, mukhang mirror match dito on Same Haven. comps. Oo. Double controller? Well, I think yung meta yun yung meta, pero tingin ko mas may faith ako sa double controller ng SR. Tignan natin. I honestly think so too. Tignan natin. May laro diba? Prediction ko naman, Shopify. I think the one thing I'm looking forward din sa matchup na to is Fluorescent versus Bastarda, and if Daiki can kind of deny Fluorescent from popping off, because I think shutting her down is probably going to be one of their top priorities here in this matchup. But it's time for game number 1 of the Grand Finals. Ipasa na natin sa ating mga casters for day. It's Vil and Ray Ray. Magandang umaga mga tropa! Oras na para makita natin kung sino pa talaga ang pinakamagiging malakas dito si VCT Game Changers. Alam naman natin na number 1 ng SMG. So ang lalabanan nila is game number 2. Ay, hindi pala. Hindi. Pag naglalabanan nila kung sino ang top 2 pala. Ako nga pala si Phil, kasama ko si Riri ngayon, si Taylor. Nasa puso namin. Nasa puso naming lahat. Nagpahinga lang. Oo, nagpahinga lang, hindi siya namahinga. Musabes, long time no see. Oo nga, tagal na namin di nagkakas. Tagal ko nang di nagkakas. Wala daw nasa panel eh. Pero syempre, sobrang saya ko na ito yung kakas ko. Yun! SR nakakagaya. Hindi pala. Shopify Rebellion versus ito nga mga taga-Team Liquid. Ano masasabi mo naman sa Shopify? Ito Shopify Rebellion, syempre, idol ko si Flor eh. Si Tita Flor. Talaga isa siya sa talagang nagpasabog ng mundo dito nga sa VCT GC. Talagang nakakita talaga tayo na nag 1v1 sila ni Petra, pero si Tita Flor pa rin talaga ang nauna dun sa taas. Pero ngayon dito sa game na to, sana kung anong ginawa ng Team Liquid yesterday na yung 2 games nila is nanalo going here sa ating Grand Finals is talagang sobrang magiging worth it para sa kanila. Para sa akin, hinanda ko ang sarili ko para sa 5 games. Grabe naman kayo. Tapos na mamaya, sasama na lahat ng loob dito. Hindi. Kasi 5 games. Okay lang, di ba? Hindi naman. Hindi naman. Medyo lang. Tatandaan nyo nung Ascension nung nagkas ako. 5 games yon. Pero... Sino kasama mo? Ikaw. Grand Finals? Oo. Talaga? Tayo ba yun? Oo. Diyos ko, sanay na ako mag-Grand Finals na 5 games, man. Oo, alam sanay mo, na sanay. Nung kailan? Nung number 1, Grand Final. Oh, di ba? Hindi pa nagsisimula ang tech post na! Hindi pa nagsisimula ang tech post na, mga kaibigan! Grabe naman ang Ray Rakers, guys! Ito kasi, sige pag-usapan natin ng mga ganyan, ha? Grand Finals ng Lucky, nagcast ako. 5 games. Pagkatapos nun, Grand Finals ng VCT Challengers. 5 games yun. Pagkatapos nun, hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Kasi meron pang Masters, di ba? Oo. Ano score mo? 3-0 ata yun eh. 3-0 yun. 3-0 yun. Uwi yun. Ng EG. Ng EG. Pagkatapos nun, Grand Finals ng Pacific. 5 games din yun eh. Di ba?
Ano pa ba? Grand Finals ng LCQ. Ng LCQ. 5 games din yun ng Zeta. Ano pa ba? Sige, pag-usapan natin yung mga 5 games sa kinas natin noon. Ano pa ba? Grand Finals ng Champions. 5 games ba yung Champions? Ay. 4. 4 games. Marami pa rin. Marami pa rin yun. Ay, hindi. Kaya pala masakit 5 maps. 5 maps yung nalito. Talaga? Oo, sa Paper X side. Oo, tama. 5 maps din yun. 5 maps din. Oo, pagkatapos nun, yun na yun, di ba? Oo. So, sa lahat ng... Sa lahat ng Grand Finals ni Ginas ni Kuya Bill, lahat 5 games. Ito pa, lahat ng may mga 5 games, nandun ako. Talaga? Kung di man ako nagpapanel ako. Kayo, chill lang eh. Sa akin lahat ng... Ako, tsaka si AG, tsaka si Taylor ang talagang napagod dun eh. Pero yun nga, dito nga sa mga tropa natin ngayon, makikita natin kung sino ba talaga ang pinakamalakas sa kanilang lahat. Kasi, ito na yun eh. Kumbaga kay Paul Walker tsaka kay Vin Diesel, ito lang last ride. Ano talaga eh. Ito pa yung kwento natin sa Shopify Rebellion. By the way, sa mga nanonood dyan, si Mel ay naka-isolate, nakita nyo naman. So, pagaling ka maring Mel. Oo nga. Tropa natin yan. Pero yun nga nakikita natin ngayon, wala akong problema. Shoutout nga pala kay Kuya Kebs. Sabi ni Charisma, tumatanda ka na sa Valo Bilom, Sim. May nagtatanong sa kabilang bang-bang daw, di ka daw ba nagkakas? Kaya ka siya nasa Valorant, di ba? Nung season 1. Guys, fun fact nga pala yun. Pero ito, sabi niya ni Mel, ito daw yung moment na sa mga gusto niya talaga is nasa stage siya, syempre, pero due to unfortunate circumstances, dito nga siya. So sabi niya, mas magki-crave daw sila ngayon sa panalo. Bes, ang lakas ng Shopify. Kitang-kita pa talaga natin kung anong kalakas yung Shopify Rebellion na ginawa nga nila. Pero Techpos pa naman. Ito yung oras natin. Huwag muna natin pag-usapan yung laban, Ray. Magkamustahan muna tayo. Ano naman to eh. Mamaya pa sila maglalaro, di ba? Mag-cast. Ngayon na lang ulit ako nag-cast. Ang tagal hindi nagka-cast. Alam mo, Bes, okay lang yan. Kasi kami nga ni Taylor, nung off-season, buong off-season namin host eh. Wala kaming kinas kahit isa, ito lang eh. Di ba? Kayo nakakapag-cast ba kayo ng Valorant? Kami hindi eh. Ang tagal ko puro nga ako yun. Yung ibang barilan? Ibang barilan yun, Bes. Sheesh, alam na natin yan. Pero pagdating naman dito sa mga tropa natin dito sa Team Liquid, masakit yung loob ko, pero yun nga, nasa stage na ako na goods na. Goods ka na. Na wala na akong problema, na masaya na ako, na kailangan na lang natin na i-accept yung mga bagay-bagay na gano'n na yun. Tsaka syempre masaya ako sa Team Liquid. Kasi nga, in terms of them na lalong-lalo na sa suporta, andito yung suporta ng pamilya, ng jowa, ng kaibigan, at si Gordon tulog na. Sarap ng hilik. Shout out nga pala kay Gordon. Sarap ng hilik niya sa labas. Ngayon, rinig ko eh. Kala mo, hindi umuwi ng umaga eh. Grabe naman pala Wala si tulog. Gordon. Wala tulog. Okay lang yan kasi walang gising, men. Mas maganda yun. At saka at least sa kanya may nag-good morning at nag-good night. Hindi. Sa mga nanonood, meron ba sa inyo nag-good morning at nag-good night? Walang ganun. Magkamali ka, Rere. Wala siyang jowa, men. Ay, wala. Sabi niya meron eh. Sino yun yung kausap ko? Hindi ba ikaw yun? Grabe si Rere, mga tropa. May nagtanong sa kanya, umuo ka. Umuo siya eh. Hindi. No. Wala talaga siyang jowa. Wala talaga, sorry. Si Rere, gagawa na nga lang ng kwento. Mali pa! Sorry akin, Gordon. Parang Bill, sino pinakabatang naglalaro na sa Game Changer? Ako! Pero yun nga mga tropa, syempre kasama na natin si Rere dito at kailangan natin ng pahinga kasi game 1 pa lang, mainit na. Ladies and gentlemen, we're gonna head on to a very, very short break in VCTG CGF. Magbabalik in just a few minutes.
I'm feeling good after that grueling fight, honestly. It was definitely a bit of a brawl, but we closed it out towards the end. After such a grueling match, I'm just happy and proud that we came out on top. Before this match, I was treated the same as the other 2 matches we played. I felt way more excited than I was anxious. Last year with Cloud9 White, I felt a lot more anxiety before my matches, but this year I felt pretty much at home and just really excited to take the stage with my team. So an opportunity for them to flood in very soon when the smoke's about to dissipate. Fluorescent just gets a wall bang with no assist. And then coming through, Mimi's trying to fight right back, but holding towards the generator. Roxy with the op on the defense, a 2 versus 2. And the fight coming across from Alexis back through the window. Sarah's low on HP, trying to get the shrouded step within the smoke. And a tap on that spike. I mean, they're closing in. Both 2 players are there. And Mel runs in, and they get the team ace. 20 players that want to participate in Game Changers. To you, I want to say work hard and don't give up. Keep having that insane drive and keep trying over and over and over again and keep trying to outwork everyone else around you. Alam kong excited na kayo, pero magbabalik na nga muli ang Shopify Rebellion versus Team Liquid for Game Changers 2023 Grand Finals. Ako nga pala si Riri, kasama ko ngayon si Vil at kami ay hindi kami yung the mods, pero ako yung the sub. Pero habang nangyayari nga si Bizero nandiyan na, pero ito yung flash na ginagawa ng mga players na to. Bastarda nangunguna at ito na nga si Bastarda galit na yung kanan niya. One tap to the head na ginawa nila. Pero Sarah denied the possible push na ginagawa ngayon ng Team Liquid. But right now, for the side of Shopify Rebellion, napakalaking problema na to kasi yung main smoker nila nawala. Nawala pa si Mel, nawala pa si IGL. Ang side ng SR, pero ito maganda kagad yung space na binibigay ni Isa right now. At ito ngayon meron pagdating sa mga double controllers, sobrang slow pace, wala ka din enough info para makuha yan. At ngayon, habang si Sarah ay papalapit naman sa kanilang mga likod, magandang flank din to kung hindi siya na-figure out ng mga taga Team Liquid. This is gonna be a really difficult side pagdating nga sa Team Liquid and Shopify Rebellion. Pero napakalaking problema ng Team Liquid. Wala rin yung sentinel nila, so wala silang flank detection. But si Tita Flor, galit na, diretso na siya. Pero Bastarda! Umupo ka muna! Fluorescent with the kill right now. Noya as well with the 4v2. Pero sa sabi ni Daiki, babawi siya. Yung sobrang ginawa niya kahapon, galit na galit talaga. Pero Daiki diretso and Alexis with a kill again. 1-0 already and that is the retake na ginawa ng SR. Ganda kagad. Napaka-importante nga yung nilagay si Sarah G. Doon sa may A-main, di ba? Na talagang naglo-lurk lang siya, nakuha niya yung viable info. At big shout out sa mga natin. Oh, di ba? The sub. Galing, di ba? Ayan. Pagka-pistol lang, gusto nang lang agad 3-0. Huwag kayong magsabi ng ganyan. Siyempre, big shoutout nga pala sa mga tropa natin na nasa Discord ngayon. Meron silang watch party. Actually, wala silang pakialam sa atin ngayon eh. Pumasok lang ako eh. Pero ayun na nga, meron silang nilalaro, which is tunay na bang. Siyempre, mag-umit na si Kuya Bill. Kasi naiingayan sila. Pero ayun! Uy, na-flash sila. Nahuli 4. At si Fluorescent, guys, tignan nyo, tap sa ulo. Wala na kagad si Isabel. At nag-out na kagad siya doon. Pero syempre itong round na to, napaka-pabor din naman talaga for SR. But they only have some of their sheriffs coming in. At si Bastardo, 1 HP and a dream. Meron siya nakuha ngayon na burn dirt. At nakuha na kagad ngayon si Alexis. Trades to trades. Pero magiging dalawa na lang sa dalawa. Ma-handle pa ito ng maayos. No way! Naman nanalo pang Team Liquid dito. Moya is the only talagang tao na magbabantay dito kayo sa side ngayon ng Shopify Rebellion. As long as hindi pa naman tapos to, kayang-kaya pa. Trailblazer will catch one already. Pero yung turret niya medyo malayo pa. Wala siyang no choice na to. Kaliwat kanan nasa likod niya. Pero yun na nga, trade-off dun sa may kanan. Pero Daiki, nagbabantay lang siya. Sino ba ang first swing? Pwede si Bizera, pwede si Daiki, bahala siya. Pero alam nila na harap-likod lang talaga yung kalaban niya. And all he needs to do is wait for the perfect timing. Wait na mag-swing yung mga players dito ng Team Liquid. Pero syempre, it's all about the discipline na ginagawa mo dito. Okay na eh. I mean, kumbaga, literal na nag-crossfire sila sa Valorant. Ganoon na lang yun, men. Yun ang pinakatunay at pinakamagandang example ng isang crossfire. Kaliwat kanan, harap likod, at kailangan mo na patayin yung isa para mapatay mo yung kabila. Pero naman nakakapagtaka lang para sa side ng Shopify Rebellion. Dapat hihintay muna nila yung plant eh. Kasi nung nag-dink na niya kagad, nung nalawa HP niya sa taga
Team Liquid. Sana talaga yun na yung inisip niya. Let the plant first, tapos kaya mo naman na makuha yung mga actual frags. Pero still, galing ng Team Liquid for actually forcing some of their utilities done para lang manalo sa mismong round na yun. Yung mga players ngayon ng TL is inside already. All they need to do is get that plant done. Pero ang problema nga ng SR, they don't have any economy right now para makabawi. Pero simula mo natin dito with the side of Team Liquid. Well, they have better guns, they have better opposition dito, and all they need to do is take down every player of SR na nasa loob nga ng mapa. So, I mean, kompleto yung mga utilities nila, kompleto yung mga smokes nila, and in terms of execution, sobrang perfect nga talaga yung pinakita nila. Actually, yung isa na nasa backset, halos wala kang ginawa eh. Kasi yung talagang tumrabaho is yung iba. Wala kang patay si Bastarda, di ba? Pero nakakuha siya ng magandang space para gumalaw yung iba. Grabe, ang galing ni Jujina magdangal, no? Mas magaling gamin. Oh, thank you. Pero si Jujina kahapon, guys, nung nakita niyo yung video, grabe, niyakap siya ng jowa niya. Kaya pala lakas niya na mag-Valorant. Nanonood yung jowa niya kahapon, kaya pala nanalo against Team SMG. Pero si Florescent, baka ito na, meron siyang operator kill win. Mel getting that verticality right now para nga makabawi. And syempre, ginagawa na yan dating mga players nga ng SR. Just using all the highs and lows ng mapa na to para makakuha sila ng magandang trade-offs. But Noya getting one already. Bezerra opening the door with 2K as well. Sara will fall down. Alexis Nibel na natitira. This is gonna be a really good round for the side of TL. Kasi andito pa yung mga hard hitters nila. In terms of retake, meron silang flash, meron silang dalawa yung flash nila actually. Pero paano nila gagawin to? Pwede sana sila mag-bait and switch dito sa may silong. Pero if ever may nagpakitang isa, talagang pag hindi tumama yung first shot mo, kabahan ka. Ito pa nga, buti hindi nakahawak ng operator to, pero they are buying time. Dalawa na nga kagad sila. Expected na kagad ni Isa to. May kasama pang Molly at may kasama pang Flash para lang i-deny yun. Pero syempre, kinos pa rin nila. They're taking risk right now. Si Alexis, he needs to get the kill. Pero nga lang, all up kay Mel while running out of time. Pero mukhang wala na. I-exit frag na lang niya to at isa-save na lang niyang hawak-hawak niyang Sentinels of Light na Phantom. At mamamaalam ang round na to at Team Liquid. Grabe naman talaga ang home court advantage. Medyo mahirap naman talaga yun. If ever gonna push yan, Isa is just right there para gamitin nga yung snake bite niya. At yun yung ginagawa ng mga players ng TL. Hindi mo na nila binabato yung mga utilities nila tulad ng nangyari kahapon nung kalaban nila yung SMG and G2. Hindi sila gamit ng utilities kasi first step nila is makapasok ng site. Second step is syempre i-clear out yung buong site. Pangatlo, wag hayaan yung kalaban nila na makapasok lang sa loob ng site. Kaya nga meron silang snake bite, meron silang mga trailblazer dito para mas mahirapan sila and delay yung time na mapunta nga sa Team Liquid. Pero napakaagang flashes to counter out yung mga players nga dun sa may A main. But right now, Ray, talagang ang SR nahihirapan pa. Kada round may pera o wala na nanalo ang Team Liquid. Ang hirap talaga to sa side ng SR. Lalo na they've been winning. Sobrang hindi nila naranasan yung kahit malaking talo dito mismo sa Game Changers natin. Pero buti na lang sa Team Liquid, the slow progress that they have. Yung kahapon na matches, sobrang nakakapagod and yet sobrang ganda ng effort nila. At ngayon nga, nakikita natin kung gaano ka pa rin sila kainit. Tapos yung huge crowd na nag-cheer para sa'yo. Kasama pa yung mama mo, papa mo, kapatid mo. Diba? Siyempre, maraming factors yan para sa Team Liquid. Pero ito na, si Jujina, nga pag-setup na rin kagad. But Alexis tries to get at least here in sewer. Pero dito naman, Isa, all you need to do is wait. Pero ang problema nga niya, nakita na! Kitang-kita! Ano tawag dito? Yung balikat. Balikat! Nakita ni Isa yung balikat ni Alexis ngayon. At wala siyang ginawa kundi patay lang talaga yung nasa harapan niya. Bastarda, buhay pa. Napatay na yung isang smoker. Si Sara na lang ang natira. At si Noy at Sara, hopefully may magawa sila dito to the fact na meron silang baril. Pero kailangan nilang gawin, hindi sila magpakamatay agad. Kailangan muna nila makapick off ng dalawa para talaga makapasok sila. Para syempre sobrang worth it nga ng mga baril nila. But Daiki, kita yung ulo ng isa. One tap to the head. Florescent. Classic na yung gamit na dito. Wala siyang anything. Probably gonna get that bulldog right now. But again, Team Liquid, rounds after rounds after rounds, pinapakita nila na hanggang ngayon is meron silang momentum na ginawa nila kahapon.
Wala talagang magawa ngayon yung Shopify Rebellion. Not just be aggressive sa plays itong Team Liquid, but also you can really see how majestic yung kanilang plays. Sobrang planchado talaga. The entries also are pretty strong. Talagang hindi makagalaw yung mga pwestuhan na prepare ng Shopify Rebellion. And remember, sila pa pumili ng Haven. Pero naman medyo malaking risk yun for them to actually pick ang Haven map. Kasi kung nakita nyo, ang daming natalo na teams dito ng Team Liquid. Team SMG, tinalo nila dito medyo. Ay, hindi. Tinalo ng Team SMG. Tapos natatalo yung Shopify Rebellion. Number 1 talaga ang Team SMG. Kitang-kita naman natin, kitang-kita natin ng Shopify Rebellion na, syempre, if ever you guys na talagang nasa upper bracket ka na, dapat meron ka ng, confidence na talunin yung mga players na to sa kahit anong mapa pa. Pero makikita natin ngayon, yung isang player nung kabila, kailangan muna niyang mag-ayos ng mouse dito, men. Nakita-kita naman natin Ang tawag to, naka-hyperspeed siya na mouse. Yung polling rate para maging 4,000. Specifics. Di ko na may alam. Oh, pero yun nga, yun yung ginagawa nila. Pero pagdating naman dito sa mga players na lalong-lalo na sa Shopify Rebellion, si Mel na naka-isolate. Actually, medyo malaking bagay sa Shopify Rebellion. Pero at the end of the day, kung ano man dagok ang dumating sa buhay nyo, sa team nyo, all you need to do is just try to overcome itong mga struggles na to. At kung kayo talaga ang pinakamagaling, you're gonna be there at the top. Talagang napaka-importante nga sa team sana. No matter what na kung ano man yung sabihin na lang natin na paghihirap, sana makapag-survive sila. At ito nga, yung ating crowd ngayon. Hello, big shoutouts nga po sa mga natin dyan, viewers na nanonood ngayon. At ito habang may tech post tayo, marami kasi nagtatanong sa daw nakukuha yung drop, paano daw nakukuha yun? Well guys, pag tinignan nyo yung profile nyo sa Twitch, meron dyan yung parang sa settings sa connections, pwede nyo i-connect yung official VALORANT or yung Riot account nyo. Tapos, pag kinonnect nyo doon, nakakonect na, manonood lang kayo ng mga streams na merong Twitch drop for Game Changers, yung body ngayon ng trophy. May mali ka dyan, may mali ka sa sabi mo. Sa PH broadcast kayo manood. Ayun. Huwag niyong anuhin yung iba, dito kayo manood. Kasi dito, mas masaya kami dito. Panoorin yung English cast. Pero yun nga, di ba, if ever na gano'n nga yung mangyari, punta kayo sa top right ng Twitch nyo. Pinutin yung drops. Tapos yun, connect nyo yung right account yun, then automatically na while you are watching here dito sa stream natin sa PH broadcast, talagang you're gonna have a chance to get itong itong body na to. Pero ito yung maganda, hindi to chance, hindi to raffle. Lahat nung nag-connect, lahat nung ma-hit yung quota kasi yun, may quota dun yung hours watch, gano'n ngayon, lahat na na-hit yun is makakapag-uwi ng body. Pero ito yung maganda. Siyempre, huwag niyong i-close yung mga browsers nyo doon sa kabila. Yung mga tropa natin sa Facebook, sa Twitch, sa YouTubero, kailangan sabay-sabay kayo nanonood itong tatlo. Joke lang. Pero huwag niyo patayin yung browser niyo sa iba. If ever you guys are on PC, huwag niyo patayin yung Facebook niyo tsaka yung mga YouTubero natin. Hayaan natin yan. Pero, yun nga, 30 minutes na yung quota 30 minutes yung quota na... O di, panoorin nyo lahat. Oo, diba? 30 minutes lang daw yun, men. Napakabilis nun. Isang game lang yun. Para makuha yung body na nandun yung mga mukha namin. At, pero ang ganda ng body ngayon. Parang mas maganda pa kaysa sa last champs. Uy! Shoutout kay grabe naman to. Shoutout po ay Mr. Joshua Martin Texon. Ayun, makautos si Bill, ikaw ba nagbabayad ng kuryente ko? Basta manood ka na lang, men. Yung mga tropa natin dyan nanonood, Twitch, YouTube, Facebook, manood kayo. Pag hindi kayo manood, hindi kayo magiging mahal ng jowa nyo. Yun lang yun, men. Matik na yun. Paano pag hindi pa nila jowa? Di kayo magkakaroon ng jowa. Ganoon lang yun. Once again, shoutouts nga po pala kay Joshua Martin Texon. Yan, i-search sa YouTube yan, guys. Punta sa YouTube, tapos type nyo Joshua Martin Texon, idol yan. Going Bulilit, guys. Live on stream. Here we go. Grabe naman, Going Bulilit. Alam mo na, naisip mo ba ever, Vil, na jumoin ng Going Bulilit nung bata ka? Hindi. Kasi nung bata ako, wala pang Going Bulilit eh. Come on, man. Mali yung tanong mo, men. Nung bata pa ako, wala pang Going Bulilit eh. Nung bata ako, hindi Going Bulilit. Ano? Ang TV. O, di ba? Alas 5 na.
ang TV na. Yun yung panahon natin mga tropa. Ano matik na yan, men. Pero yun nga nagkakalabas na tayo. Uy guys, December. Ibig sabihin, birth month ko na. Magbe-birthday na ako, magto-25 na ako. Konti na lang, mga tropa. Magto-25 na ako, betching ko na ako. Grabe, akala ko 19 ka pa lang. Shoutouts nga pala kay Siege. Best, Taylor! Andito si Siege nung umalis ka. Yun lang gusto ko sabihin. Nung umalis ka, nananadya to si CJ. Hello nga pala kay Siege. At hello din pala kay Black and Blue. Black and Blue kay Nico, tsaka siyempre kay Raf. At tsaka kay Reby. 4:30, kay Reby, shoutouts nga pala sa'yo. 4:30, alas 5 yung ang TV, men. Ewan ko, siguro sa time zone ng Marikina, may 30 minutes siguro kaming iba. Guys, may iba kasing dollars talaga sa Marikina. Lalong-lalo sa Cebu. Pumunta ako sa Cebu. Ito, pumunta ako sa Cebu, ha. Pagkatapos nun, hala, yung pera natin, peso pa. Kailangan natin magkapalit sa immigration, tsaka sa Cebu dollars natin. Iba, men. Ito, mga tropa, marinig kayo, ha. Masarap sa Cebu. Masarap sa Cebu, men. Ibang klase. Ang sarap ng pagkain, ang sarap ng mga inumin nila. Iba yung lasa ng Alfonso dun. Pero yun nga, masarap yung mga, yung bonding. Yung bonding. Shoutout nga pala kay Raf kasi, yun nga. Taga Cebu. Pag binuksan mo yung wallet ni Raf, wala, men. CBD. Cebu dollars. Nakita ko yung wallet, ang kapal. Ang kapal Cebu dollars yan, men. Ibang klase. Uy, Bora! Boracay! Boracay yan, men. Uy, sino to? Ang pogi to. Hello. Pogi lang sabi ng chat. Mas pogi ka para Mas pogi ka, Bill. Mas pogi ka kay Saiko ko, Martin. Pag ako gumanon. Ito na si Coco Martin, ito na maglalaban ng Shopify Rebellion. Kung may Shopify ba, may Lazadify? Lazadify? Oo. Hindi. Ano? Alam mo, itong tournament na to, naiinis sila. Bakit sila naiinis? Siyempre, nandiyan yung Amazon, di ba? Tapos may Shopify dyan. May Shopify dyan, may Amazon nga. Alam mo pa, isa pa. Di ba Mastercard yung nito, di ba? Yes, may isa dito. Mastercard, di ba? Tapos yung Gro, laki ng pisa sa pangalan nila. Panakpangan nasa gitna mo, be. Sim. Shoutout nga pala kay Jezekiel. Sheesh. Sipin mo, di ba ang pangalan mo dapat Ezekiel lang pero dinagdagan ng J ng magulang mo? Basta pag letter J ka talaga. Talaga mabait ka. Isipin mo Ezekiel ang pangalan. Ezekiel kasi pangalan sa Biblia yan. Tapos nilagyan pa ng letter J sa unahan. Diyos ko po. Wala, baka mamaya mag-isanto ka na. Yun lang. Pag mga letter J talaga, mga faithful at loyal. Tama! Yan. Katulad ng example 1, Justin. Iba talaga pag Justin ka. Tama ka dan, J-Ray. Huwag mo ipilit. Hindi talaga loyal. Pwede rin J-Ray. Ganyan gagawin natin dyan. Pero pagdating naman dito nga sa mga tropa natin, maglalaban na sila. Yung flash, yung smokes, lumabas na. Pero dito naman sa Team Liquid though, kayang-kaya talaga nilang mamain yung mga players ng Shopify Rebellion dito. Kasi sila Bastarda, sila Daiki. Diyos ko, ang galing magmama! Grabe talaga, sobrang impressed ako with Daiki's performance pero mukhang may mga pagbabago na ngayon with SR. Pero syempre, may mga anchor nga dito. Si Sarah nakapitas ng isa pero di pa rin nagpapatalo towards sa approach ng Team Liquid dito mismo sa may seaside. Pero Georgina goes for that plant. Tatlo na lang kagad natitira na naman sa mga taga-Shopify Rebellion. Mel, may inaabangan ngayon. Alam niya na merong nandito kagad sa doors papuntang garage at nag-aabangan lang sila dito ni Bizera. Pero nga lang yung time. Kailangan isipin to ng Shopify Rebellion before it's too late. At natutukan nga kagad ni Mel. May bibigyan niya information pero si Georgina, they need to take her out. At isa na lang kagad natitira si Bizera. At alam na nila kung nasaan ata to. Nagtago yung isa Bizera. Muntik na makita yung kalaban niya. Pero Flor, si kinalhati lang yung baril niya. Kaya pa ba? Nagtira magkitabi lang kayo. Pero Mel, ni-right-click ng classic sa imong muka. Bizera will fall down 2-4. And finally, Shopify Rebellion, nakabawi na sila ng isa. Medyo matagal lang din talaga kung paano sila manalo dito. Pero as long as lahat sila komportable, as long as ginagamit nila yung utility nila na sobrang ayos, as long as tumatama yung mga shots nila, pwede na! Alam mo ba, Bes? Nanonood ako sa YouTube. Sa mga YouTubero natin. Gusto ko maging YouTubero. Pero yung past live pala yung pinapanood ko. Kaya pala wala nagchat-chat.
Ilang refresh na ako, pero pat wala pa rin, men. Pagkakita ko, 9 hours. 9 hours ago. Sipag. Pero yun nga, shoutouts nga pala, sobrang dami pa pala nag-chat dyan sa mga YouTubero natin. Pero pagdating naman dito, Ray, TL, mukhang bumabawi ata yung kalaban nila. Talagang bumabawi at yun na nga lang masyado. Nakita yung ponytail ngayon ni Florescent. At na naman yung Team Liquid, yung aggressiveness na naman nila papuntang C. Biruin mo, 3 stack na nga lang sila sa C. And yet, natatalo pa rin sila on those shots na captivated by Team Liquid at si Isa na nga lang nanggugulo pa. Talagang hinahamon niya ngayon si Noya dito sa mismong B-side para makahanap sila ng good opening. May mga bagay na hindi natin natin. Kung mga sinasabi ko na yun, intrusive thoughts yun, Ray. Pero dito naman sa side na to, Isa nag-aanat na pwede na mapitas na kahit isa. Pero sabi sila, mag-wamba out muna sila. Hindi sila magpapakita kasi nga si Tita Flor, wala na. Daiki, galit na. Will catch one. Si Sarah, biglang nawala. Pero 3v5 ngayon, TL, mainit na. Si Bastarda, galing likod. Walang ka-idea si Alexis nandyan. Si Mel nagpakita, biglang nawala. Noya, yung lockdown. Diyos ko ng TL. Noya, umalis ka na. Save mo na lang yan. Yung recon na, ano mo, ang tawag dito? Phantom na may kasama pang Riot gun body. Sana all. At ngayon... Wala ka ba? Niki, sana all lang ako. 3 rounds leading ang Team Liquid. And yung mga holes ngayon ng Shopify Rebellion, masyado kasi, ito yung mahirap with double controller. Hindi mo talaga alam saan sila magko-commit. There's just a lot of lurks coming in. And that's gonna be si Isa together with the Bizera. Sila yung naglo-lurk ngayon at walang magawa at all. Yung Shopify Rebellion among that map control na ginagawa ng Team Liquid. Mainit na minute na pinapakita nila. Hindi pwedeng mamatay dun si Noya kasi wala siyang pera. Literal na zero. Bankruptcy ang buhay na dito. Pero pagdating sa next round, at least alam niya na Noya, ikaw mag-anchor dito. Tama lang na iwang ka natin sa loob ng isang site kasi ikaw naman yung may baril dito ngayon. Pero Bastarda, maganda yung lurk na ginagawa nila. Well, as long as nakakapasok naman yung iba, hindi na kailangan si Bastarda para buksan nga yung pinto para makapasok sila. Mag-lurk lang sila. Which is, ang si Daiki, alam naman natin yan, kahapon pa lang talagang nagwala siya. Kino yung score niya, 8-2 na. Sobrang consistent ni Daiki. Siya ang pinaka-consistent na player all throughout Team Liquid. Not just only sa yesterday's set of games, but also dun sa mga previous matches nila against sa mga teams na may hirap na. Imagine, BBL Queens sa daanan din nila, Team SMG din at si Daiki talaga all amongst sa mga moments na kailangan niya din. Dun siya kagad lumalakas lalo. Pero Alexis, meron na nga siyang nakita ngayon pero manonerf na yan na next time si Sky, yung aso ni Sky. Pero eto na nga din si Daiki, sabi niya, okay, try ko lang mag-control dito kasi kung may mapipitas kami, possible. Pero ngayon na nakita niya yung little bits of that information, mukhang coming from garage, didiretso sila papuntang B or A. Pero habang nangyayari yun, si Viper nagbabantay dito nga sa B. Ang kailangan lang niyang gawin, syempre nagbabantay lang siya and tumitingin siya ng information, naghahanap siya ng magandang panulat dito, naghahanap siya ng sound cues as well kung saan ba talaga yung mga kalaban nila para magkaroon ng impormasyon yung mga players ng TL na pumunta na lang sa ibang mapa. Pero yun nga lang ang problema, si Mel nakita na ganit ang verticality again and again, si Bastarda pumunta na flash pa. Pero habang nangyayari yun, si Bizera naka-trade off ng isa, pero si Sarah at si Florescent yung mga utility play nila gumagana. Mel nakadalawa pa, yung isa nag-dash sa mukha and Florescent right-click sa mukha. 3-5 already mga tropa. Kita-kita natin, hindi man lang sila nakapag-defuse ng spike. At yun na nga yung good reads mula sa Shopify Rebellion. Ginagawa kasi nila kagad kapag may nakuha silang little bit of that information or utility na tinatapon ng Team Liquid. Nag-rotate kagad sila. At ngayon, buti hindi na sila umalis sa mga dedicated spots nila at nakapag-rotate din ng magandang response ng kanilang mga teammates. At ito na nga yung simula siguro ng Shopify Rebellion on how they can get comfortable. Tatandaan nyo, first map pa lang Game 1 pa lang, sobrang init na pinapakita ng Team Liquid. Siyempre, this is the best of the best already. All they need to do is win, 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 no matter what. If money on my mind. Sila na nagpaparilan na! Pero pagdating naman dito, 3v3 ang kanilang pinapakita. Sarah, with a wallbang right now. Ang dami nang napatay, pero wala silang idea. Si Isa nasa likod na. Ito na yung space na kailangan nila. Isa magpapakita ba? Pero mukhang hindi naman ata. At nasa kanya yung spike, medyo mahalayo pa. Ang ginagawa ngayon ni tropang Georgina, okay, Beshi, Mamshi, dito tayo ngayon sa A. Pero yun nga lang, ang ginagawa lang niya, isa siyang malaking distraction para makagalaw si tropang Isa. Ito na lang, buti na lang merong turret
si Noya doon. Kung walang turret yun, baka nakapitas na naman si Georgina right behind the back. Pero good for Isa. Ang ganda din kagad ng gagawin niya ngayon na Viper Spit, pasok na pasok, pati yung Spike, and they need to play it along with SR. Pero this is the good thing. Meron din namang lockdown kagad ang Shopify Rebellion. Pag hindi nila na let go tong si Isa, it might be dangerous, pero they will be playing ngayon on those mollies, on those lineups, and time is buying for the side of Shopify Rebellion as they need to get it. Pero nga lang, right behind the back, guys, nasa garage ngayon ang kanilang tropa. Si Georgina at baka may maspatan ngayon sa mga kanilang miyembro. Pero nga lang, buti na lang yung response ni Noya. Nakita niya na din finally. And Shopify Rebellion, despite yung time, buti na lang na-manage nila ma-wipe out ang Team Liquid. Actually, delikado. Kahit anong mangyari, delikado talaga yung Team Liquid. You know why? Because Noya, meron pa siyang turret. Yung turret na yan ang isa sa pinakamadaas na game changer talaga. Na kahit sa kayo sumilip, malalaman nila at wala siyang gagawin kundi stick lang itong pag-defuse na ginagawa nila. But Noya, together with the other players nga ng Shopify Rebellion, just winning that round, at ito yung kailangan nila. They need to get this burst ng confidence. Kailangan nila to kasi, diba, meron naman partida hindi sila magkakasama, diba? So, kailangan nilang gawin lahat ng makakaya nila na kahit 4 lang sila dyan, magagawa nila ng paraan. And syempre, wala naman silang latency issues for sure. So talagang, talagang pag meron silang sinabi, gagawin agad at mag-react agad yung nasa malayo. Ang talaga, no? Yung the amount of consistency netong Shopify Rebellion, nakikita na nga natin na nagmamanifest na even if malinit ang Team Liquid, even if they have a lot of pickups pagdating sa kanilang stats, nakikita natin na may sagot parate yung Shopify Rebellion against that. Kung marunong lang ako magbasa ng, ano bang language ng Brazil? Ha? Anong language ng Brazil? Bisaya. Kala ko Brazilian eh. Brazilian eh. Ano ba? Hindi, Portuguese, di ba? Brazilian language. Portuguese. Portuguese nga. nga. Portuguese. Ayan, marunong magbasa ng Portuguese. Hola! Soy Dora! Watashi wa. Ano ba yung watashi wa? Ay. Ay. Watashi wa Dora. Gusto gini. Delikado yun. Baka may masabi pa ako, hindi pwede. Majiji pa ako. Pero yun nga, habang nangyayari yun, yung flash, wala hindi pala tumama sa kanila. Pero dito naman sa side ngayon ng SR, just yung pangalawa, tumama. Flash yung isa, pero wala silang problema kasi nga si Frozen solid isa nakuha nila. Pero meanwhile, Mel, nawala. Daiki yung counter-flashing nila talagang gumagana. Pero dito naman sa loob ng Ecoms, si Noya nagbabantay at yun ang swing na ginagawa niya. Noya will fall down kasi si Isa nasa kanan lang niya. Coming back. Bakit pag ginano ni Noya, dapat di niya pinilit yun? Tignan nyo, instead of hinintay na lang niya mag-plant sa B mismo para may pressure at hindi makaratate kagad tong mga taga Team Liquid. Nabigay pa niya yung C-site. Medyo nasayangan ako sana sa Shopify Rebellion. Kaya yun nga yung mga nililito nga sila ng Team Liquid kaya ganito yung nagiging response. At ngayon, nag-audition sa harapan ni Isa Calzado. Itong mga taga-Shopify, 2-round lead na naman up for grabs sa Team Liquid. Those are the risks na kailangan mo i-take, diba? Kasi what if mag-work to? Pero at the end of the day, you need to play smart, you need to work smart, and you need to na malito rin na yung mga kalaban mo. Pero that's gonna be a really unfortunate round for the side of Shopify Rebellion to the fact na itong Poison Cloud na to is kay sa Team Liquid to Isipin mo, pumasok ka doon, decade ka, alam mong bawas ka na, 3 pa kalaban mo, talagang napakahirap talaga. Pero at the end of the day, it's all about the risk na talagang kailangan mong makuha and kung mag-work ba. Pero pagdating naman sa SR, at least itong 3 sheriff na to, kailangan mag-work para sa kanila. At hindi naman sila, hindi naman malayo yung score nila 4-6, napakadali lang nito. Bawing. Ang pwede nila maging performance. Pero laki din may tuhog ngayon ni Bastarda, 2 miyembro ng Shopify Rebellion. Si Noya together with Sarah, bumagsak sa kanyang kamay. All up ngayon. Pagdating sa post plants na lang ang gagawin ng Team Liquid at walang magawa ngayon Shopify Rebellion. They got guns, sige, somehow. But then, ano bang mangyayari kapag si Daiki ang iyong katapat? And it's all up to Mel. May narinig siya through the smoke. Pero nga lang, di niya makuha yung perfect timing. Pero nga lang, wala na siyang magawa. At all maraming nakatingin sa kanya. Hindi pa naman kagad natutok. Nilagay ng shorty sa mukha.
and Team Liquid wins round 11. 4-7 already, one more round dito nga sa ating first half of the day. Pero dito naman ngayon sa side nga ng Shopify Rebellion, talagang all they need to do is, syempre, patient pa rin naman talaga. At sinuwerte! Naswertehan ng Team Liquid dito kasi natuhog yung dalawa. Hindi naman talaga dapat mangyari yon. Pero nag-line up yung pinatay ni Bastarda. Actually, this is gonna be a really different story if ever nabuhay yung isa. At kung isa lang yung napatay ni Bastarda doon. Pero hindi. It's all comes with luck as well. At saka yung zoning nila, sobrang dikit-dikit. So, in terms of yung mga pagtutuhog nga, yung 2K spray transfers, napakadali lang talagang gawin. Kala mo naman talaga, kaya ko, no mo? Kaya ko eh, super radiant na ako eh. Pero yun na nga, dito naman sa side ng Team Liquid, let's see if ever makikita sila. Operation versus operation. Isa, na dami niyang pera, may Vandal na, may operation pa. Ayun na nga, nagkita sila. Tita Flor, galit na! Si Fluorescent talaga, kahit mag-isa lang siya, kayang-kayang pumitas ng isa at may hinahanap niya si Bastarda kung sino man ang kanyang pwedeng mapitas. Pero lahat sila approaching si site. Tatlo na kagad na nakalagay sa side ng Shopify Rebellion pero kailangan na nila mag-stall ng time. At may lurk na nga bola kay Daiki once again. Nabitawan na naman ni Alexis to pero si Mel, hindi nila yun expect na nakaabang na nga sa kanila o towards platform and we only have Bastarda together with Maring Jujina. Ito na nga sinasabi natin, yung zoning talaga pinapakita nila. Wala silang idea na talaga natuhog na sila ni Mel. Pero dito naman ngayon sa side nga ng TL, let's see if makakaya naman ba nila. One tap to the head lang kailangan gawin ni Bastarda for her to get all these kills nga na kailangan nila. Moya will actually catch one, but it's all up to Jujina. Wala na siyang any utilities dito. Shrouded Step lang at isa. Getting that spike right now, winnable. Oo, mahirap, sobra. Pero Fluorescent, pwede siyang mag-Blade Storm ngayon. Pero ang problema nga niya, may tao sa likod niya at yun na nga, nagkita silang dalawa. 5-7 already, isang pistol round. Tie na. Shopify, grabe kagad. Ang dami nilang adjustments against Team Liquid. Will that be the same kapag nag-switch tayo ng sides? Kasi looking at Team Liquid's form, sobrang sobrang refined and everything. Pero may mga konting mistakes lang. At yun na yung nangyayari kapag isa sa kanila or dalawa ay napipitas sa early rounds ng game natin ngayon. At yan na nga kagad yung nag-manifest sa kanila. And here it is, Shopify, the usual. Nagkakaroon sila parati ng lead sa kanilang kalaban. But how will they actually cope up kapag ang kalaban naman nila ang may lead against them? Kasi against G2, nakita mo na may pagka one-sided. Hello everyone, I'm here with Paula Nobre. She's a really well-known Brazilian streamer. And now we're going to chat a little bit about this match, about the finals. E aí, Paula, como que você tá se sentindo? Vem cá, deixa eu te perguntar, isso é um cosplay de quê? É o cosplay de Sova? Eu sei que parece um cosplay de Sova, galera, mas você pode notar a semelhança com a Georgina. Eu sei que dá pra ver, ó. Georgina tá aqui, ó. Sou a fã número 1 da Georgina e tô aqui tentando talvez trazer um pouco de energia aí pra ela fazer mais coisas pra gente. I asked her about this and I said, okay, this is a Sova cosplay as I can see. And she said, no, this is a Georgina's cosplay. She's trying at least because she has like the shirt, etc. And she's trying to bring them luck. So let me ask you, what do you think about Team Liquid? I mean, this is a really different team. If we're going to compare from the first day of our championship and now they are killing it. So what do you think about that? O que você tá achando da Team Liquid? Ela é uma equipe diferente do primeiro dia que a gente viu aqui no nosso Mundial em comparação agora, né, Paula? Sim, tanto assim, desde a mudança do ano passado, eu senti que elas estão jogando um estilo de jogo mais europeu, sabe? Trabalhando muito round, não afobando muito, infiltrando muito, e eu tô gostando muito desse estilo de jogo. Eu acho que elas se prepararam muito, tipo, dá pra ver que elas estão muito diferentes. Cara, eu tô com muitas boas energias que elas vão ganhar, porque, sério, elas estão jogando um jogo muito adulto. Okay, so I asked her about this Team Liquid because it's so different from the first day, and she said that this is a really different gameplay. They're bringing like kind of the European style, so she's really liking it. And that's it, everyone. Thank you very much, Paula. It's up to you guys. Sorry. Boy math versus girl math. Excuse me, maano ako sa makeup? Nagme-makeup ako. Cosplayer ka kasi. Magko-cosplay ka kasi, Besh? Oo, magko-cosplay nga ako. Cosplay ako ng satchel.
Sarap talaga mag-satchel eh. Pero yun na nga, nagpakita na yung dalawa. Diyos ko, yung iba decade pa. Bastarda, ninubos natin nakita niya. Yung shorty sa mukha, tumama. Pero si Isa, mambaot lang siya. Yung one tap tumama. Pero meron pa sa kabila. Si Dai kinuubos na lahat. Alexis na flash pa. Andito na kami. Pero buhay pa siya. 1v2. Winnable pa. 1 to the head. 20 pa. Pero 1v1 with the grip of Bizera. Malayo pa. Wala siyang idea kung nasan siya. So kailangan niya magmambaot dito. Kailangan niya ikutin. Kailangan niya masilip kung nasan si Bizera. No, ang hirap nito sa point ni Alexis. Pero at least meron pa siyang trailblazer. Dahil pwede niya magamit ito para kumuha ng info later on. Pero unti-unti nang gumagapang si Bizera papunta sa kanya. At yan yung mga moments na medyo mahirap pa sa side ngayon ng SR. Pero nga lang, habang papunta, habang mina-mind games nila yung isa't isa, si Alexis, on that 45 seconds, kailangan na niya gumawa ngayon ng malaking desisyon. Mahaba pang oras mo, pwede ka pa buta ng bind. Pagdating naman dito, shoutouts nga pala sa sponsor natin for the day, si Syla. Nag-send siya ng 20 stars. Uy, Bessie, thank you! meron na tayong sweldo bukas. Salamat sa mga nagpapasweldo sa amin dito. Ayan, kayo yun guys. Pwede na kayo maging co-presenter ng VCT. Pero pagdating naman dito, Alexis gonna plant the spike already at yun na nga, naradig na ni Bizera. Meron pa siyang oras umikot. Pero pinaka-okay na way nga na puntahan dito ni Alexis is yung likod. Pwedeng hell. Pwede siya nun. Pero yun nga na, ang problema niya, wala na siyang point of no return dito kasi nga nandun siya. Pwede rin siya mag-heaven pero malayo pa. Medyo malayong ikutan yung pwede nilang gawin ngayon. The clock is ticking already. Yung Trailblazer nandun pa. Pero labanan na ng timing to eh. If ever nag-Trailblazer siya. Pero may turret. Yung time, kailangan niya tignan! At makuha na pa rin! Grabe naman! At the end of the day, walang buhay. Walang halos buhay si Sky doon. So, we're expecting nga talaga na makuha na rin talaga ni Killjoy yun. Ito pa eh. Aside from that, kung ako sa ganong moment, siguro maganda na lang din mag-plant for heaven, diba? Doon na siguro sa may dulo pa banda. Pero okay lang din. Low on HP, wala na din siyang ganong choice. Or kaya siguro nag-trailblazer siya. Pero nga lang, saan niya maggamit? Walang info kung nasaan. But all in all, this is a solid teamwork. Or on that moments na sa mga 1v1 na nanalo ang Team Liquid. It's just that they're very different right now. Ito yung tunay na Cinderella story kung baga na nakikita natin ngayon. Pero dito naman ngayon sa TL, tignan natin if makakaisa pa sila. Well, wala naman pera yung kalaban nila. Basta nag-get ang verticality, one tap to the head lang to or sa katawan kasi kang Marshall naman talaga yung gamit niya. Pero tignan natin kung makakaisa siya. Kasi lalong-lalo sa SR, one tap lang din ang ginagawa nila. 4 sa kanila, naka-sheriff, isa Frenzy kay Mel. So, si Mel, pwede siyang literal na dire-diretso lang siya. Talagang rat-rat lang ng Frenzy ipapakita niya. And for TL naman, wala eh. Patience na lang talaga. Mag-antay lang tayo, lamang tayo sa lahat, at antayin na lang natin kung paano execute ang gagawin nila. Then pagkatapos nun, dun tayo mag-a-adjust. As of now pa, sa side ng Team Liquid, nasa defending sila. Sila yung maghihintay ngayon sa Shopify Rebellion. Shopify Rebellion, it's just a lot of pressure. Hindi na natin sila makitaan ngayon ng sobrang explosive na ginagawa at ngayon facing Bastarda, may mag-audition sa harapan ni Bastarda pero di man lang niya natamaan. Tagas all, pero nga lang nauna nang bumagsak si Floricet. At sino ang susunod ngayon? Habang ang mga miyembro nila may kasama pang paranoid just to shut down itong si Bastarda, walang magawa. Pa-isa-isa lang ang Shopify Rebellion sa kanilang mga harapan. Pero meron pang isa, ending the round with a Guardian kill na ginagawa ng Regina. 5-9 already. And dito naman sa SR, they need to win this. Once again, this is the map they pick. So, wala silang no choice dito kung hindi pinalo talaga ang kailangan nilang gawin. Pero, paano execute ang gagawin dito ng SR if ever? They can be really aggressive. Yes, they can do a lot of slow plays. Yes, they can do that as well. Just utilize yung dalawang smoker natin, which is si Mel at si Sarah. You can actually let Mel, Noya, and Sarah na pumunta sa ibang places. Kasi meron naman silang mga, malayo naman yung range nila, and global map control din naman ang meron sila. They can do that, yes, pero kailangan nila din yung supportan ni Mel doon sa paranoia para makapasok sila. Well, siya nga yung pwede manguna eh. Tapos si Floricet nasa likod nila. Complicated din talaga ngayon ng positioning ng Shopify Rebellion. At mahirap to, di ba nga, sabi nga natin naka-isolate si Mo. So, syempre may mga calls talaga, no?
na as the IGL na masabi mo lang incomes pero iba rin kapag nandun sa physical, 'di ba? Iba yung pakiramdam. Oo, parang pag nakikita mo yung emosyon. Oo, 'di ba? Parang matatap mo pa, pwede mo pang mapagsabihan ng maayos, 'di ba? Pero dito talaga nasa not just only for Mel pero for the other members as well na first time nila na makasali dito sa Game Changers, 'di ba? Pero ang Team Liquid naman ngayon, sobrang ganda ng momentum nila. They're very confident in taking those rounds very slowly and surely at kita nyo kagad yung malaking lead against Shopify. Kitang-kita na yung ulo ngayon nung tumalon nga dito si Daiki pero Flores nakapag-dash na. As in, Flores ginagawa nila yung isa na mo basta. Sana naman talaga ang babawi ngayon para sa kanila. Pero habang nangyayari yun, yung B-side bukas na. Pero problema nga nila, talagang pwede silang i-cut off ng rotation. Sino pinapakita nila? Alexis will catch one already. Meron dalawa sa likod niya. Alexis, mamba out na. 5 seconds para sa dalawang Santi papakita pero hinahabol na sila. Eugenia will catch one. Pero spray lang pinapakita nila. Hindi na ubusin ng bala. Ito mga players na to. 2v3. Lamang ang Shopify Rebellion na to ang kailangan nila. Isa, literal na mag-isa siya dito lang sa likod ng gong. Pero Florissant getting all the kills that she needs. But Eugenia right now missing that shot, missing that kill again. Eugenia. Meron pa siya ngayon one smoke. Meron pa siya kagad isang shrouded step at paglalaroan niya lahat ng members ngayon ng Shopify Rebellion habang nakanood sila ngayon dito sa mismong B-main. Pero habang nasa likod ang ginagawa ni Eugenia may nakabang and Sarah takes her down 6-9. Nice. Ito na. Konti-konti na bumabawi-bawi na ang SR dito and ito yung magandang opening para sa kanila, no? Yung talagang just letting themselves na ibato yung mga sarili nila sa kalaban nila and hoping na makuha nila itong mga kills na to para makabawi sila. Into the fact na si Florissant medyo mobile na siya, na hindi na talaga siya nag-stay sa isang site, talagang paikot-ikot rin siya, sinasabayan na yung galaw ng mga kalaban niya. And pagdating naman dito sa Team Liquid, ito na ang tunay na bang-bang kumbaga kasi lahat sila may baril na. Dapat ito na yung moments ng Team Liquid na makakuha na sila ng double-digit score. Yung laki kasi kagad na pwede nilang magawa on that magic work against Shopify Rebellion. Pero naman para sa Shopify, yun nga parang kaya naman ni Florissant kumuha ng mga first frags. Pero nga lang yung kailangan nila is gawin nila yung usual na ginagawa Team SMG dito, coordinated. Pero Eugenia, magbe-bail out sana pero it was too late. Pero Florissant, nakapatay na naman ngayon ng dalawa at tatry niya kung pwede po siyang makapitas ng pangatlo. Pero nga lang isa, pinoprotection na ng lahat. Pero good trades nga lang din ang magbumula sa side ng Shopify Rebellion. Matitira na lang kagad si Bastarda on that operator together with Daiki. Bastarda and Daiki, the only players remaining dito nga sa side ngayon ng TL. Meron pa silang flash do para makabawi. But for SR, talagang they have that confidence already. Okay, alam natin na na-cooperator yung isa kasi nakita naman natin yung pera niya kanina. Ang gagawin lang natin ngayon is mag-push lang talaga. And for the second time ever, mga tropa, nakakita na naman tayo ng replay sa gitna ng laban. Pangalawang beses na yan. Wala. Alam naman nila na wala naman talaga mangyayari, di ba? So, palabas lang natin to. Pero yun nga, si Florissant, inaantay nila na mag-init to Ito si Flor, ito yung bias ko sa SR Kasi nakita ko kung paano sila naglaro, nakita natin kung paano sila umentry, nakita natin kung paano sila magwala. At para sa akin, yung prediction ko dito, SMG ang panalo. Ang galing. SMG ngayon number 1, di ba? Actually, ang hinahanap na lang natin ay yung number 2. Ito ang SMG hindi naman sila natalo Oo. Natuto sila. Tama. Di ba, Gordon? Yeah. Good morning, kapatid. Ayan. Time check. Alas 2. Ayan. Hello nga pala sa lahat ng nanonood. Nakikisaya kasama namin. At tignan natin kung sino nga bang mag-champion para ngayon sa VCT GC 2023. Pero nga lang, sabi nila masyadong na-excite dito ang mga taga-Shopify Rebellion. At ngayon si Bastarda, sa wakas nakapitas na on that off. Actually, buto na lang talaga na hindi nila halos sila-expect na talaga ng ganda rin si Bastarda. Pero habang nangyayari yun, yung mga players nga natin tumatama talaga yung mga one-tap nila dito kasi sa side ngayon ni SR. Florissant pushing in already. Pero let's see, dalawang katapat niya. Isa sa taas, isa sa baba. Mahirap talaga. 7-10 TL! Nananalo na sila, nakukuha na nila yung mga rounds sa kailangan nila. And pagdating sa amen kanina, oo, may smoke sa gitna kasi hindi mo naman talaga ina-expect. What if may tao doon? What if wala? Buti sana kung nag-flash sila. At yun na nga, mag-pre-fire sana sila.
Pero habang nagpe-pre-fire sila, biglang lumabas si Bastarda, nakapitas ng isa, ready rin yung dash niya, dash out na siya. Alam mo na yung medyo nakakapagtaka na. Alam ko yung smoke naman din na yan, para yan sana sa mga naka-operator, di ba? Pero it takes confidence talaga sa side ni Bastarda to actually May dash out siya. Oo. May dash out siya. So kumbaga, hindi siyang hindi yung point of no return. Meron siyang exit plan. Kahit anong mangyari, may exit plan siya. At saka sa laki ng smoke na yan, hindi mo alam kung saan lalabas yung ulo ni Bastarda. Ito yung dapat kung ako sana, finish na lang muna nila di ba? Pero wala, yung mga executes ngayon ni Shopify Rebel, it's really different from the usual. Parang may something na kulang sa kanila ngayon. Pero nga lang si Flores, sabi ko, consistency is key para sa player na to. At tignan mo naman kagad yung setup na ginagawa ni Mel para sa kanyang teammates. Pero mapipigilan ba nila si Bastarda kasama ang kanyang operator? May kasama pa kagad na wallbang, pero si Sarah destroy niya lahat together with Flores at si Dalki na lang ang natitira. 2v1 clash, wala. We really thought that it's gonna be a TL game, pero Flawless again the verticality again. All the spray and praise nga na pinakita niya, talagang tumama. Buti na lang talaga. A10, SR, at least medyo kailangan din gumalaw nung iba kasi kung napapansin mo natin, parang floor plus 4. Floor and friends. Floor plus 4 talaga, floor and friends to, men. Kasi isa, si Florescent, 4 kills siya. Tapos yung iba, puro 9 lang yung kills. Ang importante, nagagawa nila yung role nila. Kasi kaya, okay lang, ikaw yung nakakapatay. Pwede. As long as we have 8 points, ituloy nyo lang yan. At hindi lang din naman talaga patayin yung kills Siyempre, nagagawa nila yung role sila, utilities nila, pasok, and floor, go kill. Itong Shopify, nakikita niyo yung sa mga moments sa ganito, if sa ibang teams, siguro na-destroy na yung moral nila against Team Liquid. Pero as for Shopify Rebellion, the identity is still there. As long as hindi pa 13 yan, kayang-kaya humabol. And they've been taking those particular rounds very slowly and surely. Ano na kaya sinasabi sa kanila ni Maring Mel? Ano na kaya magiging calls na ngayon? Pero si Sarah, malapit-lapit na ngayon papuntang si West. Hindi siya mabablind at all. Hindi na aware ang Team Liquid sa amount of, let's just say, amount ng info na pwede na lang makuha against Shopify. And this is a real deal dahil nakapasok na sa site si Sarah mismo. They want to own the map already. At yun nga pinakamalaking problema nila. Si Sarah walang idea na meron na palang tao at yun nga napatay niya. Florence as well will catch one. At ito yung ginagawa nila. They really want to own the map. They really want to have this global map control para sa kanila. Full map control. Ayan, yun yung mga pinaka-okay na term dyan. Pero si Omen, si Omen nakalagay. Si 30 seconds left. Si Omen. Palitan. Nagulat ako si Omen nakalagay. Si Mel nandyan, nag-ahanap. Fluorescent sa likod niya, meron tao dyan at baka may makita pa nga sila at yun na nga Fluorescent when a flick again! We'll catch one! We'll catch Bizera! Pero wala siyang idea na si Gina nasa harapan niya. Nice job, sabi niya, ayan na! Patay na! Pinag-baril mo pa! Pero habang nangyayari yun, dalawa pa natitira ngayon sa side nga ng TL. Bastard is right there. Georgina as well. Are they gonna fight? Maybe not. Kasi wala naman sila idea kung nasin yung players ng SR. Tsaka number one thing, they don't have enough money for the next round. Problema ngayon ng Team Liquid. Save sila pero grabe si Georgina, no? Ang tatad-tad. Uy, issue. 9-10. Just one round coming from around 6-9. And ang laki ng advantage ng Team Liquid dahil nanalo sila ng pistol and second round bonus. This is quite a big step galing sa side ng Shopify Rebellion. It's all sa dahilanan na si Fluorescent yung ang mga entries na talaga sobrang linis. It's really clean. Makakapita siya ng dalawa. At sana all sense reveal. Kita talaga ni Bizera kung nasan talaga si Floor dito, pero siya pa rin talaga nakakuha ng kill with the flick na ginawa niya. Pero ang problema, pagkadash niya, she really thought na mapapatay pa si Gina, pero mukhang hindi na ata. At pagdating naman dito ngayon sa mga players ngayon ng Team Liquid, this is their last straw. Itong timeout na to. They need to win, they need to convert this onto a win. At pagdating naman dun sa kabila, Shopify Rebellion, kailangan nilang pasagin ng mental ng TL ngayon. Shopify taking one step na lang. Pwede na nalang matay to against Team Liquid. And good moments ng timeout. Alam mo, napansin ko din to yesterday. Ang gaganda ng moments ng timeout ng Team Liquid. Natatandaan niyo yung kinalaban nila yung Team SMG?
on the Ascent map. Nung nakakahabol na kahapon, nung nakakahabol na yung Team SMG, nag-timeout sila bigla para mawala yung momentum at para din ma-embrace ng mga players yung kailangan nilang maging desisyon para i-take down ang Team SMG. Parang basketball lang yan mga tropa. Pag si Lebron nakaka 3 points na, mga 3, tapos biglang magpapa-timeout dito si Giannis. Parang ganun lang yun, men. Tapos biglang papasok sila Taulaba, sila Coach Chot, biglang magko-coach na siya. Kumbaga parang ganun lang yun. Kailangan nyo basagin ang momentum nga ng mga kalaban nila. Sorry. Ay, sorry. Kaila pa ng tatay ko yan eh. Sabihin ko ba si Kai Soto? Pero yun na nga, dito na nga pagdating nila, yung aso, ang dami nakita, 4 silang dire-diretso dito lang sa may grass, pero yung paranoid tumama dun sa isa. Pero pag hindi naman dito kay Tita Flor, kailangan niya pumasok dito, pero inaantay lang niya na mawala yung charge ng Viper's Wall ng kalaban nila bago siya umentry, papasok kung saan man niya gusto. Si Flores, maraming blinak kagad itong Team Liquid. Marami silang tinapon na flashes just to eradicate kagad yung plano ng Shopify Rebellion on gaining control, not just only sa mid part, but also papasok dito sa may garage. At maraming na blind. Nakita na kagad ngayon ng Team Liquid kung saan sila manggagaling. May kasama pang Molly at wala silang choice to gamble ito papuntang seaside. Smoke already on to Omen. Si Mel para syempre makapasok sila papuntang C. Pero maganda ang depensa ng TL. Ang hirap pumasok if ever ganito ang depensa. Well distributed sila kumbaga. Meron silang crossfire papunta sa C. Si Georgina at si Bastarda. If ever na nag-garage ka, nandun si Sky. If ever B, nandun si Isa. So napakahirap talaga to the fact na yung mag-rotate na yung iba. Rotation. Dahil kaya sa loob na. Pero Frozen D ata tumatama. Parang problema nga niya. Talaga yung play serve niya. Walang tumama kahit isa. Noya! The only player remaining for the side of SR, yun ang sinasabi natin kanina. Sobrang hirap pumasok sa site if ganon yung pagka-guard and pagdedepensa ng Team Liquid. Kumpleto talaga, well-distributed sila kumbaga. Walang nag-stack kahit isa. Kita mo yung flash kagad ni Daiki doon? 4 eh. Nakuha na, alam na nakakagad. Matik kung saan manggagaling. Itong Shopify Rebellion, kung ako sa Shopify, dapat di ko na kinontest yun anymore. Dapat lumipat na lang ako sa ibang options. Pwede naman ako mag-A, pwede naman ako mag-C. Marami pa naman akong oras. And para naman kay Sarah, ine-expect nga niya na meron siyang makikita ngayon sa side ng Shopify Rebellion. But I think that didn't work out ngayon. Ang sasaya ng mga coach. Best friends sila eh, no? Lahat sila talagang sobrang saya kasi nga nanalo na sila to the fact na ang score na is 7-11 already. At pagdating naman dito nga sa mga players ng Shopify Rebellion, ginamit na nila ang pinakahuli nilang timeout. Kailangan nila mag-usap-usap dito. Kailangan nila makakuha ng kill. Kailangan nila makakuha ng win. Pero tignan naman natin kung makakaisa pa. 9-11. 2 rounds na lang para sa side ng Team Liquid to actually get this. At ito hindi na mahirap sa kanila. Hindi na dami na lang problema against Shopify Rebellion. At buti na nga lang, nakakahabol sila ng napaka-ige. Pero Shopify ano yung ige? Napaka-ige. Oh, ige. Complete. Alam mo, ano ba yung ige? O nga, no? Alam mo, hindi. Ige is like, maayos. Maayos, yun. Alam mo ba, na, ito yung nililook forward ko. Ay, ako din. Sana magbukas na, December 5, mga tropa. almost a decade din yan, no? Since yung last time. Hindi, more than a decade. More than a decade. Hindi, I joke. 2014 nata. Hindi ko alam, man. Makikita natin si... Yeah. Ito na! Mga tropa, papasok na! Yung one-way smoke nandun na. 2:00 ng madaling araw, sumisigaw na naman ang mga caster ngayon. Sa shoutcaster sila. Sumisigaw ng 2:00 ng madaling araw. Bundle na 2-7. Kasi kahapon kasi nag-mat tayo, di ba? Sa Damods kasi mga tropa, 2-7 lang ang bundle, may discount kami. Senior yun eh. may senior discount kasi 2-7 na lang. Kaya nga, pag binenta namin ang account namin, mas mura yung bundle. So, bibenta namin na mas mahal. Pros. Ito yung, may pros and cons eh. Pros nila,
tawag doon, friend din ng mga player, yung mga, yung mga TS. Oo, friend ko rin si Dendy dun eh. Tapos sino pa ba? Si Faker, friend ko rin yun eh. Sino pa ba? Ka-text sweet mga si Faker. May Riot Buddy. Ano pa ba yung mga pros ko? Meron akong Ion Operator. Kanta nun eh, di ba? Friends mo din Team SMG doon. Friends ko din Team SMG. Sino pa ba? Ang pros nun, ang pinaka number 1 na pros pag binenta ko yung account ko, pag binari lang, 2.7 lang ang pasan. Tapos hindi classic ang gamit mo. Ano? Ghost agad. Unang round, panalo agad. Kaya guys, pag nakita, kaya guys, kung ako sa inyo, mag-antay lang kayo sa Facebook ko kasi malay nyo, ibenta ko yung account. Joke lang, hindi pwede magkwento na account. Tigil-tigil nyo yun. Nakasama sa TOS yan, boss. Kasama yan sa TOS ng Riot, bawal magbenta na account. Sa sobrang grabe ng iyong dito, pagsasabi tungkol sa mga natin dyan, sa 2-7 na yan. 10-11 na, nakahabol ng Shopify Rebellion. Dahil kay Sarah G. Ay, alam mo ba yung may cons? May cons! Anong cons? Friend si Taylor. Kaya wag kayong magalala, i-unfriend ko na siya mamaya. Barbero pala, ha? Pa-unfriend ka ba kapag kailangan mo ng kaduwa sa Valorant, si Taylor pinipiin mo, Si May. Ay, hindi kapag kailangan mo ng minsan, di ba? Hindi ko alam. Pero makikita nga natin yun mamaya. Basta dire-diretso pero tignan natin kung makakaisa pa yung mga players nila. Pero for the side of Team Liquid, one more round match point na sila. Bizera! Kitang-kita na yung mga kalaban niya. Diyos ko, nakita niyo yung ponytail ni Sky eh. Naka-ponytail ba siya? Pero mukhang naka-ponytail siya. Noya, nagbabantay. Alam niya na baka nandiyan kayo yung mga kalaban niya. Hindi tumama! 2 tao! Yung magkasama sa gitna, pumaril siya! At ngayon, 3v3, may kasama pang Viper's Pit. Anong gagawin nila ng Shopify Rebellion dahil si Bastarda nakapitas ng isa. Alexis na lang together with Sarah pero nasa ilalim sila ngayon ng ilaw. Pero ngayon, all those sprays, ginagawa ng paraan ngayon ng Shopify Rebellion para mabuhay sila. Alam ko may available molly pa dito si Sarah just in case gusto nilang i-defuse. Pero nagkakalituhan sila kung paano na may kita isa't isa. Saan pupunta sa mukha ni Alexis to? At isa na lang kagad, dinedefuse na ngayon. Tinapo ng molly, may na-molly sa mukha. At si Sarah na lang natitira. At Sarah with a clutch, magiging tie ang score ng Shopify Rebellion against Team Liquid. Kayang-kaya lang talaga na to. I mean, kayang-kaya ng SR na makakuha ng to the fact nga na may Viper's Pit sila. Siyempre, they have the advantage, they have that ultimate, and finally, they made all these things work for them. And mahirap naman talaga, di ba? At the fact nga na Sarah nagbabantay na, and ang dami na pwedeng ikutan dito. To be honest, pwede siya pupunta dun sa may dun sa kabila, pwede siya sa may spawn, at yun ang malaking problema nila. May Viper's Pit na, may snake bite pa, so literal, nagdidikay yung buhay nila. Ang kailangan lang niyang gawin is huwag magpakita. Actually, pwede pa nga siya pumunta sa taas eh. I mean, yes, mawawala yung Viper's Pit, but at the end of the day, meron pa siyang snake bite doon. Talagang sobrang advantage yun para sa side nga ng SR. And Flores dire-diretso, si Omar, Diyos ko, nasa harapan lang niya. Pareho silang hindi nagkita, but Flores na kunin nakapatay sa kanya. Calculated, guys, ng Shopify Rebellion yung previous round. Grabe naman si Sarah at ngayon 4v4. May available na Viper's Ultimate para sa side ni Isa. And the rest naman sa Shopify Rebellion, wala silang hawak-hawak but they can stall time. Pero dito ako natatakot. Wala man nang magpe-play for sight sa dalawang miyembro ngayon sa mga miyembro ngayon ng Shopify Rebellion. Pero nilalaro ngayon ni Florescent ang 3K niya at dalawa na lang before makuha niya ang ace. 2v3. Kitang-kita na niya kagad ni Florescent kung saan manggagaling. Taiki, magkukuha siya ngayon ng kanyang top. At si Alexis towards dito mismo sa may garage. Pwede niyang mapitas na ngayon si Bizera pagka-swing sa kanya. Pero wala nang oras si Bizera. Kailangan niya mag-bail out. I-risk na lang niya to at Alexis mahuhuli siya. And match point na ang Shopify Rebellion. Grabe ang comeback na pinapakita ng SR ngayon. Well, siyempre, ito ang pick natin, di ba? Grabe yung SR, men. Ito, may comeback, pero yung dalawa, wala. Ay, naku. Ay, naku, kawawa 11 years yun. 11 years yun, men. Pero wala eh. Siyempre, kailangan talaga na kumilang ang mga diamante sa buhay natin.
So yun talaga guys, minsan sa moments, diba, ikaw at ako. Tinan mo si Taylor, masaya siya. Di ba? Kumikinang-kinang siya. Pero siyempre, kailangan mo mag-shine. Yes. Di ba? Wala kasi si Taylor dito guys, masakit yung kuko. Wala ang damods, dasab lang. Ano siya, men? Ang tawag doon na, ano siya, tawag doon, napilay. Napilay. Napilay sa scalp. Alam mo ba na sinuntok na ako kahapon? May resting pala dito. Sinuntok ako kahapon na Taylor. Pero pagdating nga dito sa dulo ngayon, si Dai kinakaisa na. Paano ba? 12-12 ba o 13-11 talaga papakita nila. Pero mukhang 12-12 talaga. Diyos ko, simula pa lang, barila na. Fluorescent, may operation siya. May blade storm din siya. Pwede makabawi, pwede yung dash niya. Ito na. Let's see, makakapatay ba siya? Alam niya kung nasa yung kalaban niya, lumipad, pero super low in HP siya. At wala siyang problema, kasi nandiyan naman si Alexis para i-heal siya. At yun na nga, ito na yung oras na makakabawi tayo kay Taylor kasi hindi siya makakabawi. Kasi wala siyang mic. Babay, Taylor. Kaya mo na yan. Ano ka na? Malaki ka na. At 12-11, pwede kumuha ngayon sa tingin ko medyo risky to pag kumuha pa si Mel ng kanyang orb. Si Fluorescent nakaabang na nga rin kaagad sa kanya ngayon. At towards B-side, kung saan maraming information. Kung na-take down nila si Bizarra, this is going to be big. Pero time is ticking. Anong gagawin ngayon ng mga taga-Shopify Rebellion? Kailangan nilang i-plant yan. May kita na Daiki ngayon kung saan sila manggagaling. At may pitas-pitas na nga na i-silence all out ngayon kay Mel na pangalan ay Omen. I just wanna say, nagpapanalo doon si Bizarra. Sobrang ganda ng mga swerve niya. Sobrang ganda ng hold niya na it took them 5 more seconds para makapasok sa loob ng site. At yung 5 seconds na yon, sobrang haba nun para ma-delay mo yung mga kalaban mo. I mean, yes, talaga nakapasok na sila sa loob ng site. Oo, nagpa-plant na sila. Pero yung 5 seconds na yon, it's more than enough para makapag-rotate yung iba. Time! Kalit. Nag-expand na agad. OT. Tech pause check. OT. Yeah, sabi ko kasi, hinanda ko sarili ko para sa Game 5. Kahit Game 7 nyo to, men. Best of 7 pala to. Kahit Game 7 na to, wala na akong pake. Bed naman ako ngayong araw. May nakakasama namin sa kayo. May nag-set ng 20 stars okay na. Hanggang hapon na to. Pero Fluorescent dire-diretso. Grabe naman talaga. Sneaky Balboa ang pinapakita ng mga players ngayon ng TL rather. But Alexis, yung flash, tatama sa kanila. Yung Trailblazer, may nakitang isa. Pero Alexis, delikado ka kasi nga yung mga players dito ng TL papasok na. Uy, magpipitas nga ba? Who's gonna get who? At ngayon nagkakalituhan na nga sila. At mukhang si Fluorescent, mukhang si Alexis. Nakakalito, di ko na alam ano nangyayari. Pero isang lang agad si Georgina. Wala silang idea na yung mga players ng SR nasa loob na. Kasi ang ganda nga nung hold nila. May sikas pa si Alexis, hindi na kailangan yan. Pero yun na nga, SR, Diyos ko. Kumambak ang mga tropa, ang mga mamshi, ang mga mimasor. Talaga. Diyos ko, ang mga mimasor andito na. Bilisan natin na troll squad mo sa Epic. Kayo yun! Kayo yun! Diyos ko, mga mima! Galit na sila! Pero ito, ayun grabe talaga mahal kita! Pinagmamahalan nila yung sarili nila, yun ang sabi nila. Ikaw at ako. At ito talaga yung moments ng Shopify Rebellion na nakikita na pareha silang experience pero yung sabihin na lang natin na yung individuality lumalabas din sa mga crucial moments. Pero ops. Hindi pa naman tapos ang lahat sa side ng Team Liquid. Pero si Coach parang hindi siya masaya din parati. Sa SR to, di ba? Hindi. Sa SR. Well, kung ako sa SR, masaya ako eh. Kasi isang point na lang, panalo na tayo, di ba? Hirap naman pasaya ni Coach. Parang si Alex eh. Yun talaga, kahit nag-champion sila. What are you doing? Bakit umabot ang game number 5? Tatagalog ko siya. Tatagalog ko siya. Tagalog? Pino yun. Ano ka ba? Yung apelyido nun, De La Cruz. Si Alex De La Cruz. Ito naman itong isa, di ba? Si Idol yan. Si Idol De La Cruz naman yan. De La Cruz son.
Okay, dito naman ngayon sa TL. Let's see if makakaisa pa, makakadalawa pa. 13-13, game 1 pa lang, may tech pause na, hindi pa nagsimula sa dulo, OT pa. Sheesh. Sheeshable. Winnable. Pag nakabili ka, alam mo kung anong tawag doon? Anong tawag doon? Buyable. Ay! Sa SR. Ito SR nakakagay guys Shopify Rebellion. Under-attacking. Commit nila tong A-site. At sinasabi nga natin, it's up kay Bizera to make wonders. At ngayon na nga kagad. Naku, may kinagat. Masispray ba nila right through the smoke? Wala. Nakaiwas sila pabalik ng sewers. Nagastos na ngayon ng nanoswarms at marami pang oras ang SR para mag-buy ng time papunta mismo sa site. Nagawa nila kanina. What more na magawa nila ngayon, pero problema nila, Florset nasa loob na. And ito na, pinaka-isa nila kailangan. Florset, dire-diretso lang siya. Lahat na makita niya patay talaga. Pero Florset, low on HP, makakawanta pa. Diyos ko po! Florset nakakita ng 3. Patay lahat nung nasilip sa kanya. Pero meron pang 2. Nahil pa siya. Ladies and gentlemen, feeling ko 1-0 na. Fluorescent, grabe. Get that 30 bro, literal. Ang nangyayari sa kanyang stats ngayon. Alam na rin nila kagad kung saan manggagaling si Isa together with Georgina. Nice one! Meron pa isa. Give me days! Give me days! Ay, yun na nga! Fluorescent mga tropa! With the comeback, with the win, with the ace. What is the best thing na pwede mong gawin to end the round, to end the game? Ace! Jejen, Jejen! Yun yung narinig niya. And Shopify Rebellion, Will, imagine galing sa 5-10 na comeback nila, tapos naging 9-11 pa nga And ito pa match point na nga sila actually, kanina The number one thing syempre kay Tita Flor talagang yung aggressiveness niya. Matindi yung pagka-aggressive nito ni Flor. Talaga nakita natin yan sa lahat ng games nga na pinakita niya. Talagang siya talaga yung dire-diretso dito. And once na nakuha na niya yung perfect timing, yung perfect na confidence and comfortability niya, talagang dire-diretso lang siya. At yun na nga, di ba? Lahat ng nakita niya, press W lang siya, one tap pa lahat, nag-blade storm pa, ubos na, pati pamilya mo pa. Hindi ubos yun what a good and incredible amount of time sa Shopify Rebellion para makapag-adjust against Team Liquid. Sa map pick naman din kasi kagad ito ng Shopify Rebellion. So alam naman natin na talagang familiar sila. Kung may mga mishaps man sila, nagagawa nila kagad ng paraan. But we gotta give credits kay Fluorescent. Hindi ganun ka-powerful yung frags ng mga teammates niya on this first map. Pero nakita mo naman din na kahit ganun, nakakakuha siya ng entries at kahit makuha man siya ng Team Liquid, nakakaiwan na lang siya ng 2 tao sa kanilang kalaban. Well, yung credits talaga sa kanya. Siya yung bumuhat Siguro likod. Diyos ko, man! Yung credits talaga, pero syempre, actually hindi dapat sa kanya rin Dapat sa mga tropa niya. Dapat sa mga tropa niya. Why? Kasi kung hindi dahil dun sa 4 na kasama niya, hindi sila mapupunta rin dito. Ulitin ko sineset up nung 4 na yon para mapatay ni Fluorescent. Magandang pagsiset-up sa kanya. Kung baga, sabi nila, dito muna tayo, tapos biglang pinasa dun sa kabila. Pagkatapos yung pinasa dun sa kabila, tapos si Fluorescent, biglang kumalon, tumira, o mispat. Kumalan pa, tapos flip back, tapos boom! Tumira ng 3, bam! God bless! Yun ang ginagawa ni Fluorescent talaga para mas maintindihan ng mga hindi nagbabalorant. Mas maganda yung pag-setup na ginagawa nila. At pagdating naman dito sa game na to, Ray, 1-0 na doon sa map ang pinili nila. Ginawa ko doon. Basketball ka dito. Ganun pa no? Yung kapag may mga ankle breaker pa no? Tapos mabalik ka dito. Bang! Anyway guys, we're gonna go on a short break. Pupunta na nga tayo syempre sa next map which is going to be Lotus. My name is Ray. Kasama ko si Vil. See you right after the break. Bom, acho que eu tô com uma adrenalina muito forte no meu corpo ainda. Não consegui digerir, ainda não caiu a ficha que eu ganhei. Não foi como a gente queria, assim, pela Laura, mas
foi um caminho muito mais louco, pra falar a verdade. É muito louco, toda vez que a gente acaba de ganhar uma partida, a gente tira o fone e vê todo mundo gritando, hypando junto com a gente. É muito único. E assim, eu não espero nada ao contrário de amanhã. Problem, it persists. Petra finally getting onto there, but Ace is still up. And now the flank is coming through. The pit's gonna come down, but Eugenia's timing is perfect. She's gotta hit the spam, and she does! Eugenia! As meninas, elas sempre falam sobre como eu tô fazendo um trabalho muito bom com o IGL e como eu tô sendo impactante nas partidas. Mas a verdade é que eu só tô confortável por causa delas, eu só consigo fazer o que eu faço por causa delas, porque elas me colocam pra cima também. Eu me sinto muito orgulhosa de estar na posição que eu tô, principalmente com as pessoas que tá do meu lado. A gente fez isso outros dias e na grande final não vai ser diferente. A gente vai dar o nosso melhor, o nosso máximo a todo momento, e é o que a gente vem dizendo todos esses dias, é ganhar ou ganhar, porque todo mundo fala tudo ou nada na Lower, mas pra gente só existe o tudo. welcome back to the panel of the Filipino broadcast here on VALORANT Game Changers. And we just came from our first Grand Finals map on Haven, ending in a 14-12 with Shopify Rebellion. Can I say, can we all just be quiet right now and look at that stat line of Fluorescent? 35 and 16. She has as many deaths as the next player on her team na 16 kills ang did. I mean, I don't say this lightly.
pero binuhat niya dito ang SR to the finish line. There are so many moments na hindi dapat sa kanila, and yet Fluorescent somehow, some way, comes out with a huge play na tipong during that second half, mas lalo na, biglang nakaka-comeback siya. Tapos yung ace pa para tapusin yung mismong laban sa overtime. Exactly, really ending the map in style. Pero if we look at her stats just now, again, she set a new record for headshot percentage, 44.6. And again, a new record. She beat Lori's record for most kills in a single map. So she has 35 here on map 1. 380. Exactly. I think if we look at lahat ng records for ACS here in Game Changers alone, I think 3 or 4 of them belong to Fluorescent. And that's correct. You know what I mean? It's like, you think about Fluorescent and you talk about the playstyle of SR as a whole. I mean, tama naman talaga na binuhat niya yung team niya, but that's exactly what a superstar does, you know? When everybody's kind of stuck in the mud and slow day talaga, syempre Fluorescent is there to kind of rescue them. And at the same time, nakita naman natin yung primary playstyle ng SR, super data-centric, super data-oriented. Maraming points sila sa map that they really wanted to pivot off. Pero tingin ko kung di nagpa-pop off din si Fluorescent sa map 1 nila, baka ano talaga to. This could have been a liquid steal. Exactly, and I think na sa unang rounds of the map, actually, this was very Team Liquid sided until because you know I think that Daiki and Bastarda did a very good job of shutting down Fluorescent. Pero you know Shopify was able to even out the gap, making it 11-11, and then bringing it to the overtime. I think that you know Team Liquid may have got a little bit complacent here, but I think they finally knew how to keep Fluorescent online. Sa totoo sin, may punto dun sa parang second half na parang pati tayo na nanonood, we were like, no parang way, Team right? Liquid na ata, Diba? diba? They got this by the neck and they're probably gonna go to map number 2. And there was a point we were like, okay, bounce back na. Tapos nakita natin yung flick ni Fluorescent sa mid, like, wow, okay. Teka. Tapos as I said, you know, before the series even started, it's about big-time players making yung mga big-time play na grabe, napakalaki ng performance sa ganyan Fluorescent. That is arguably the best performance na nakita natin sa buong tournament na to here in map number 1 for the Grand Final. Statistically too, I mean, like, as Reby said, those were so many records being broken, and at the same time, I mean, yun nga, they were very data-centric. Nakita natin, palaging naka-poke and prod yung SR. And so, totoo lang, talo sila sa Team Liquid on a lot of those smaller skirmishes. So, parang, I don't know, guys, baka as a team, diba, parang Liquid yung lamang eh. Yun nga eh. And Floor was like, oh wait, this is a grand finals. Okay, guys. Ako nga pala yung bida ng pelikula. Sabi niya gano'n. But I think na yung first concerns natin for Shopify Rebellion, I think Black and Blue, this was your point nung day 1, that will Mel be able to kind of reel in this firepower that is Fluorescent? Kasi, you know, we could compare her to these other Jet players na medyo nag-overheat sometimes, but I think there were these moments you could see her like about to go in, but you can see the moment na nag-call si Mel to make her kind of go back, and I feel like this is overall that problem being solved here. Talaga? Point ko yun nung day 1? Yeah. Ay, oo pala. Yeah. Oo pala. Oo nga, sabi ko nga pala. Pero, I mean, Mel, it might not necessarily reflect dito sa mga statistics nung map number 1 natin, but you can really tell that if you're watching the game attentively na Shopify Rebellion as a team, to be fair, they were doing pretty good para i-enable si Fluorescent para mag-pop off. A lot of utility plays that were coming in here. We can see like even yung assists doon sa mapa lang mismo na yon. You look at Alexis here, 21 assists for example. Napakalakas ng mga info-gather niya. Even Mel, 13 on that, some of those with the paranoia. So Shopify Rebellion, in fairness, even though sige, kill YC, Fluorescent ang lamang, them as a whole were enabling that type of play na mapagana. And naging mutual exchange naman kasi as the game progressed, nakita natin mas maraming flank na nakuha sa SR. And Team Liquid, again, at the start, very front-facing as a team. Panalo sila sa lahat ng mga smaller exchanges. But somehow, somewhere, aside from the fact that Floor kind of dropped 35 on their head, they just kind of gassed out. You know, like, Bastarda just wasn't as sharp. And I feel like overall, yung rotation as a team, may delay. Parang yun nga, natakot sila sa mga flank, natakot sila sa mga smaller cracks in their defense. That's right. And now moving on dito sa next map natin, which is going to be Lotus. Again, those flanks are going to be very, very scary for them to deal with. How do you think Team Liquid is going to be bouncing back from this one, especially considering na Shopify right now is riding that momentum that they got from map 1? Avoid Fluorescent. Diba? Yun yung game plan kanina. Parang yung kanina sa map number 1, sige, maganda yung ginawa nyo, tama yung ginawa nyo Liquid, pero mas malakas kami! Shopify Rebellion, di ba? Mas batak dito ang tutok, and yun nga yung naging problema. Like, it just, how do you prepare for the unpreparable? For someone just going absolutely ham? I think what's gonna be curious dito when it comes into this second map dito coming into Lotus is that
Even nung natalo ng Shopify yung G2, it seemed very decisive. And then you look at Team Liquid, and once again, it also is pretty decisive here on their last outing. That was actually G2 that they played, and will that same type of hot start lose steam in the end that we saw from Liquid in map number 1, which hasn't been a problem for them for most of this tournament, tas ngayon lang lumabas dito sa Grand Finals, will that come into effect na naman? Kasi Liquid, by all means, sige, you check the charts, silang gumagawa ng tama, but it came down to coming up big, and doon malaki talaga at magaling ang Shopify. I mean, nakita naman din natin, and we talked about it. This is supposedly one of the most closing out team, you know, Liquid. Tapos kanina, they had a huge lead. They had everything almost given to them. But sa last minute, it was taken away. And I feel like Lotus is another map that can somewhat enable that snowball. But again, the way that they have to dismantle that is something that they have to decipher now. Something also that I want to add to that, Raf, is yung fact na, katulad ng sabi ko kanina, we haven't seen Lotus be played dito by Shopify Rebellion ever since this tournament started. Yung ano pa nga lang, as I said, yung Team Liquid na natalo na yung G2. Pero will they stick with the same comp? I guess here's our answer. Omen ang iniba nila compared to the Astra we've seen them play. They have played Omen before, but last time it was Astra. Think about the verticality, baka yung value as a paranoia to just kind of zone out most of the response, the front response of Team Liquid. And I feel like that would be just enough space for Fluorescent to do Fluorescent things. That's right. And I think, you know, I feel like Georgina is probably going to be that main thing that kind of delays Fluorescent a little bit. But the thing is, she's on that raise here. So she has a lot of movement compared to being on that jet. But I think our players are just about ready. So we're going to be going off to our second map and send it back to our casters. Here's Vil and Honeyglaze. Ako pala si Vil, kasama mo si Honeyglaze. Hi, I'm Honeyglaze with a double E. Ayun, mga tropa, ito na, simula na, barila na, may kape pa, pansit kanto na lang ang kunang, kompleto na. Pero yun na nga, Honeyglaze, may gusto mo sasabihin. Shoutout nga po pala kay Riri na nanonood ngayon. At saka kay Taylor na din. Hindi ko alam pa si Honeyglaze yung sinabi namin. Wala, okay lang yan. Okay lang. Magkamukha kasi kami ni Honeyglaze. Gets ko naman. Tama. Siya din pa natin ko nakakasama pag nagkakas. Okay lang. Yun, solid nga pala. Shoutout nga pala kay Rebix ko. Sarap na feeling mo. Yun na nga. So nakikita natin ngayon na maglalaban-laban na yung mga players na to pagdating nga sa Lotus, which is ito ang binan kahapon ng SMG nung ito yung binan kahapon ng TL laban ng SMG. Ibig sabihin, takot! Tapos pinili na ngayon, takot pa din. Pero yun na nga. For the side naman ng SR, let's see if ever makukuha ba nila yung 2-0 or makakomplement nila. Kasi ito, I just wanna say na Omen and na Raze, talaga makakomplement nila yung isa't isa. At saka ako, para sa map na to, mas trip ko lang talaga ang Omen. Pero syempre, sabi ko nga, para sa post-plans, itong Astra na stars na yan, it works wonders din naman kasi sa side ng Team Liquid. And ito din yung halos yung ginamit ng Shopify Rebellion. At ngayon na nga, ang SR on the attacking side. Walang nakuha ang flash. Ang ganda kagad. Nakasplit po sila dito pero kailangan lang naman nila mag-ingat ng kahit kukunti. Okay. So, makikita natin ngayon yung mga players nga dito ng Shopify Rebellion na sama-sama lang sila to the fact na kailangan nila na matinding aggression dito. Andito si Raze. They need to utilize itong mobility niya, the verticality as well na pwedeng gawin ni Fluorescent at saka ni Mel. Pero Fluorescent, simulan natin dito with Jan Page. Matatamaan ba? Alexis medyo natamaan ata. Pero si Daiki siya talaga ang pinakatamaan talaga nung Page na dinabas ng mga kalaban niya. Pero hindi pa naman tapos to kasi si Bastardo na nandiyan pa, hindi nga tumatama. Natunaw ni Noya yung isa. Pero Daiki and Georgina babawi pa. Inasiman. Grabe naman yun. Kinontak pa rin nila yun. Pero to, okay. Flash sa mukha ngayon. Ang isang katulad, syempre, ni Georgina na concuss. Kinagat ngayon ng 7 Lions. Fluorescent takes Georgina out. And it's all up kay Daiki Mamura. Shoutout nga pala sa mga anime names na ganyan. Daiki Mamura. Sorry, whip moment sa Hironaka no Yusei. Sorry. Hindi ko. Sorry, intrusive thoughts lang pala yun. Hindi ko kilala yun. Ang kilala ko lang si Taguro, sila Eugene, si Goku. Sino pa ba? Kilala mo si Gohan. Yan, syempre, anak ni Piccolo yun eh.
Tsaka ni... Iba atang Dragon Ball pinapanood ko. Iba ata. Tsaka tsaka yung Hunter. Yung Hunter x Hunter. Si Killua. Si Killua Zoldyck. Ayun talaga yung tinapos ko. Si Gone Freaks. Oo, inaantay ko lang na magkaroon ng ng Hunter eh. Kasi yung Hunter kasi napanood ko na. Tapos yung pinanood ko yung Hunter. Inaantay ko na lang yung Hunter. Yun lang yun eh. Alam mo ba, na-release na ngayon yung kwento kung anong ending ng Hunter. Nabasa ko at ayoko na pag-usapan kasi malay mo. Actually, tapos ko na yung One Piece eh. Alam mo ayun na nga. Ayoko na ituloy na. Hindi na, no? Wag na, no, Ray? Hindi na, no? Pero yun na nga, 2 versus 4. Basta na, Georgia. Tapos ka yung One Piece, man. So, sana sabihin ng pangalawa iteration nun, pero Papa GG, oh. Ay, nakapahuli ka diha! Bastardo na lang ang mag-isa. Low on HP at bigla siyang nawala. 2-0 na pala. Akala ko first round pa lang. Kakatawa natin. I flew from USA for this Hoy! Go Shopify. Hoy! Hoy! Ano yun? Si Pep! Ay, basta si Esmaya na lang pala. 500 stars po pang dagdag sa kapinibil, pang bili ng biskwit, onti na lang lamay na para sa Team Liquid. Salamat! Happy Mansari kahapon, sabi ng jowa, I love you, Robby. Sabi ng jowa mo, 500 stars! Matindi! Meron na tayong pang sweldo next year! Grabe! May pang extra slot na rin tayo sa Pacific neto. Oo! May sinabi si Fritz. Hunter x Hunter divided by Hunter. Yan yung susunod dyan. Mama Gigi natin sa ano kasi yung One Piece, yung pangalawa na. Pang summer yun eh. Pero yun na nga. Fire in the hole! Hop! Showstopper sa mukha! Hindi naman talaga tumama, pero yun na nga. Kita natin kung paano sila nag-gusta. Fluorescent, men! Literal na parang ginrill siya. Fluorescent kasi hindi pa natin kumikinang daw yan. At ngayon, palipat. One Piece pa rin nasa utak. Lilipat na ngayon ng SI. Hindi, babalik pa rin. Sana all bumabalik. Ayan, o. Yun. At ngayon, si Noya, kung ma-pick off niya ngayon, si Daiki na nakaabang dito, malaki ang chance na pwede pa rin mapunta to sa Shopify Rebellion. Pero marami talagang pagkukulang. Nagpupush na si Daiki, bigyan siya ng ace. Actually, hindi, natamaan siya. Uy. That's the time that they can commit going back to A site unless makuha nila pa si Bizera. 3v4 mga tropa, kaya pa ba? Yung mga left. players nga ng SR nandito na, unti-unti pumapasok. Isang Guardian, Bulldog, tsaka Vandal. Ito talaga yung gamit lang nila. Pero pag hindi naman dito, yung turret kaya nakita na, alam nyo na meron tao nga dito sa may 3. Pero Bizera, all you need to do is wait as well. Georgina will catch one, men as well. Pero Alex, bumabawi pa, 1v2, pwede pa. 13 seconds already mga tropa. May tao sa taas, may tao sa baba. Paano niya gagawin to? May lineup ba? Mukhang wala. Yung page na nandyan, pero kailangan lang niya is parilin yung box para ma-wall bang kalaban niya. 2-1 already! At magandang bonus round pagdating sa SR. Alam mo kung bakit? Bakit? Si Raise My Rocket. Grabe naman, may nag-I love you sa akin dito, bes. Talaga ba? Shout out kay Gian Balesteros, I love you daw. I love you too. Sheesh. Yung nag-watch party yan, may mga kasama. Ay, ha. Shout out din sa mga nag-watch party sa amin dito sa kanilang mga Discord channel. Okay. Pero manood din kayo ng live para masasaya. The more, the merrier. Panoorin natin lahat ng pwede nating ipakita ngayon. Kasi pagdating naman dito, talagang lalong-lalo na sa pagdating ng SR, may pera na sila, may utilities pa, pero paano sila makakapasok sa kuta ng TL ngayon? Yun, meron na ngayon nakulita sa mukha. Si Sarah ngayon ay may natamaan ng isa. Pero Fluorescent, low on HP, magpapaheel muna siya. Sana mga teammates, pero Mel, on that lurk, maglalaban sila ngayon, nilabas ang paranoia just to give a little bit of that distraction on towards the rotation ng Shopify Rebellion. Pero look at that. Naging defender-sided na si Mel. Benta kasi ng One Piece kanina. Ito na si Mel Chanko, mga tropa, naghahanap na ako. Nasa pa talaga yung Si partner Mike niya. Nasa heaven na siya. Pero yun nga,
Si Sarah nandyan na. Si Mel dire-diretso pa. Pero yun nga na ang problema. Yung mga players ng SR bawas-bawas na. Low on HP. Sarah as well. Pero Viper Smith muna para mahirapan pa sila. Sarah dinabas na ang shorty niya para if ever may pumasok, paktay ka diha. Uy! Si Daiki, may nakuha na. Pero nga lang alam mo din ngayon na mga miyembro ng Team Liquid kung paano nga ba ika-captivate against them. Pero all in all, it's gonna be a 2v3. Viper Spit nandito pa rin sa loob. Lalagyan na lang nila kagad ng Molly para di sila makagalaw at all. Pero may line-up din kagad to. Mel ngayon, spray and pray. Sige, sprayan mo lang, Becky. Pero si Sarah may natuwag sa shorty. Isang shorty, isang bala, dalawa ang nakuha. Well, at the end of the day, piso na lang yung HP nila, di ba? Piso na lang yung HP nila. So yun talaga, makakakuha talaga siya ng kills ngayon. Meron ako narinig, ang aga daw ng ulti. Perfect timing lang yun para sa kanila tropa. Pero habang nangyayari yun, a big shoutout nga pala. Sabi ni Kevin Fernandez, tropa natin yan. Big shoutout naman, tropa natin, taga Cavite, si Carl Genial. I love you, sabi ni Kevin Fernandez. Grabe na. Nice one! Nice one, ayan. Pero habang nangyayari yun, si sponsor natin si Ace. Ito na, salamat sa 50 stars. Ito lang ang VCT sa buong mundo na pwede kayo mag-send ng stars. Para syempre, merong sweldo yung mga casters. Thank you very much. Thank you guys, thank you. Para sa mga pangkape. Ayan, pinambibili namin yan ng kape. Tsaka ng cake. Yan. Tsaka ng Salisbury stick. Pero habang nangyayari sa closet nga, mawawala na. Basta daw one tap lang sa mukhang Alex. Nakabawi pa. Para daw sa kanila. May tamaan ba? Feeling ko wala. Pero ang sabi ng TL dito, pare, salamat dun sa dun sa baril na binigay mo sa amin ngayon. Pero ang problema nga nila, yung main duelist ng SR, which is a fluorescent, is nawala na. Para sila makapasok, kailangan nila mag-rely dun sa aim duel sila, dun sa firepower na sana tumama. Sana nga, tumama talaga yan. Noya ngayon, mayroong siyang pinipinas pero alam na nakarating na kagad yung Team Liquid ngayon dito. At meron nga Sarah all towards pagdating dyan. At tatamaan ni Georgina pa rin to si Mel. At umabot si Sarah. There's just some trades. Gonna be 2v2 pero nga lang Noya was able to captivate si Daiki. At si Bizera na lang kagad ang natitira. Alam mo itong maganda sa SR kapag wala silang pera, hindi nila babawasan yung utilities nila. Complete buy pa rin sa utilities tsaka sa armor. Tapos mag-guardian sila instead. One tap lang ang kailangan dito ni Bizera. Tropa, 7 seconds para sa mga utilities niya. First flash mo na nakita. One tap to the head. Tumama pero wala siyang idea kung nasan ba si Noya. Killjoy versus Killjoy. Bizera versus Noya. Nagkalabasan na ng mga utilities ngayon. Pero Noya, paikot-ikot lang. Naghanap siya ng perfect opportunity para mawala yung isa. Pero ang problema nga na if ever kumaliwa pa siya, patayin na siya. Pero makikita na sila. One tap to the head and that is the clutch na ginawa ni Bizera. Patience Gaming sa kanilang dalawa. What was that, guys? MasterCard Thrifty and a dream. 2-3 pa. At instead of that being like a 3-round advantage sa side ng Shopify, nakuha pa rin to. Yun yung mga rounds na, yun yung nakita ko din between on the matches ng Shopify Rebellion. Parating may team na makakuha ng Thrifty out of them. And ang dami na reckless moves like ina-isolate nila kagad yung mag-isa. Pero Nagkakaambahan nagkakaambahan silang dalawa, mga tropa. Akala mo naman talaga. Pero yun nga yung pinakita natin ngayon. Talagang all you need to do is wait for the perfect opportunity para sumilip ka. And syempre naka-sheriff siya, di ba? At nakawalk pa yung kalaban niya. Talaga, tapos syempre nakatingin pa sa ulo. So magic na yan. Pag sumilip ka, literal na akin ka. Shoutouts nga pala kay Silas sa 20 stars and Ace para sa 10 stars. Thank you very much sa mga sponsor natin. Grabe. What is money? Paper only. Grabe naman si Silas. Dami ng mga stars na binibigay. I-rekta mo na lang kaya sa akin. Rektahan nyo na lang kaya yung kape. Tapos dito kay Ray, rektahan nyo na rin siya. Ibibigay namin ng mga number namin, tapos rektahin nyo lang yung mga binibigay nyo para wala na kayong problema. Pero habang nangyayari yun, nagkabukas na ng pinto, narinig na nila, pero wala silang idea kung ilan ba ang nasa loob ng site ngayon. Pero nga lang, distractions lang ang lead ngayon ng Shopify Rebellion. Pipitas nila kagad ngayon. Si Isa at makakuha sila ngayon ng kanilang mga barel. But Bastara takes down Sarah. At meron pa kagad onting push towards Shopify Rebellion. Pero nakuha na nila kagad ang CSAT. This is just gonna be a retake instead sa side ng Team Liquid. Pero si Bizera naman may lockdown na available. At si Fluorescent nga lang together with Noya ang may hawak-hawak ng kanika nilang mga bareta na nga kagad nilabas. Bawat isang lockdown
sa side ngayon ng Shopify Rebellion together with Team Liquid. And this is going to be a big question kung ma-handle nga ba nila ito ng maayos or hindi. Pero Bastarda, pwede pa to. Maraming patok dito sa kanyang. Kaya na nga tatlong makakuha. Dalawang pala rather. Knowing Florissant na lang together with Alexis ang natitira. Ma-handle nga ba ito ng maayos ni Florissant dahil lahat nakatutok sa kanya. Uy! Nakuha pa rin ni Florissant doon! Ain't no way na nakuha pa rin niya yan! Isa na lang kaya na-flick pa niya, hindi! Team Liquid pa rin! Muntik na yung pagka-flick na nga na ginagawa nila, pero ito na ang equalizer sa dalawang to. Sobrang dikit nung laban nila. Kanina tahimik lang sila, pero ngayon nagsumisigaw na, nag-iingay na. Sigaw. Uy, nag-send ko ng number. Sigaw. Parang yung sa akin kasi, alam niyo ba yung dahilan kung ba't yung nag-set ng number? Bakit? Humingi sila ng OTP, men. May humingi ng OTP sa akin nila. Sa akin, may humingi ng OTP sa akin. Ang tigas na mukha. Diyos ko, gusto palitan yung password ko. Diyos ko. Ay, naka 2-face sa akin, guys. 3-face pa nga ata eh. Ay, nasa akin face-to-face. Men. Face the people. Pero ito na sila. Galit na. Ito na yung showstopper pa na problema nga nila. Yung showstopper na tama pa. Pero kung hindi naman natin, sana nakadalawa na si Alex. Nakabawi pa. 2v4 mga tropa. Ito na yung paggumusyo yung ginagawa nila. Dalawang banda na dito lang sa saga ng TL. Pero grabe ng talagang bari na nakikita natin ngayon. Pero napakahirap nga talaga na pumasok dito sa B. Kasi napakadaming utilities ng mga tao dito. Paano nila gagawin to? Pero yung mga players nga ng SR papasok na sa A. Pero kung napapansin mo, si Isa bumaba na. Nagpakita. May nabawasan ba? Meron talaga. Pero mukhang sisiripahan ata siya. It's not gonna plant the spike already. Isa again and again. Getting all the kills that he needs. Counter straight lang, besh. May napitas pa kagad na isa. At Bizera is so powerful. Lagi 2v2 pero isa na lang kagad. At the clutcher ng clutcheries ng Team Liquid ay buhay na buhay pa. Low on HP parehas. Pero nga lang, mahilang niya ng konti ngayon si Sarah. At si Sarah, may molis pa ba na available? Wala. Pero parehas lang nakatutok. Tignan mo to. Matutuwag tong dalawang to pag sumilip si Bizera. Pero Bizera nag-overtake. Kaya nga, hindi. Dahil nasa ilalim ngayon, nakakrouch si Sarah para lang makuha yan. And uy! Yan. Sige, barilin mo! Sige, tadtadin mo ng bala! Napakadami ko sinasabi kanina. Talaga. Dami ko sinabi kanina, pasensya na kayo. Okay lang. Iba talaga. Podcaster, di ba marami sinabi? Iba talaga ang ano. BCT ata ito na P. Na, kunyari, andito ko na P. Basta, ayoko na magsabi, delikado. Ayoko matanggal ng trabaho. Yun na! Nagkabawian na! Kung... Pero kasi, alam naman natin alam naman, pag nagka-crowd, diba, meron tayong terms, diba? Mahirap kasi magbiro ng gano'n sa Game Changers, eh. Alam mo naman, ang bibig ko, pasmado to. Intrusive thoughts. Oo, man. Mahilig silang yumuko, yun na lang. Mahilig silang magyuko. That's right. Yes! Oh no! 14 seconds na lang after tong Team Liquid timeout. Buti, perfect din naman yung timeout ng Team Liquid kasi medyo, pagdating sa AZ, pagdating sa retakes, nakakapita sila. The treats has been perfect. Pero nga lang, kapag, whenever sa retakes, sobrang nagiging mess up yung maayos nila na takes despite na meron naman silang mga thrifties na round na ipanalo against Shopify Rebellion at meron pa kagad silang mga utilities, hindi nila to na-maximize kanina lamang. Pero ito na naman Shopify, Sarah and Friends. Sarah and Friends talaga, pinapakita nila talaga, iba talaga. Yung galing ni Sarah, hindi lang pang patatas, pang esports pa. Panis! Panis! Princess yan! Panis! Yan yung mga tinatawag dyan. Bars talaga. Kasi Florissant, mamba-out na siya. Nasa Angel pati kakampi niya. Pero dahil Kito, mama, wala naman nakita kahit isa si Alexis. Pinagpapatay siya. May sound effects. Eto. Florissant, tinay nilang bumukas nandito sa may Rabal papuntang doors pero mukhang may nakaabang na nga sa kanila kagad. Pero as for Daiki, siya na nga ay napitas. May available pa tayo na ultimates sa side ng Shopify Rebellion na pwede na kunin. Pero Noya, si Noya parating nahihirapan talaga siya sa firepower. Pero sige, okay lang. She gave an amount of good info pero doon na pistol lang siya. Nakakuha pa kagad ng bonus na Phantom. Huwag ka nang mag-lurk, besh. Lapit ka na lang sa teammates mo. Maayos na laban para sa kanilang dalawa. Ang problema, yung Viper's Pit online na. Ito yung pinakamalaking problema. Pag si Sarah tapos na magbalat, talagang mag-ulti na siya. Alexis getting all the information that she needs para makita yung mga kalaban niya pero nasan ba?
kailangan niya mag-antay, kailangan niya maging malumanay dahil yun na nga, si Isa nawala pero kita ni Alexis yung dulo ng baril ni Bizera. Ayun, may lalabas sa harapan ni Fluorescent. That's gonna be Bastarda and si Bizera. 3-5 in favor of Shopify Rebellion. At sabi ko nga, paunti-unting rounds ang tinitake ng Shopify. The more na mas lalong gumaganda yung setup nila, yung gameplay nila against itong mga taga-Team Liquid as well. At ito na naman si Isa parating kapag siya ay nag-ultimate, si Sarah sa side ng Shopify Rebellion, parating ang naipapanalo. Pero sila idol. Nice hair. Turquoise. Turquoise ba? Ano yung color ng turquoise? Ano yung di ba medyo blue? Medyo blue na green. Okay. Turquoise ang tawag ko. Fluorescent, Pinchal, tatama ba? Pero delikado dyan, kailangan talaga lumabas na dito nga sa may danger. Pero Fluorescent, talaga pinapahirapan pa na yung mga players dito ng Team Liquid na makabawi. Talaga minamamahana ni Fluorescent yung mga kalaban na. Diyos ko, lahat sila nagpapamba out na. Kailangan niyang bumawi. Isa may Viper Spit ka, pero kailan mo gagamitin yan? Pwede if napatay mo yung dalawa sa SR, tapos apat pa kayo, or dalawa, tapos Viper Spit ka sa loob, para mas mahirapan sila mag-retake. The Gina is right there. Mel, the perfect, get all the kills that he needs. So Gina again and again, getting all 2 kills. Fluorescent as well with a trade. Pero 2v2 mga tropa, Gina may paghati pa ng mundo. Marami pa, di nila maririnig pero napitas ang isa. It's up kay Georgina magtangal. Nasa si Martin Agustin. Pero low on HP. Naka-knife out! Naku po, nagkakitaan. Pwede mag-buy time ngayon si Alexis. Si Georgina i-commit yung defuse. Pero nanalo pa rin si Alexis. 3-6. Nakita silang dalawa, pero SR pa rin talaga ang nanalo doon sa round na yon. Mainit na mainit. Kailangan nila makabawi. 11 years nilang inantay ito. Sad ka ba? Doon sa nangyari? Hindi. Alam mo bakit? Series na naman. Masaya naman ako eh. Basta ako masaya, okay na ako. Meron nga ako nabasa. Ano yan? Na pag hindi ka daw naapektuhan dun sa nangyari sa kanila, may problema sa'yo. Hello, sorry. Ano pakialam ko doon, huwag kayo mandamay ng iba. Ganun lang yon. Pero, dinilit na nga ata niya yung post niya Oo. Sa picture. Ano gagawin namin? Ano gagawin ko? Wala akong pakialam dun diba? Gagawin namin, nag-break na nga. Exactly. Tapos meron ako nabasa, pag wala ka daw pakialam dun, may problema. Nagsasabi mo. Ha? Ang pasingkit ng bundle, dalawa. Pero habang nangyayari na ngayon, ito ko talaga. Yung wallbang, alam ni Fluorescent kung nasaan ka, Daiki. Di na ba si Showstopper? Magpapakita sila, pero magumambakot na sila. Kumbaga, ito yung mga nagrarally at si Fluorescent, siya yung fire truck. Galit na galit si Fluorescent. Grabe, ramdam na ramdam ko yung gigil. Abot hanggang Quezon City. Kaso nga, Bizera. Once again, meron lang talaga silang kinukuha mga angulo kung saan pwede na lang ma-remove ang SR out of this certain retakes. Pero nga lang, wala dyan yung mga miyembro ng SR lahat para sa post plants. And ito yung dangerous thing masyado silang nag-extend. Pero okay lang din kasi kailangan silang hanapin. Nakaabang na nga si Noya to get with Fluorescent. 3K na naman ang nakuha ni Fluorescent. Isa na lang kagad ang natitira at hinampas lang Shorty. 7-3. Shopify Rebellion is just winning rounds to rounds. Iba talaga nakikita natin ngayon. Pero pagdating naman dito sa SR, ito na ang kanilang pagbubunyit, ang kanilang pagbabalik. Alam ni Fluorescent na mayroon tao dyan. Alam mo ano tawag doon? Spider Sense, Telekinesis. Hindi na kailangan na makita ka kung nandyan siya. Kung meron kang ginagawang masama, itago mo na, pero malalaman ko pa rin hanggang dulo. Kasi magagawa masama sa'yo. Wala naman. Pero sa mga nanloloko dyan, bawal yan. Shoutouts nga pala sa mga manloloko. At shoutout sa mga letter J na faithful at loyal katulad ng Justin at Gian. Ayan. Tinan mo si Taylor. Wala siyang masabi. Alam mo kung bakit? Wala naman siya dito. Diba? Wala siyang mic? Okay lang yan. Nod ka na lang, Taylor. Kaya mo na yan. Speaking of mic, yun yung katambalan nga ni Mel dyan. Pero pag naman dito, si Daiki nandyan, nagpabantay. May smoke sa may harapan niya, pero Gina nag-ano siya. Kunyari, puno siya. Sumama na siya doon. Naging mother nature na din siya. Kaso sabi ng mga taga-fake lang nun, guys. Mali talaga kami mag-A. Pupunta kami ng B pa rin. At pero nga lang nakaabang na lahat ng miyembro
ng Team Liquid. So medyo ipit talaga itong Shopify Rebellion dahil ang daming nakatingin sa kanila, but they have to make those work pagdating sa mga frags as well. Pero walang pakialam yung Shopify Rebellion. Commit. Sige, kaya nyo yan. Pero marami pa silang time actually para mag-rotate. Pero nga lang to, Alexis on that flank! Meron siya mag-pick off! At alam na nga din kagad ngayon ng Team Liquid kung saan sila mag-rotate. Pero litong-lito sila. Diyos ko po. Ay nako, huli ka balbon, sabi nila, dahil kinagbabantay dito lang sa may gitna. Parang yung spray, hindi ito mama. Alexis pa nakakuha ng kill ngayon. Georgina, dito naman siya sa 3. Kanina pa siya nandyan, pero sabi nila, mamba out na. Lilipat na lang kami. At kung napapansin mo, si Florescent, siya yung magka-cut off ng mga rotation ng mga kalaban niya. Pero habang nangyayari yun, si Astra ata makikita. Pero grabe yung timing nilang dalawa. Georgina! Huli ka! Muntik kang hindi tumama yung isa. Pero dito naman sa pinapakita nila, 2v2, mga tropa. Alam ng TL kung nasan yung isa, pero wala siyang idea kung nasan si Noya. Ubus na yung nano swarms ngayon ni Noya. Kailangan ng paping na to. At dinedefuse ngayon. Naku po! Kukumit na lang. Nakahang na siya. And finally, it's up to Flores to take it. Pero low on HP na din kasi kagad ngayon. Si Isabel, 8-3. Walang magawa ang Team Liquid sa kanilang defending side. Pero yun na nga, pagdating nila, matindi talaga ang SR ngayon. Diyos ko, lalong-lalo na si Tita Flor, mainit na ang daliri sa gatilyo. Pero dito naman sa side nga ni Georgina, talagang kanina pa siya nasa 3. Feeling niya, may papasok dun sa may rotating doors, tapos magbabantay lang siya, pero walang nangyari. So ang ginawa niya, pagkasilip niya, nakapita siya ng isa, and gusto siya na mag-rotate, pero ang problema, si Florescent, nagbabantay na, nakatutok na sa kanya. Actually, muntik na eh. Sa totoo lang, yung first kill niya, yung first tap niya sa Vandal niya, muntik na kasi hindi tumama eh. Isang flick lang yun eh. Pero kung SMG yun, Diyos ko, patay na si Flor kanina pa. 13-0 to kung Team SMG yan. At ito, ang galing ni Flor Del Luna. Alam mo ba yun? Yung Maria Flor Del Luna. Napanood mo ba yun? Hindi mo alam yun? Ano ba yun? Teleserye. Sorry, ang alam ko lang kasi is Day 17. Tsaka Marimar. Tsaka, ano ba to? Yung Bandila. Pag nanonood ka ng Bandila, alam mong tumatakas ka na lang manood ng TV eh. Sino? Ito ba yung mga shows dati? Matanglawin? Matanglawin! Shoutouts nga pala kay ano? Nahalata daw ang edad, Boss Bill. Sabi dito, sabi ni Dana, ilang taong ka na daw ba? Nahalata na daw yung edad mo? 25. 25 pa. What are you saying, man? What are you saying? Saying, dude. Pero ito na. Pagdating na nga dito sa pinapakita nila, may nagtanong eh. Pwede ba mag-call ng timeout ang casters? Pwede. Ilang beses namin ginawa yun kahapon. Pwede ba Actually, totoo. Kami nagtuturo dyan. Pag nag-timeout yung TL o yung SR, kami ang nagsasabi niyan. Pero syempre, makapagpahinga naman kami ngayon. Pero pagdating naman dito, anong 25-7 years ago pinagsasabi mo, guys, paban nga nito. Joke lang. Joke lang. Ito, tandaan nyo. Pag si Kuya Bill naging 32 na, wala na ako sa kalendaryo, pero nasa bingo pa ako. I have the spike. Pag naubos yung bingo, alam mo kung nasan ako? Nasa loto na ako. Kaya syempre, buhay lang tayo mga tropa. Amen. Amen. Pero ito na talaga sila. Yung TL, kailangan ng manalo para 8-4 yung laban nila. Kasi medyo delikado eh. Oo. Kasi isipin mo, SR sila ang kailangan nila, 9-3 na. Pero ito yung nakakainis. Pag ito nag 3 games, sana pala nagdala ako ng kotse papunta dito. Siyempre, pag umabot tayo ng 7 AM, hindi, number coding tayo. Okay na yan. Mas better to believe. Sorry, pero basta na dalawang sinampal ng kanyang ultimate. Ano yun? Ba't kayo nagdidikit-dikit? Dapat meron pa rin dito yung ano natin, sawag natin na social distancing. Pero sige, okay lang na yun. Wala na kagad. Masyado silang naging excited ni Alexis on getting that frag without considering. Pero si Noya, nakalakbay na papuntang Fukuoka to. 3v3. San yun? Diyos ko, sa Japan. Pwede bang Cavite na lang kasi malayo yun? Pero dito naman talaga 3v3 mga tropa. Kaya pa ba si Julie sumisilip-silip na, nagbabantay siya. Pero yun nga lang problema, may tao sa baba. Isa, nakaisa. Georgina, nakapangalawa. Pero Mel versus B.
Bizera magkikita. Walang idea si Mel kung ano si Bizera. Wala siyang utils kahit isa. Pero feeling ko magkikita na siya mga tropa nasan ba? In 3, 2, 1, ayun na nga! Bizera! 8-4 na ang score ngayon. At isang ano lang to, man? Isang pistol lang. Medyo bawi-bawi na. Magiging 6-8 na. Tama? Pagkatapos nun, mananalo yung SR. So 6-9 na. Nice. Tapos babawi yung TL dire-diretso. Ganon ang kwento. Ganon sana yung nangyari sa SMG. Pero ibang deal blea ata yung nabasa ko. Hindi ako natutuwa minsan sa tabas ng dila. Hindi ba magkatotoo? Diba? And the crowd goes wild. Pero sayang dito, for the side ni Mel, kasi wala nga siyang info. So Hiraya Manawari. Ang ganda naman ng pangalan na yan. Hiraya. Hiraya, may meaning yung Hiraya na yan eh. Kasi, basta yun. Hindi ko alam eh. Oo. Ang ganda ng ano, no? Ano pa ba yung mga naabutan natin dati? Sineskwela. Ay, tsaka yung Once Upon a Time. Yung, tama. Yung mga plot. Hello everyone, I'm here with sila Twist tropa. and Beo. They're Salamat. both from Loud. And now we're going to chat a little bit. So, Twist, first of all, I really want to know how does it feel as a pro player, like playing with the crowd, you know, cheering, but I think that you basically had like the opposite experience, you know, the crowd was against you guys. So, what do you think about that? E aí, o que você acha sobre essa questão de estar jogando contra a torcida, com a torcida, que a Liquid tem a torcida como sexto player, né? O que você acha? Pô, eu acho que eu tive a experiência no Lock-in de jogar com a torcida. Eu acho que é muito da hora, porque cada clutch que você faz, uma kill importante, todo mundo vibrando, então é muito legal. E também jogar contra a torcida é um pouco triste, porque se você não tem um mental muito forte, você pode ficar um pouco abalado, mas é muito da hora jogar com a torcida. So he basically said that he played on Lock-in with the crowd cheering, and he said that when everybody's cheering for you, that's really amazing, and that's kind of a buff, but when people are cheering against, it's really hard. So let's talk a little bit about like the evolution of Team Liquid, because 2022 was a different moment, and now they're like really big and they evolved a lot. What do you think about Team Liquid today? Eu acho que está sendo muito legal de ver a evolução que elas tiveram do ano passado para cá. Eu sempre tive a oportunidade de treinar bastante contra elas e é muito nítido o quanto que elas conseguiram evoluir. Eu acho que elas estão mostrando tudo aqui hoje e eu estou bem confiante que a gente vai conseguir o resultado para o Brasil. He said that he feels really confident because Team Liquid is going to get us that trophy, and it's up with you guys. Bye bye. Yan! Nagulat ako sa'yo. Nagulat ako sa'yo. Yan. Nagulat lang ako, bes. Tara, game na! Barila na! Anong oras na? Alas 3 na! Shoutouts nga pala sa production natin dito sa Pilipinas. Mahal namin kayo! Amen. Ito, kung mahal nyo kami, bigyan mo kami ng kape. kung mahal nyo kami, guys, hindi aalis yung direct namin. Hey! Hi! Ito na. Shoutouts nga pala ulit dun sa mahal ni Kevin. Nabasa ko yun eh. Shoutout sa'yo, boss, yung mga taga-Etibac. Grabe naman mga Etibac na yan. Grabe, no? Mga boss amo yan eh. Dapat sana sa next patch ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, tas Etibac. Ang laki ng Etibac, dapat meron silang sariling recognition eh. Pero papunta na nga dito, Flores dito na, papasok na. Pero mukhang hindi ata mag-compound na lang siya. Yung page na nilabas na, pero ang problema, wala na siyang utils kahit isa. Time! Time out kagad mid. Hindi ko sinabi, man. Ito si Mel na kalmot ng onte. Pero basta ba? Maririnig siya. Sinira muna yung setup ngayon ni Noya. At mukhang after making some noise here in A, isa na lang natitira si Daiki. Lilipat sila na si Ati. Lilipat sila na B. Sige, lituhin nyo pa ang mga taga-Shopify Rebellion kung saan kayo magko-commit. Pero after this wall, it's gonna go down. Si Georgina ay may napitas. Walang tatama dyan, Mel. Sa wall mo lang tinatama yan. Pero Daiki, ganda na ng ano niya, oh. Ang space niya. Hoy! Oh my goodness! Grabe na talaga.
you need space, dalhin mo sa outer space. Pero Daiki, andyan lang siya. Isa grab na spike already, pero paano retake ba ang gagawin nila? May tao doon sa may baba. Noya, okay, nagpapanggap siya dito sa may Gedli. Huwag kang mabahala dahil may nagbabantay sa dilim. At kinapapansin natin, Noya ang pangalan niya. Pero pagdating naman dito, Joji, nakakita na isa, Sara ang nakapatay sa kanya. Pero hindi pa naman tapos to. As long as buhay pa yung apat dito sa SR, kayang-kaya pa. Nagbabatuhan na. Grabe, biglang nawala, biglang nalusaw. Bizera, mag-isa, 3 kalaban mo, pero hindi na, wala na, umuwi ka na. 9-4 already. At Team Liquid, kitang-kita naman natin na nag-iingay yung mga kalaban nila. Ingay ng crowd, bes. Rinig na rinig ko dito sa mic. At ito sorry. Hindi naman natin nakita kung, mamaya siguro, pagdating kay Sara, malaki yung naging impact niya dito. Pero ito, nagulat ako na masyado silang naging kampante na kaya nilang makuha yung pick-offs. Hindi nila na-realize, sinabi mo nga din ni Vil, si Noya na naghihintay, tapos sinabayan pa ni Sara with those mollies also that kind of helped her into this game. At ang score nga natin ngayon ay 4-9. Nanalo pa sila sa pistol na kailangan sana ng Team Liquid. Mainit na mainit itong mga tropa natin na to na hindi natin alam kung paano yung gagawin nila para manalo. Pero as long as buhay na buhay pa naman yung mga puso nila, yung mga kailangan nilang makuhang mga kills, mga kailangan nilang makuhang mga wins, talagang gagawin nilang lahat para makakuha ng mga rounds for them in order na talagang matapos na itong game number 2. Kaya si Mel, makita na position niya. Yun na nga natin sinasabi natin, verticality na sa SMG nila nakuha. Sheesh! May strats na kinopya. Kinopya na si Shirazi eh. Bigs! Shoutout kay Shirazi. Shirazi kay Razi pala. Nanonood kahapon. Mas lamang ang trash talk ni Razi kaysa sa mga nakalaban ng Team SMG. Pero 3 members na lang as well sa side ngayon ng Team Liquid. Daiki is gonna go down. It's all up to Bastarda together with Eugenia. Nakasama ngayon si Marvin pala, 4-10. 3 na lang before Shopify Rebellion can actually take this and shows to us na ang laki ng dominance nila sa Lotus na kinakatakutan dapat to ng actually nga yung question mark kasi Team Liquid takot sila dito. Binan nila kahapon to against Team SMG at ngayon ang lakas naman ng loob nilang kunin itong Lotus as their map pick. And ngayon mukhang nakita na natin yung effect. The 10-4 scoreline speaks so much about how Shopify Rebellion really studied itong Lotus map as they prepare it for Team Liquid. Matinding epekto kailangan nila ipakita, lalong-lalo na sa side ng TL kasi puso lang pinapakita nila para makakuha sila ng magandang score para tied na yung gagawin nila. Georgina, nakapita sa isa, low HP siya. Si Daiki naman, nandiyan naman siya para makapag-heal nga, pero feeling ko wala siyang heal. Diyos ko, wala siyang heal, wala siyang sustain. Isa, naka-isa. At ito na yung maganda para sa side ng TL kasi bawing-bawi na, puso lang ang pinapakita nila. Pero pagdating naman sa SR, 3 lang sila, naka-SMG lang yung iba, pero ang tanong kung kaya pa ba? Bastarda, low HP, Georgina as well, Noya nakapitas, libreng vandal para sa kanya, pero Daiki, okay, alam niya na baka may sumilip doon na kumuha ng vandal, pero ang sabi ni Noya, disiplina. Ito low si Georgina at saka si Bastarda, alam nila kung ano na lang, ilang na lang yung hit ng HP. Itong mga to, so medyo dangerous to. Wala siyang nakuhang info, pero to, si Sara na spray right through the smoke. Pwedeng maging saving grace ngayon si Noya. Pero okay na din to. Good eco, good third round bonus sa side ng Shopify Rebellion. Medyo makati to. Kaya tignan niya mapipilitan silang kumuha ng half armor lang pagdating sa side ng Team Liquid. Ito na. Shoutouts nga pala sa mga tropa natin nanonood sa Twitch, Facebook, and now sa YouTube. Na nakakakuha tayo ng mga kills, na nakakakuha tayo ng mga magagandang mga plays para magamit nyo dun sa mga game nyo. And pagdating naman dito sa TL, nag-iingay na sila. Bakit? Kasi nanalo na sila, pero kailangan nila i-keep is yung momentum nila. Pwede na maging rapper, Bill. Okay. Ako tawagin nyo akong Lilville. Lilville. Yeah. Actually, yung Lilville na yun. Actually, sobrang tagal na. I mean, siguro high school pa lang ako ginagamit ko na yun. Legit yun, man. Legit yun. I mean, walang steer yun. Kumbaga, RT. Real talk.
Natatandaan ko pa tuloy yung moments na yung letter O ko 0 pero Georgina. Naka-crossbar tong mga to sa Valorant, umiwas siya. Ito, knife out ka pa! Knife out ka pa! Sabi ngayon ni Alexis, 5v4. Pero si Bastarda nakaabang na. Masyadong maasim si Bastarda. Together with Isa, walang isa pa. Kundi baka umisa pa. Sa kanila ngayon ang mga miyembro ng Shopify Rebellion. 3-2 na lang kagad natitira si Daiki. Napaka-crispy ng tutok. Ganyan talaga pag River Vandal yung gamit eh. Alam mo na yan. Tapos maganda yung tunog niya. Pag nakapatay ka, Daiki nagbabantay dun sa loob ng Echo. Mas meron problema. May snake fight na Daiki. Lumabas ka. Yan na sila. Unti-unti na sila lumalabas ngayon sa kuta nila. Bizera, nakabawi. Mel, nakita yung isa. Mel versus Daiki. Yung oras, hindi pabor sa kanya. Nagbabarilan na. Dinefuse mga tropa. Nakita yung ulo. Tumalon. Sinorte yung mukha. Panalo sila. 6-10 already at SR. O, konti lang mananalo na kayo. Pero Team Liquid, unti-unti na sila nakakakuha ng pagbawi dito. Lakas mo, Daiki. Grabe naman yun. Sana all Honda yung sponsor na ito sa kaliwa nila. Tingin naman coach dyan. Pero ito, ano mga coach ng Honda? Civic? Oo, Civic. Coach ng letter ano eh. Joey. Oh. Pero, mga fate, sabi daw nila pag Civic, ano daw eh. Dalawa daw eh. Hindi isa lang eh. Pero to, time out na nga kaagad dito sa Shopify Rebel. They need to fix yung mga asim moments nila. They've been so excited masyado. Hindi na maganda tignan kung tutuusin. Kanina, si Mel, dapat din niya ginawa doon. Pinilit niya pa rin. Instead of just playing inside, nasa defending naman sila. Ito ang cute ng crowd dito sa Brazil eh. Yung kalahati sa kanila, sa mga nanonood, nag-cheer sa Shopify Rebellion. Tama! Yung kalahati naman sa kanila dyan, nag-cheer sa Team Liquid. Ito nga, magkatabi nga yung dalawang supporters ng each team. At ano talaga sila, may actual crowd na nanonood at nagsumusuporta sa mga teams na to everyday. Ay nako, sa SMG nga, 6v5 laban nakabandal yung caster nga, nakabandal na eh. Diba? Coach pa. Oo, coach 7-5. pa, diba? Kaya to, men. Puso lang talaga ang kailangan nila ipakita para yung sponsor natin sa top right. Aus! Oh. Tapos ito, nasa loob ng zone, in zone. In zone! Pag kinalahati mo yan, ins, tas 1. Ano, un? Ay, nako po, montek na. Outskeg. 10-6. Shopify Rebellion looking bad so far yung sa kanilang performance after winning the pistol, after winning the bonus. This round could have been theirs, pero mukhang pinakawalan nila kagad. Makuforce sila ngayon sa eco na tamaan na naman kagad si Mel. Pero to, si Georgina versus 5 members. May ipag-audition nga ba siya or wala, pero lulusob sa kanya lahat. May kasama pang pitik mula kay Sarah ngayon. Walang napitas nga lang si Noya. But they'll be able to get kung nasaan lahat ng member ng Shopify Rebellion. Pero ito na, wala nga silang idea. Pero saan ba sila iikot ngayon? Ang importante, yung TL sila may lamang ngayon. At ang dami nilang pera. Pag ito natalo sila si Bastarda, Daiki may pera pa mamaya. Pero sana walang hindi mawala si Bezera at si Isa. Pero kumpleto Ricardos talaga. Pero pag ito naman dito si SR, lahat sila nakashirip lang, naka-classic lang, naka-guardian pa yung isa. Pero ang tanong kung kaya pa ba, unti-unti silang pumapasok ngayon. Nasa ba yung mga kalaban natin? Si Mel pa nag-swing, sigurado patay ka kay Isa kasi nga naka-bulldoggy siya. Pero ito na, mukhang tatalikod ata siya. Hindi, nagkakasaykuhan lang silang dalawa. Wala silang idea na magkatapat lang sila. Paparoon na yan sa repel mo, hindi naman ata mangyayari yun. Pero meanwhile, si Bezera nasa likod, si Alexis nagpakita, nakapatay. One tap to the head lang ang kailangan niya. Pero ngayon, si Isa nakapasok na. Malaking distraction lang ang ginagawa nila. Isa will catch that one kill right now, and now TL get the win onto this game. Grabe si Kuya Bill, ang dami sinasabi. Caster ka nga. Analyst ka pa. Sheesh. Coach ka nga din eh. Sheesh. All in all, look at that guys. Bumabawi ng Team Liquid. You can get the confidence coming from them. Sumisigaw lahat dito ng cheers coming from Team Liquid just to, of course, i-push itong team na to na makahabol against Shopify Rebellion. Grabe naman yung kita nating support sa kanila, pero nga lang, will that support be enough? Siyempre, sa kalagayan nila ngayon, Flores at masyadong excited. See?
Hindi dapat ginagawa to ng Shopify eh. Alam mong talo kayo sa ganong moments, ina-isolate nyo masyado. Pero syempre ito din eh, si Florescent alam natin na aggressive player siya. So dapat, sinasamahan siya ng 2 o 3 miyembro ng Shopify Rebellion. Ano bang crackers ang 4 dapat? Hindi, kaya ako nagtatanong. Ano Diba ba? Rebisco yun? Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam kung Skyflakes. Ilan ang butas ng Skyflakes? You should run. Bilang yon. Bilang yon. 54 or 52. Legit yun. Kada isa. Ay, legit yun, man. Bilangin mo pa. Pero si Isa, naka-isa na. Si Mel, nawala. Pero ang problema ng TL ngayon, talagang kailangan nila makabawi, kailangan nila makuha itong site ngayon kasi nga napakadami nilang binato na ultimation ngayon. Medyo nalulog. Ayun, 54. Tama, 54. 54. O, Rebisco ngayong 4 dapat. O, 4 dapat yon. So mamaya, bibili kayo ng bibili kayo ng Skyflakes. Pagkatapos, bilangin nyo isa-isa. Tagal ko lang din nakakain ng Skyflakes. Ay, Alam wala. ko yung paayuda ni Mayor eh. Pero habang nangyayari yun, talaga magandang ayuda talaga ang pinapakita nila kasi mukhang pabor sa kanila yung laban ngayon. Pero Daiki, nakasilip, alam niya na meron tao dun sa kabila, pero sabi ng SR, pare, bawi na tayo mamaya. Magpapangin na tayo mamaya. At kung napapansin mo, Bessie, si Sarah, nilabas na niya ang Odin. Nako. Hindi nga tumabor sa gustong i-execute ng Shopify Rebellion tong round na to mismo. They wanna try something, pero yung gusto nilang try, mukhang nice try ang nangyari sa Shopify Rebellion. They lose this round. This might be a big 10-10 sa side ng Team Liquid. And kung anong nangyari kanina sa Haven map, I think that's what exactly happened also here in Lotus. Iniwan kasi. Huwag niyo iiwan si Florescent mag-isa. Saka mahirap talaga pag iniiwan ka mag-isa. Pag iniwan ka sa ere, pag ginost ka. Ay nako, napakahirap nga talaga. Magic Flakes. Magic Flakes yung 4 dapat. Sabi ni Taylor, yun daw. Ayun. Thank you. Salamat, Bes. Wala siyang ginawa kundi kumain ng clackers. Ano ba yung masarap pa? Magmahal. Ayun. Sarap talaga magmahal. At mas masarap pag minamahal ka. Ay, Omsim, si Isa. Bawas-bawas na. Si Alexis. Wala na rin siyang buhay ngayon. Hindi siya makakapag-heal. Kung napapansin mo, sino-sino lang ba ang hindi nagagamit dito sa VCTGC? Number 1, Sage. Number 2, Yoru. Si Aiso, tsaka si Deadlock. Sino pa ba? Si Phoenix. Ay, hindi ko lang sure. Oh, wala pa nakikita. Si Hellcurt. Pero yun nga. Pero pagdating naman dito, superstar na papasok na. Dire-diretso pa ito sa link. Pero yung sabi ni Mel, alam ko nandiyan ka, mag-out na ako. Kita-kits lang mamaya. NT, pero to, uy! Hayahamunin ng Shopify Rebellion. They'll use the lockdown in an eco round. And also to si Mel, magre-reposition siya. Pero mukhang niloko lang niya ang kanyang sarili. Naka-knife out ka! Bastarda gets it! At ngayon may ikipaglaban sila sa isa't isa. Isa is gonna die because of that showstopper. Mapipitas, nilalaro nila ngayon ang isa't isa. Pero nga lang anong gagana? Sa Odin na hawak-hawak ni Sarah. Alexis goes for that defuse. Huwag mong bibitaw! Huwag mo ile-let go! Grabe and naman. Shopify Rebellion wins this round. Si Tita Flor nandyan na para bawiin lahat ng kinuha sa kanya. Ang akala ng TL, babawi sila, pinagbigyan na nga kayo ng 4 kung sino pang lumima. SR already 1 more point for that match point. At yun na ang kailangan nila. At pagdating naman dito sa loob ng game na to, talagang labanan lang ng aggression to. At kung napapansin mo kanina, Ray, medyo lamang yung kapila sa SR kasi nga halos nakasirip lang yung iba. Tama ba ako, Raph? Yes. At ito, Shopify Rebellion. This is just really big sa side nila. Ito ngayon si Sarah. May napitas na naman gamit ang Odin niya. Bumagsak si Isa. Isa pa daw. At mukhang papangalawa pa ata si Sarah on that defense itself. Nagpiprefect ako. Sila nagbabarilan dito eh. Grabe naman yung Valorant. Umpisa pa lang talaga, barilan na. Pero pagdating naman dito, Diyos ko po, si Siege naka-jacket na. Sheesh. Mainit na mainit. Napakalamig ngayon. Actually, malamig tong panahon ngayon. Umunod nga kanina eh. Kaya ang haba ng tulog ko. Ayoko, ako dahil mo sa lahat ng araw ko dito sa... Ito yung pinakamahaba sa akin. Ito yung pinakamahaba. Ako din. Oo. Grabe, no? Yung last day pa. Ang
dami nga nating nagawa ngayon na sana ginawa natin buong taon eh. Ginawa natin sa last day pa, yung hiniram ko yung comset. Pero ito na nga, si Bizer nagbabantay, alam niya na mayroon nakasalalay sa kanya, which is yung mga players na nasa A. Pero Sara! Ayun na nga, nagka-timing na napakasilip. Si Georgina with a swing and kick. Taking down Sara, pero ang tanong kung nakuha ba yung Viper Spin. Grabe naman talaga to. Konti na lang, hihiga na to. Pero yun na nga, lalo na. Direk, bigyan nyo nga ng kama to si Goods. Konti na, Si Gordon, konti na lang hihiga na. Pero pagdating naman dito mga tropa, yung side naman ng TL, naglilito sila. Si Florset na wala. Tinamaan ng ship ng page ngayon. Basta dire-diretso. We'll get that too. Alexis catching one. Ang score, 3v2. Pero Alexis dire-diretso. Pero nga lang, Bizerra sa likod niya. One tap to the head dun sa mukha ni Mel ngayon. Alexis will fall down. 9-11, ladies and gentlemen. At bumabawi pa ang TL. Grabe, Team Liquid. What a perfect play mula sa kanila. Hindi nila pinilit kagad after napitas si Isa. Instead, they just drove themselves here into A side. And maganda din kagad yung simula dito against kay Sara as well sa A rather. At ito pa yung post-plant dito, may kasama pa kasing Cosmic Defend, wala kang maririnig eh. Kahit yung sinisigaw kong damdamin na mahal kita, hindi maririnig kapag naka-Cosmic Divide. Pero pag ito bumagsak, GG's talaga to. At ito, ano nga ang mga... Kailan mag-reflect yung drop sa Valo? Mamaya. December 5. 1 o'clock AM UTC. Good morning, Gordon! Kanina, munti ka na makatulog, pero buti na lang talaga yung mga sama ng tingin sa akin. Pero buti na lang talaga si Alex, nasa harapan niya, Georgina, nawala. Ibig sabihin, yung global map control nila, nabawasan ng isa! Totoo, galit, men! Galit. Hindi ko alam. Pero napaka-intense kasi ng laban, kaya magagalit ka talaga. Ito na. Alam na kagad itong Team Liquid. Pati ng Shopify Rebels, saan sila manggagaling? At ito, mukhang nag-whip. Uy, pero napakalakas si Flores. Pero anong lakas si Flores sa tatlong nasa harapan mo? Yung kanining crowd, tahimik lang, tumingin ulit. Oo, parang si Mark lang. Pero 2v3 si Mel, naka-sheriff, nakabandal na, nakakuha na. Pero asa ba yung mga kalaban nila? Nasa C. So sa SR ngayon, sama-sama lang sila. Alam nila kung saan na kasi nakapag-block yung isa. Pero maganda to para sa side ng TL. May Viper Spit sila, pero for the side ng SR, pwede silang matalo, pwede rin silang manalo. At para sa kanila, at least yung Viper Spit nalabas na. Para hindi na sila mahirapan dun sa susunod na round na ipapakita natin ngayon. Pero ang problema, si Alexis nabura, si Bastarda ang nakakuha, si Mel ang natira, yung literal na mag-isa. Anong gagawin ngayon ni Mel? Sasave na lang to? Oh, wala na siyang oras. May tunay naman siya. Naka-half armor siya, yes. Pwede mo siya mag-drop. Alam mo kanino? Kanino? Kay Alexis. Calculated yan, guys. Tignan mo. Okay, sige. Patama mo ng calculation na may discount. 10, 11, and after those serious rounds, from 8-11, now we only have one. Sa side ng Team Liquid, they're just so coordinated. The number one problem na kailangan na challenge ngayon sa Shopify Rebellion is that how can they actually know kung saan pupunta ang mga miyembro ng Team Liquid. Kasi with the Team Liquid right now, ang ganda ng rotation nila kagad. Kapag alam nilang hindi kayang ipilit yung site na to, doon sila lilipat. Pero mukhang may timeout na. Kailangan na nila mag-usap-usap ngayon. At guys, share ko lang, yung chair ni Mel, nilagyan nila ng stuffed toy. Ang cute. Oo nga. Ang cute. Si Simsimi. Si Simsimi. Kausap mo pa yun. Dati nung wala akong makausap, hindi ka nang kausap. Oo, tama. Pero naman ng ganong face. Pero legit ako. Sorry. Ako rin yun. Kasi guys, ganito. Ano lang kasi ako, only child. So, ibig sabihin, wala akong kapatid. Wala akong kapatid. So, ayun. So, kausap ko yung sarili ko. Minsan, pader. Minsan, kausap ko, harap na electric fan. Ayun. Alam mo yung gagawin ko sana? Nagbabay time ako para mag-search sa YouTube ng sad song. Tapos ipi-play ko na gano'n. Pero ayun na nga. Copyright tayo, bes. Ha? Oo, ang ganda kasi ng boses ko. 10-11 mga tropa, puso lang, kaya pa, TL, lalaban pa, pero SR, dalawa na lang, panalo na sila. May tono pa. Ito, grabe walang dito, raise diff.
Bastarda versus Fluorescent. Pero ito palang-palo din si Sarah talaga sa kills. Pero ang mas equally distributed yung kills ng Team Liquid. Pero let's just see. Mel ngayon, Pero gumawa na siya ng sarili niyang paraan para makakuha ng frag. At tignan natin kung kung expected ba to ng Team Liquid. May kita si Mel ngayon. Medyo nakakatakot, but then ang next plan naman ngayon ni Eugenia is to take down this Viper's ultimate na binigay ngayon ni Sarah. Kaso patience game ang kailangan ipakita ngayon ng Team Liquid. Nag-set up papuntang seaside. Walang nakita. Nakita si Sarah nung nag-bail out siya. Ang laki na ng chance dito sa side ng Team Liquid to actually tie this up. Pero ito na, mukhang babawi na yung mga players natin. Sa Daiki nagpa-plan na. Pero Bizarre, good catch one. Meron pang isa. Pero nag-swing isa. Pero ang problema nga nila, si Mel nakakuha ng mga kills ngayon. 3 versus 4 mga tropa. Ito mga players nga ng team. Unti-unti sila na nanalo ngayon. Alexis, the only player remaining for the side of Shopify Rebellion, getting all the kills that she needs. Pero ang problema nga niya, yung 4, alam niya kung nasan ka, Alexis. Lumabas ka! Magpakita ka! This has just been rounds na nasasayang ng Shopify Rebellion. Ang lahat. Pero ito na nga, it is what it is, Team Liquid. Sabi nga natin, pagdating sa mga map picks here in Game Changers, alam nila that when it's their map pick, they will make sure to win it despite na mahirap yung round, despite na may chance na mag-overtime. At si Fluorescent right now with that raise. Oo, alam naman natin na palong-palong siya. Pero it seems like with the Jet talaga, mas workable siya. Pero kailangan niya mag-raise nga dito pagdating sa Lotus. Pero paano nila gagawin to? The fact na ibang players nga is talagang they're getting all the aggression. Number 1 is yung momentum nga na nagagawa nila. Pero paano nila gagawin yon kung talaga pinapahirapan din sila ng SR? Pero ang maganda, 11-11 na. Bessie, make a wish. Make a wish, 3-0. 3-0, yun din ang wish ko para matapos na to kasi anong oras na ang TV na. Mga martanda. Pero pagdating dito, Eugene is right there at the corner. I mean, yes, merong smoke dyan sa harapan nila, pero hanggang kailan nila aantayin yan? But yung mga players ngayon ng SR, it's just all they need to do is get that patience up for them though. Andyan yung showstopper, they can actually stop the possible push of TL and Alexis as well with that information na pwede rin bitaw para makapag-rotate sila ng mas maayos. But meanwhile, look at that, TL, nag-iingay sila rather para mas masira yung rotations ng iba. Ito na naman ang Shopify Rebellion. Sarah's gonna die. And ito, left off out of guard. Bastarda! Grabe, ikaw na! Mel na lang! Mukhang ito na ata yun, guys! Okay. Paghahabol ng Team Liquid! You know what? I have a feeling this is gonna be an OT. Kasi as you can see, yung mga tao dito, yung pera ng mga players ng Shopify Rebellion, they can actually buy out everything they need. Vandal, Phantom, Revelry, or whatnot. Pero ang maganda lang talaga, ito si Reyes, si Bastarda. Pero 3K already. Isang nakitang enemy, patay. 3 pang nakuha niya. Wala silang sinabi kung vamos na. Vamos na. Ang tahimik ng Shopify Rebellion. Pero, tahimik sila. Ang perks naman ngayon, ibig sabihin nun, maingay sila yung kabila. Ewan ko ba, dami ko sinasabi talaga. Pero itong mga Shopify Rebellion, may 3 silang ultimate at mahalaga to. Lalong-lalo na yung hawak-hawak ni Alexis na Seekers. OT na naman! Alam niyo naman kung sino yung kasama ko. Feeling ko yun talaga makikita natin ngayon. A minute left in the clock already. Isa. Ito na, nagparinig na, nagpakita na. Meanwhile, tignan mo yung 3 kung nasan sila. Yung 3 sa mga players ng TL nasa C. At nakasalalay kay Mel para pilitin itong mga 3 to. Okay lang na malayo siya. You know why? Kasi meron siyang from the shadows. The mobility na pwede rin ipakita at buti na lang yung Seekers mas na-confirm pa na merong tao sa C. Nag-flash, okay, may tao nga dito, sabi ni Mel. At ngayon, yung Trailblazer, andyan na, nilabas na, tumingin sa kanan, sa kaliwa, pero hindi ata makapasok siya. Pero Mel, okay na, mukhang pabuhay pa ata. But Forest and Noya, just stopping the win of TL. And there's a huge chance that there's gonna be an OT. Wait lang. Nag-back off si Mel. Alam niyang hindi workable. Meron naman kasing showstopper 30 seconds left. Kay Fluorescent. Pero etong si Bizera, ipagpa-plant nila para meron silang lockdown. And this is gonna be big sa Team Liquid to stall time for themselves. May nakatingin. Ayun nga lang, nawala si Mel.
nilabas ngayon ang lockdown. That will give them extra amount of time. Meron pa, buhay pa kagad si Georgina. So anong balak ngayon ng Shopify Rebellion? Paano nila gagawin to? Pero importante, may showstopper pa si Flores at Karen. Yun talaga ang pinaka-importante nilang gawin para maganda ang entry nila. Pero yung mga players nga ng SR magagaling lang sa isang pwesto. May tao dun sa may waters, may tao dun sa may likod. Pero paano nila gagawin to? Nasa yung spike nandiyan na. Pero sila ay nagpakita. Eto na, yung showstopper! Tatama pa! At dalawa yung nakuha niya! Pero 1v2 mga tropa! With a clutch! Daiki with a clutch, winning that game! 1-1 ang score natin ngayon! Wow! Yun na nga, di ba? Kalawang sneaky si tropang Daiki! Grabe, Daiki! Ganda nun! Sa'yo yun, Daiki! Dahil sa'yo walang OT! Dahil sa'yo 1-1 ang score! Ito, sobrang ang close. mapa! Sobrang close talaga yung pinapakita natin ngayon. And with that move of Daiki, talagang they're really not expecting that. They really thought na lahat sila is nasa labas. Pero si Daiki, sige lang, ako, ang sabi ng dalawa sa labas, ibibait namin yung sarili namin para sa'yo. At dalawa agad yung nakuha ni Daiki. Hindi niya ine-expect na meron na pala tao doon. Galawang sneaky. Kumbaga, ito yung mga tropa mo na wag mong ipapakilala sa jowa mo. De joke. Ayun pala yun. Noted Bill. Jokers. May mga, meron pa ganun. Pero to, JK. Ito lang yung weird factor. Yeah, ano yung weird Sa factor? tingin ko, ang nangyari, syempre dito sa mga mo, mabilis na eh. Yeah. Pero sana man lang, tinignan na lang nasa water side, di ba? Pero yun din yung, siguro naisip nila, baka nandun siya sa may mount. I mean, you would never know at the end of the day. At saka syempre, andun na tayo sa moment na naghahabol tayo eh. So ibig sabihin nun, talagang kailangan na natin i-risk lahat ng mga pwede nating gawin. I mean, dalawa na kayo napatay dun sa labas, di ba? So andun pa lang sila sa factor na hahanapin pa lang nila yung pangatlo kasi malay mo, umiikot siya. Pero what if nandun talaga sa waters? What if tumingin ka? Pero mahirap nga rin eh. Kasi bago nangyari yun, nakasmoke nga yun, di ba? Ang dami nga talagang ano. Kasi ito pa, naka-ball pa dun si Sarah. So medyo talagang nahirapan itong mga taga Shopify Rebellion, but we gotta give it to Daiki. Alam mo, hindi na ako magulat kung si Daiki yung magiging MVP sa buong tournament. Parang gulat. Nagulat nga. Si Daiki nga. Pero to, at least in this Lotus map, pinatunayan ng Team Liquid that it might be an 8-4 nung una, but kaya nilang umabot in a map. Diba? Biglang nawala. Nung biglang nawala, bigla siya pumasok dito at yun isang bagay na talaga hindi nila ina-expect. But right now, onto these players, they tried their best na talaga i-close out yung game. But at the end of the day, it's just the players from TL winning that game. Ladies and gentlemen, sobrang solid na nakikita natin ngayon. Once again, live in São Paulo, Laguna. Ito mga players ito, but yeah, once again, you're watching VALORANT. VCT Game Changers. We are cast for today. My name is Vil, alongside me is Ray right here. See you later. I'm feeling good after that grueling fight, honestly. It was definitely a bit of a brawl, but we closed it out towards the end. After such a grueling match, I'm just happy and proud that we came out on top. Before this match, I was treated the same as the other two matches we played. I felt way more excited than I was anxious. Last year with Cloud9 White, I felt a lot more anxiety before my matches. But this year, I felt pretty much at home and just really excited to take the stage with my team. So an opportunity for them to flood in very soon when the smoke's about to dissipate. Fluorescent just gets the wall bang with no assist. And then coming through, Mimi's trying to fight right back, but holding towards the generator. Roxy with the op on the defense, a 2 versus 2. And the flank coming across from Alexis back through the window. Sarah's low on HP, trying to get the shrouded step within the smoke. And the tap on that spike, I mean, they're closing in. Both two players are there. And Mel runs in, and they get the team ace. 20 players that want to participate in Game Changers. To you, I want to say work hard and don't give up. Keep having that insane drive and keep trying over and over and over again and keep trying to outwork everyone else around you. No es que no sepa dónde voy, no es que no vea la
Hello and welcome back to Valorant Game Changers. And guys, mukhang 4 or 5 game grand finals tayo today. But going into this matchup here on Lotus, Team Liquid takes back this series going 13-11 on their map pick. Shopify's map pick. Oh, Even worse. baka agawan to sa map pick, pero at the same time, may ano naman tayo, diba? We had a discussion about yung double controller hindi bagay sa SR kasi it looks like they're using the Viper to pivot off of a default and then kind of using an Omen to enhance their abilities to go on a side fight. But at the same time, parang naturally mabagal yung setup nila. And it just doesn't seem like they're catching up or trading quickly enough for Fluorescent or utilizing the space. Granted, individually, mas magaling yung performance nila in comparison to the Haven map. But at the same time, it's like, in totality, they just seem a step slower. Yeah, dun sa punto mo nga na parang sa rotations, you can really see that be even more of a factor dun sa attacking side. And I mean, in general, the attacking side has been a bit more favorable for both teams dito. I mean, at second half nga, 3 rounds lang na ipanalo tuloy ng SR dito sa may defensive side. Tapos same thing, 4 rounds lang na ipanalo naman ng Team Liquid sa defensive side. But it's crazy that pag tumingin ka sa mga stats ng players ngayon sa series na to, every single pop-off player has had at least like 330, ACS. Like ngayon si Bastard, kanina diba 380 si Fluorescent. So we're getting crazy pop-off games when they need it the most. If anything, yung mapa na to parang baliktad nung kanina where yung team na nag-lead, it came to the weak side nung kailan sila nahirapan na mag-close out. Baka ano lang, sige, kaya muna slow start para mag-ano na lang. Because like you said, right, I thought that SR, na-secure na nila yung momentum kailangan para dire-diretso na yung series, diba? Kasi alam naman natin yung SR din, they really know how to play when they are ahead. But for some reason, today just wasn't all that present. Well, I think that one thing that we can take note of is, if we go to some statistics here, Team Liquid has been known for coming back when playing on that back foot. I think na in this series palang, this is their third. They won 4 ecos already. So even though Shopify has that huge round lead, it doesn't matter, especially when you have Team Liquid on those sheriffs. I think those are the times that, usually it's a team ace or something like that. So I think that those times are really, I guess, vital for Team Liquid in these comebacks. Pero I think na one thing that we can take note of is Fluorescent kasi if we notice the way that they were playing on their attacking, Fluorescent was just giving so much map pressure. Binibisita niya almost all the sites on that attacking. Pero I think Bastarda was able to take her down in 3 of those rounds, and that's when things started to shift in Team Liquid's favor. I think if we're going to talk about players here, an underrated one in that game was obviously, like, we look at the numbers of, something like Bastarda or Bizarra even, but I think Daiki did so many good things there to really enable dito the rest of the team na magawa nila yung mga control that they really were searching for, even in that first half especially. To me, it seemed like para kay Daiki, it was more quality of the kills that she got over the quantity of them, at saka making the right plays. So much util that was able to kind of enable what they did. She only had 7 assists in that game, yes, but all those assists were super influential for them to gain these rounds. Impact, diba? Yun yung sinabi natin kung hindi super high volume yung player, pero na-feel mo talaga yung presence. And I still feel like, kahit ako pa yung nagsabi kanina na baka ito yung focal point for both these teams, I still don't think it was telling of the entire series kasi it wasn't dominant on either end. And the same strengths that we expected for them to come into play, well, sobrang obvious at sobrang front-facing pa din. Exactly, and I think that we got a very similar story. Yung point, I think mo kanina, Black and Blue, that we have a very, very strong start for one team, pero towards the end, they aren't able to close it out. And I think yun yung problema nilang dalawa in this series. But, 1-1 na ang series point natin. We're gonna be going on to Breeze. We haven't seen much Breeze action yet, so who do you think is gonna be more dominant based on what we've seen from these first 2 maps? I'm kind of wondering paano magiging to kasi considering that Team Liquid barely play Breeze at all. They've only played Breeze once this entire year. And that's not much to go off of kung ikaw ang Shopify Rebellion. How do you adjust sa mga hindi mo alam na pag-abangan, where in comparison, Shopify have had kind of wayward moments. Atalo sila versus G2 sa Breeze and before that then. So I do think there's a pretty good chance that Team Liquid makakagulat sila and take over the series in this map 3. But at the same time, like, you think about both these teams, baka Team Liquid is avoiding Breeze kasi wala silang star offer, diba? And Fluorescent is a star offer. Tingin ko mas malaking or at least malaking bagay yung opping on a map like Breeze. Lalo na lahat ng mga mains natin na fa-funnel. We don't have bridge control anymore, which is
integral in old Breeze meta. And taking B main, you're still kind of susceptible to fighting mid, which is still, in my opinion, dominated by Ops. I mean, in fairness, they could play the chamber kay Jujina. We see her play that quite often as a sentinel, but based on the one time that we did see them play Breeze, they don't normally have Jujina play on the chamber here. They usually have her on the Cypher, so baka nga that's one of the reasons. So if they're gonna make a change, malay mo makita natin ulit dito si Jujina mag-op na rin at mag-chamber. That being said, na walang star upper yung Team Liquid, baka sobrang passive din nila. And Fluorescent gets all the space and you know how that can go. But at the same time, it's like, this is theory crafting, you know. Maybe that's the reason why Liquid's not playing a lot of Breeze, and baka ito din yung siguro second wind ng SR. Kumbaga. Exactly, and I think na if we take into account again the Bastarda Daiki duo, I feel like the fact na malawak ang Breeze, I feel like this is a perfect opportunity for them to use that kind of entry, that perfect entry protocol that they have. I feel like that's going to be very, very difficult to deal with unless Fluorescent again is going to manage to get those pickoffs. Pero we saw sa unang series natin, I think she got sa side ng Shopify, I think they got 16 first bloods, and it's going to be dangerous for them on this Breeze map. Actually, that might be like another good point to talk about. I'm glad you talked about Bastarda, kasi Bastarda is good on the operator, but she doesn't strike me as a star operator. If that makes sense, right? Like, she's not bad at it, pero hindi siya yung maka-wow na parang Fluorescent. I can't believe alone with the operator, grabe yung dominance niya, diba? I think that's one edge na pwede meron dito yung SR, the fact that they have Fluorescent, who has been shown to be pretty capable of using that op, at saka the fact that they played G2 and lost against G2. The fact na natalo sila, I think, is even bigger kasi there's a lot more to learn from a loss kesa sa naipanalong laban, and that could be something that they could change up here, considering G2 also for Shopify Rebellion is yung nag-iisang parang top level team na nakalaban nila so far in this tournament. So maybe coming into this na na-adjust na nila kung anong hindi gumana dun sa unang laban na versus G2 dito sa Breeze at may igamit nila at may going effective pa dito kalaban. Ma-consider mo ba si Petra as a star upper? Oh, I would. I think that she definitely had a really good performance coming into, especially their last series. Although they didn't win, I feel like she definitely had a lot of highlight moments, and you could definitely be like, whoa, diba? Ang dami niyang whoa moments. Sa tingin niyo guys, mag-translate ba yung game plan from G2 to isolate that off potential to Fluorescent? Kasi, that's true. Exactly, right? I think that Team Liquid did a really good job at making sure Petra couldn't get those pickoffs that she wanted. At the same time, Fluorescent is such a good rifler. So parang, laro na lang kayo. Huwag na kayo dito. Paisipin nyo, guys. I mean, to be fair, G2, hindi sila super layo sa playstyle ng Liquid. Tsaka, I guess the difference is gunfight-wise, capability, mechanics-wise, Liquid ngayon mas mainit ang kamay nila. But, I mean, they also did kind of play us very similar comp kumpara dun sa nilaro nung Shopify nung unang beses, rather nung Liquid nung unang beses. So there could be some kind of transferable effects and lessons learned dun sa unang laban na versus G2 na pwedeng i-apply na applicable talaga dito sa kalaban lang itong Liquid. I think so too, but I think na one thing I can notice that is that Shopify is not playing the way na we expect them to. I think after that Haven map, they started playing very, very cautious on that Lotus. They aren't making the same mistakes they made, when it came to being victims of the flanking and everything. Makikita mo na nag-group sila a lot of the times, and I think that they're able to stop the pickoffs that Team Liquid want to get, and I feel like Team Liquid being this team na nakikita natin they're very adaptable. They're able to take these things that they learn from their opponents, and I feel like that's how they successfully did that to G2, and I feel like magagawa rin nila ito against Fluorescent. To that point, gusto ko nga idagdag at saka pinag-uusapan natin nung habang nangyayari yung laban is, I feel like itong din na Shopify Rebellion, masyado silang sunod ata din sa parang sa naging meta where they want to play the double controller pero parang hindi bagay, hindi terno sa laro nila. And what I wanna see is for them to be a bit more flexible pagdating dito sa Breeze. If you look at some of their past games, they've actually had experience playing the Yoru on this map. So why not maybe try like a double duelist type comp or something? Maybe even not that far, but bring something new to the table. Kasi I don't think that this is the type of team, itong Shopify, who should be constricted by the meta considering kung anong mga kalakasan nila is not what a normal team strength is. Totoo, I feel like another reason why hindi bagay yung double controller sa SR kasi kung mag-double controller ka, parang may requirement na yung sentinel nyo maging playmaker para all that space that you're kind of congesting also allows the backline to flank. And as much of a good player Noya is, parang hindi siya Roxy type of player na she really will make openings and actively disrupt in that sense.
And at the same time, tama naman yung sinabi yung strength ng SR super obvious. And they don't have to overcomplicate their play to beat Team Liquid or have a good chance of winning over the series. I think I really agree with those 2 points. But, going back to Noy, I just want to shout out, happy birthday. Ito yung 19th birthday niya. So imagine you're playing your grand finals on your birthday. I feel like, again, I think it's a definitely mood booster. Ang daming birthday, Ang daming birthday. Parang 3 atang birthday in this 1 week of Game Changers we've had. Right? And imagine mo, 6 days lang ang Game Changers. Oo nga. Right? Wala pang 1 week na Ang ganda ng trophy, guys. Actually. Honestly, I think it's one of my favorite VCT trophies. Kaya sa chat, sa taon na to, ano yung paborito niyong trophy? Lock-in, Masters, Champs, o ito. Sa akin ito. Right? I think this was better. If it was the same size ng Champions Trophy, imagine this the big glowing rock. Alam mo, dapat ng Masters Trophy, feeling ko dapat katana Katana, diba? no? Like something from the region itself. Actually, that's a good idea. Black and Blue, quote him on that. $1 million idea, by the way. Send ko yung invoice bukas. Invoice. Abangin nyo lang. Ano bang LA kasi sa... Ano bang sikat sa LA? Sports? I don't know. Actually, very big on that. Surfing. Surfboard, bro. Paano to ma-fit sa plane, di ba? Congrats! Pero now you pay extra baggage. It's like, sa Brazil, ano ba? Football. Oh, no. I mean, usually like my trophy boot. naman. Oh, golden boot. Golden mouse, golden keyboard. If you had to pick, cool. anong peripheral mo? Ang mas prefer nyo if you had to get a golden mouse, Yung golden libre. keyboard. Yung libre, Yung libre, Gusto ko golden chair. O nga, no. Gaming rug. Rate your favorite VCT Secret Lab chair. Gusto ko yung golden gaming fridge. Ayun yung parang Red Bull na ganyan. Pero gold. Yun. Yung loob golden na Red Bull, di ba? Oo. Pag inom mo. Para yung ano mo din. Gising ka 4 na araw. Yung ihi mo golden. Kasi yung Red Bull. That's a good point. What is the best looking Secret Lab chair? I think Champion still holds a place in my heart. Really? Actually, I'm sure I me think... and Revy disagree. I think na even, with Riku and Ray, lahat ng, everyone we've had here on the panel, sinasabi namin now, this is actually our favorite Secret Lab chair. Kasi sa taon na to. ang subtle ng design. Okay. It's very VALORANT. Racing. It's very racing. Mas din siya, parang medyo not as super, parang VALORANT na sobrang laki ng branding gano'n. It's a bit more medyo low-key. I like that. These pipe lines. Pero, yung Tokyo trip ko din, purple. Purple, actually. I feel like all of them. Kung bigyan mo ako ng secret chair kahit Tokyo, kahit Champions, low-key. ko talaga. Low-key, mas gusto ko yung parang pag-gold dito ang Game Changer. Actually, yung shade ng gold here at Game Changer, I think like the overall color palette, ang ganda. It just, That's true. It fits the energy, the whole vibe of the whole tournament. And again, this is such a wholesome tournament. Ang ganda ng energy. It's back in São Paulo, especially. It's colorful. Ang ganda din ng art. Yeah. Para The promo and everything, diba? Parang siya mga low-key, like super creative animations, like mga Spider-Verse type stuff. Alam mo yun? And I think yung promo din, I think it really captured yung mga personalities ng every single member of every team. You could really tell na they had their moments in that video, and I feel like again, a Game Changer, it's such a well-produced tournament overall. I think like the classic cyan and orange is a very like cinematic color scheme. You know what I mean? Like it's the classic for all you cinema nerds out there. What do you call it? The LUT, right? Like LUT. Yeah. Ah. So it's like it's always so eye-catching that color scheme. I mean, pati yung shadows nila, it's teal. If you look at yung mga sikat na movie posters, no matter like kung ano mga AAA, it's always like orange and then either blue or green. But at the same time, it's such an effective color scheme din eh. And I think I see what you mean about the chairs na it's not like it's not like super out in there. your face, you know. Medyo mas subtle. You just know I'm a comfy chair. Subtil. Oh, sige guys, ano na? I mean, I think it looks like, we're having a little bit of a delay here. Pero I think na if we're talking momentum, I feel like definitely yung energy on the stage has kind of, slowed down a bit. I feel like it could be, again, may two sides to this coin, nag-slow down yung energy, but it could also be a good reset for them to kind of recollect themselves before going back into map 3. Hold start the game, Mika Fabs. Mika. Simulan mo na. Mika. But kasi feeling ko, Mika, malay mo, di ba, nasipan niya yung kable. Yeah. Yung internet. She tripped on the cable. Na-unplug. Joke lang, hindi kasalanan ni Mika, guys. Kasalanan namin kasi kami yung analyst/caster. So, casters, analyst, paddle, start the game. Natry niya magtaho ng ganitong oras.
Yung parang alas 4 ng Taho? umaga. Taho, yeah. Wait, what? Yung cold taho. No, Yeah. like yung No, like hot taho. taho, like yung sa street, like may vendor. Hot taho? I've Hot never, taho. wala pa akong nakita na hot taho at this hour. Usually cold taho. Meron sa amin minsan pag dumadaan ako malapit sa isang MRT station, nakikita ko na parang, uy, may nagtitinda ng taho ng 4 a.m., 3 a.m. Kaya pala hindi nakita ni Remy kasi hindi to nag-MRT. I've MRT before. I'm not from, ito pa lang yung first year ko sa Manila. Yung MRT sa Japan. Sa Japan pala. Wow. Bullet train. May taho ba sa Japan? Yes, kasi si Reby, kadalasan niya naka-limousine pagdating dito. Oo, kami commute lang. Si Remy naka ano pa di ba? May entourage pa, may mga bodyguard. Entourage. Di ba hindi siya nag-no? Ba't nyo ko ina-out, guys? Humble kasi, humble lang dapat. Pero in fairness, ang saya dito sa Manila. You know, we have the studio here. Ang ganda din to be back, you know, to have sets for events like this, the broadcast overall. Yeah, that's true. Ano naman? Pero mas masaya pa sa São Paulo, di ba? Doon lang sana kami. Doon tayo mag-Tagalog broadcast lahat, guys. Pwede. Alam niyo ba, hindi kailangan ng visa para sa mga Pinoy sa Brazil. Kaya sama-sama na rin kayo sa sunod, sa lahat. Sheesh. Fun fact of the day. Ito yung sign nyo, guys, na mag-book ng ticket. Oh, ang galing. May, Rio de Janeiro. ano yun? May, Maya what do you call Birds. this? ASL? ASL. There's May ASL, yeah. may ASL interpreter sa really? side screen at the venue. I don't think it's ESL considering it's not English. No, ASL. ASL. Okay. Yeah. American Sign What's Language. this? Hindi ko alam. Yeah. So, kumusta guys? Anong oras na ba actually? Time check! 4:04 a.m. in the Philippines. Alam niyo ba? Okay, guys. Alam niyo ba? Okay. Aware si Tito Tarik. Tito Tarek. Kay Kathniel. Yes, nakita ko yung video ni Razzie. Dahil sa inyo. O nga, dahil Ano, kay he was like, is it Razzie true? Binks. Shout out Are kay there Razzie. break? Feeling ko, hindi niya alam yon. Tapos nalaman na lang dahil nga wala tito siya eh. Back in my day, Back these in my guys day. are making movies. I can't believe it's been that long. Well, like, I'm really thinking about it. 11 It's like, years, guys. I think I was like How long? high school. You know Right? what I mean? How long has Valorant been around? Low-key confession, kala ko matagal na silang wala. All right, guys. Jokes aside, we're gonna be making a quick announcement. Now, this delay is due to a health-related issue. At the moment, we don't have any idea what's going on, but you know, sit tight. Everyone is making sure that everyone is ready to play. Everyone's feeling ready to play as well. Again, yun yung yung priority at the end of the day. Our players' health, overall mental, physical health. So, thank you for understanding and being patient. We're gonna be throwing it to a very, very short break, to make sure that everything runs smoothly. Don't go anywhere. We'll be right back.
to Valorant Game Changers, and it looks like we are just about to get this third game underway, guys. Pero, on the topic of this series, we're now 1-1. Who do you think is going to be, getting this map 3 in consideration of their performance previous 2 maps? I think this is kind of the most yung parang up in the air na mapa nga para sa akin eh. Especially at this point na yung Shopify, they play us against G2, Team Liquid. We have literally almost zero info on how they could potentially play this. Wala silang informasyon na ibinigay dito because they've never played it. And this year, they've only played once and that was an offline thing. So medyo parang hindi mo maasaan. I still will say that on a map like this, generally does kind of favor the more mechanically gifted team sometimes. That could be Shopify Rebellion, pero momentum right now, nang kay Team Liquid definitely. Totoo. And I mean, yun naman talaga yung theme ng Breeze eh. Parang kahit gaano kayo nag-prepare, it's really, it just kind of comes down to how well you can take those side fights because again, just the sites are designed for a lot of open space fighting. And I think earlier naman, parang I put emphasis on uppers. I think it will still be a big thing here, lalo na you might not see the double controller anymore. I feel like they're really considering the double controller. Sana nga na mag-off meta cop na lang tong Shopify Rebellion. Parang ito ang aming Neon plus Yoru. Actually, that's one question I wanted to ask earlier, when we were still trying to buy a little bit of time na, again, we've seen Sunset make its debut dito sa Game Changers. Will we ever see an ISO, you think? Yan, alam ko na, grand finals to. Medyo risky to. But do you think we'd see it? No. No. Just hard no? Nope. No? How about yung Yoru? Well, because we have seen them play Yoru. Kasi, think about it, there's 2 maps that Yoru is viable on, like hard viable. Bind and Breeze. You know? So, parang kaya pa. Yung ISO, experimental phase. Banned yung Bind, di ba? Yeah, I think they banned out the Bind and Split. I'm kind of sad because the Split was a really good decider map. But, we've got our agents here. It looks like it's going to be another mirror matchup. Pero double ini tayo this time. It's not the double controller at least. What did Team Liquid run on Haven? I don't really remember what they ran on Haven. Pero yun nga, I feel like stylistically, mas bagay sa Shopify Rebellion yung double ini. Kasi yung ginawa naman nila is to confirm the contact and the info for Floor and kind of let Fluorescent go out. It's the same comp that we've seen before, pero I wanted a chamber! The Gina, but hindi mo labas yung chamber. I thought she's really good on it. We're not gonna get it this time, but hey, I mean, it's gonna come down to sino mas mapapagana yung comp na to. As Raph talked about, Shopify, good on double in usually. That's right. Well, 1-1 na tayo in this grand finals. Tignan natin kung sina ang makakuha ng susunod na punto. Kasama si Phil and Ray Ray. Welcome back ngayon here in Valorant Game Changers Grand Finals 2023 between Team Liquid and the Shopify Rebellion. Ako nga pala si Riri, kasama ko ngayon si Justin, si Bill. Si Bill. At guys, 1-1 na nga ang score and we're gonna go into the third map which is going to be in Breeze. Mainit na mainit mga tropa kasi sila ay maglalaro na dito sa pinakaunang Breeze na ikakasko sa buong buhay ko. After 2 years. After ilang years, man. Diyos ko. Last nakas ko ng Breeze, 11 years ago pa ata, nung sila pa. Last kas ko ng Breeze. Iba pa ang jowa ko. Seryoso. Share mo lang. Grabe yung pag-share ni Ray Ray, napakatindi. Pero yun na nga nakikita nila, napakainit ng mga laban natin. Pero pagdating naman dito, yung mga tropa natin, lalong-lalo na si Taiki, dire-diretso na, may shotgun bata, tama ba? Pero hindi naman ata. Taiki, dire-diretso, pangalawang shotgun, muntik na yung isa. Pero si Will si Alex, dalawa agad na nakita niya, itatlo na kayo sa TN, gusto lumalaban pa. Alexis Sidmel, nakapatid na isa. Pero problema nila si Bastardo, nag-iisa lang talaga, isa lang yun, wala dito kasi sa SR. At 4v1, medyo mahirap to. Time! Bidin mo na. Hinga muna. Okay. Bastarda. Grabe, ang best ng round na yun, Des. Iba. Matindi. Iba talaga pag okay, big shoutouts nga pala kay Kevin. Pero pag hindi naman dito kay Kuya Kev, shoutout talaga. Pero ayun na nga, syempre, big shoutout din kay Hikaru. Ayun. Kay Hikaru and kay Aster. Tama, alam naman natin yan. Pero pagdating naman dito, at least talaga nakabawi na yung mga players nga ng SR. Kasi ito naman talaga dapat yung inaantay nila. Kasi malamang, sino ba pumili nito? Sila. SR, di ba? Sila yung pumili nito. Ibig sabihin, malakas sila dito. Hindi sila pipili ng mapang mahina sila. Bakit? Sana humihinga ka pa. Ay, sorry. At
remember, when they went up against G2 Europe, SR, they actually struggled. Maybe because they started on a defending side, may mga first map jitters, pero nabawi naman nila on the last 2 maps. Pero ito na nga, Bastard, spots a lot of people, isa-isa silang bumabagsak. Ito, pipistolin niya kayo, pwede niyang makitaas, pero hindi siya pinakawalan ni Meritol. And we only have Daiki together with Isa as well. Ganda ng pangalan niya, pang-anime, Daiki. At ito, walang na-reveal ang kanyang recon. Pero ito, gusto ko talaga sabihin, shoutouts nga pala kay Raph. Pero pagdating naman dito sa LX, bato ng Spike, Daiki and Isa. Ito na naman kayo, Si Raph, tinatad ko. Ito na nga, nakita ko na. Wala akong pake, kahit nagkakasta ko. May isesend ako sa inyo. Pero ayun na nga, si Daiki and Isa na lang ang natira. Pero ang problema, si Isa nawala na. Daiki, 1 tap lang ang kailangan niya. 4 na kalaban niya, yung 3 bulldog. Isang guardian, tatama ba? Tumama yung isa, hit once daw, sabi niya. Pero, Fluorescent ending the life of Daiki. Wallbang pa, 2-0 SR. Ang lakas dun sa mapang mahina ako. Why is it so cute? Siyempre. Ako din ang hina ako dito. Grabe, ang hirap pag Viper dito. Ayoko na. Mali daw yung wall ko. Parati na kailang wall na ako mali pa din. May dahilan ko bakit ayoko dito. Vil, tanda mo na yung naiwan ka hanggang 9 AM dahil sa triple OT. Sim. Ay, hindi umuwi. Oo nga, big shoutout nga. Alam mo ba? Ano kasi ako, idol ko kasi sila, sila... Careful. Sino idol mo? Sila Abra. Magkakasing edad lang kayo nila Abra, di ba? Tsaka nila Smaglas. Smaglas? Idol ko kasi yun tsaka si Looney. Pero pagdating naman dito, si Florset nasa loob na, napakatabing Exos na lumalabas ngayon. Pero Isa, yung 1 taps, hindi ata tumatama. Nagkatago lang sila, Bizer, ang Daiki nakabawi na. Pero yun nga, ang Daiki dumediretso. Pero si Noya nakakuha sa ulo niya. Ang rapid talaga ng foundation ng Shopify Rebellion pagdating dito mismo sa B-site. Napakabilis parate ng takes nila. Pero syempre, si Noya may gustong picturean. Woo! Everything is just falling down. Si Noya ngayon, napakalakas. Ang dami ng pagkukulang. Bumabawi na siya ngayon. Yung flash niya pang kabilang bang-bang. 3-0 na nga kagad in favor of SR. Napakahirap naman talaga. Diyos ko, ang sakit sa ulo nito. Alam mo kung bakit? Kasi matindi yung pag-fall ng TL. Nahiya si Jano Gibbs sa pag-fallen ng mga kalaban nila. Oo. Fallen, may kilala din magaling mag-balance si Polex. Yun, idol nga. Idol din mag-jet. Idol ko yan, men. Pero habang nangyayari to, talagang may nababasa ako eh. Ano nababasa mo dyan? Masasamang salita. Lalong-lalo na sa Twitch. Pero wala tayong pakidyan. Wala kami pakialam kasi sa si inyo. Rain nandito na, parang umuulan na. Pero yun nga, papunta naman dito na sa ating laban. 3-0 na si TL. Score naman kahit isa. Well, pwede natin sabihin na talaga sobrang rare nila makita itong Breeze nga dito sa tournament na to. Pero syempre, if ever nandito ka sa Grand Finals, dapat lahat ng malakas tong mapa, alam mo. Oo. Siyempre, alam naman natin na kaya mo nga pinili yung mapang to eh. Kasi alam mong praktisado ka. Pero ngayon, si Alexis naglabas ng flash, push pa rin ang push dito sa B-site mismo. At talagang kiniklear nila ang lahat na pwedeng pumabor. Pero ito okay, alam na nila na meron sa flank. Obvious naman na yun. Wala na yung tripwire niya. Pero ito lahat, tinignan pa kung merong masusurpresa. Surprise nga ang mga miyembro ngayon ng Team Liquid. Pero grabe yung obs natin. Paiba-iba guys. Ang bilis. Trigger discipline lang kailangan niya. Sabi na may 3 sa likod. Pero ang tanong ko, may sisilip ba? Ayun na nga, nag-remamba out na. Kailangan mo tumama. Pero Diyos ko, ang daming kalaban dyan. Sana kanina mo pang binarilyan. Floresen will catch one. Meron pang isa. Bastarda from afar. One out to the head kay Noya. Pero sa Alexis at Sara nandiyan naman para tulungan sila. Pero ang problema nga nila, talagang umbos na sila. Pero at the end of the day, good eco para sa kanila. Si Mel, Noya, nawala. Papem! Ang bilis ng laro ngayon ng Shopify Rebellion. Time out ka muna, idol. Ay, meron akong gusto ma-time out. Kasi sabi dun sa Facebook, si Wendell ko, sabi niya, Game 5 daw po ito. Pa-time out nga yung Wendell. Hindi ko gusto tapas ng dila mo. Ay. Wendell, bakit ka naman ganyan, idol? Oy, si Vin daw yung caster.
Grabe naman. Vin. Ako nga pala si Vin. Diyos ko, ano yun? Pag ako kalbo, Vin Diesel na ang pangalan. Uy, at least magandang kotse. Oo, alam niyo sinasabi lagi ni Vin? Ano? Family. Yes. Pampamilya. Pero Oo. alam mo kung sino talaga yung totga ko sa mga ano? Sorry. Ano? Sabihin mo na mabagal. The one that got away. Totga. Ayan, sino yung totga mo? Si Shernan tsaka si Lil Sisa. Ay, oo, tama. Yan, Tama. Napanood ko si Sherman tsaka si Lil Sisa, pero hindi eh. Sinasabi ni Sherman na mahal niya si Lil Sisa, pero iba ang gusto niya. Oh, ito. Yan lang totoong 11 years. Oo, men. Shoutouts nga pala kay Sherman. Idol ko yan. Mahal ko yan, kahit ang sakit-sakit na. Ouch. Gege. Oh, yeah. No, Caster, nagtatanong lang naman si Wendell, ba't parang minamasama mo? Talaga! Ano ka ba? Tropa namin yan si Wendell. Ano ka ba? Uy, sila Sadak daw galing sa Loud nanonood. Tropa yan si Wendell, kaya huwag kang magalit, pre. Walang magagalit dito. Ano lang tayo, love, love, love. Sabi nga ni Kid Aquino, love, love, love. At love, love, love din talaga ngayon for Shopify Rebellion as they are winning round. Pagandaan at tutok ngayon. Nabawasan na nga ng onte si Bastarda. Pero ngayon, check every corner, guys. Oh my goodness, anong nangyayari ngayon sa mga miyembro ng Shopify Rebellion? Hoy! Ito yung mahirap sa wall ni Viper, nagang 50-50. Diyos ko. Pero Mel na lang. Hoy! At natitira, magiging 2v2 pa. Pero si Daiki nasa likod. Nakakatakot pero may libreng gasolinahan pa. Pwede kayo mag-B. Pinoy, at buhay na si Optimum Pride, mga tropa. Ayan na, lalaban na. Kasama na yung mga tropa na para patay ng mga Decepticons dito. Pero habang nangyayari yun, si Sarah nakatatlo na. 5 kamote! Ay, congratulations nga pala guys. Kasi na-hit natin ang quota for today. Alam mo ba kung ano? Anong quota? 90 decibels for today's video. Yan, na-hit natin for today. Sound levels hit 90 decibels sa ginagawa natin ngayon. Alam mo ba, Ray Ray? Around 30 minutes at this level can cause temporary hearing loss. Sige. Ha? Hindi na kami nagkakaintindihan ngayon. Grabe si Sarah. Grabe si Sarah kung ano-anong role nito. Pero ang galing pa rin. Sana pag nagkaroon ako ng anak, Sarah ang papangalanan ko. Okay. Sige, grabe naman yan. Sarah, tapos yung apelido niya. I know exactly. Sarah Ballesteros talaga ang pangalan niya. Pero pagdating naman dito, 3v5 mga tropa, walang pera na naman ng TL kung paano nila gagawin to. Nakita sila dito sa Mika, wala naman talaga tao doon kahit isa. Fluorescent, kita mo naman, Diyos ko, naghahanap siya. May tao sa kanan, binukusan na ang dash niya. Pero isang ulo lang ang kailangan niya para siya ay may makita. Pero mukhang wala naman ata. Awit, pero sa likod, pinakita siya. Dalawa na ang nawala. Ace. Ay, wala na palang ace para kay Fluorescent, pero talagang matapang na tao to. 6-0 guys. 13-0 na para next map na. Oo. Sunset na. Tara na. Tama, on the way na kami. Oo. Diyos ko, mainit na. Oo. Kasi yung mga players dito, nang iinit na, kailangan na nila. Kasi pumili ito, SR, di ba? May nagtanong. Anong tanong? Ano daw rank nyo? Super Radiant. Merong ganon. Ano mo gusto nila? Yung totoong rank o yung yung ano lang? Pang normal na tao. Ako unrated. Unranked. Hindi, unrated ako pero Radiant ako sa unrated. Yan, napakalakas naman talaga. Ito yung mga kalaban ng SMG, Radiant sila sa Spike Rush. Pero dito naman sa mga tropa, Sarah, talagang dire-diretso na kasama ni Flores. Diyos ko, ng updraft, makita na yung ulo ng isa, pero mukhang nawala na ata siya. Daiki getting the head of one already. But Daiki with the repossession. Bastarda catching one. Okay, magandang opening to sa side ng TL. Ayaw na nilang matalo. Kapag nag-8-0 pa to, tuloy-tuloy na to, pero lumalaban pa rin si Sarah. At ngayon, may mga gustong sabihin na sa loobin ang mga tao-tao ngayon. Pero nga lang, biruin mo, dahil lang kay Sarah, guys, nakakuha sa 2 kills at walang nagawa at walang Team Liquid. Pero habang nangyayari, ito ni Hunter's Field, nilalabas nila, nakapag-plant na rin talaga. Wala nakita kahit isa, pero minimal si Noy, nakita rin sa likod. Pero nasa ba yung iba? 2 versus 3 mga tropa, mahirap na retake to. Si Bastarda, makakakita ba? Yung isang tao nasa gitna. Pero ang problema, pagka-scope niya, bigla siyang nawala. Pero isa, literal na mag-isa siya. 3 pa kalaban niya, isa nag-Hunter's Fury na. Diyos ko, mukhang 7-0 ata ang laban ngayon. Pero sabi niya, mamba out na. Sabi kayo sa harapan niya, okay, may operator pa sila next round. Kahit medyo mainit yung ginawa ng TL dun sa early stages ng round, bigla silang nawala. Tatalo pa sila! Sheesh!
5v3 yun kanina. Ba't ako Gina G ngayon, men? Napapansin mo ba? Men, pinigilan ko tao. Pati yung cage ginawa. Napapansin mo? Guys, sinagis niya yung cage. Akala mo siya si Cypher. Teka na, wala yung kape ko. Ay, shoutouts nga pala. Pinapa-shout ni Kuya Rain. Devon Ventures. Sabi niya, mahal na mahal kita. Devon Ventures. Sino kaya yun? Sino yan? May Devon na, may venture pa. Devon Ventures. Shoutouts. Ay, may nagpapa-shoutout din sa atin ngayon. Na nanonood na Discord, the watch party sila. Sino? Sa TGK. TGK! Shout out TGK. Oy! Talagang gamers kami. Ay, talaga? Gamers talaga. Pero pabuto ng agad si Stikey nasa loob na. Diyos ko, nakapatay pa siya ng isa. Pero yung alam kasi parang gagawin niya. Stikey, low on HP. 5v4 mga tropa. Lamang ang SR in terms of utility and economy. Noya will catch one. Pero meron pa pangalawa. Isa nakakuha sa kanya. Pero ito yung maganda. May cyber, may neural theft siya. Pwede siya makabawi. Bastarda kills one with a dash. And again, another one. And right now, ang bilis ng laban natin. Ito yung magandang i-cast ng mabilis lang. Pang-ipak? Oo! Pag alam mo, napapansin ko, pag ipak ang bibis, ang gaganda eh. Di ba? Oo! Pero dito maganda din naman, pero iba pa rin pag Team SMG ang naglalaro. Oo, kung SMG nandito, isipin mo, game 1 pa lang, naka-pistol pa lang, pero yung SMG may baril na. Ganun ba yun? Ganun ba yun? O kaya 13-0 na kagad. Ang TGK dapat palitan nila yung pangalan nila eh. Bakit? Ano dapat? Talagang guwapo kami. Yo. Sheesh! Shoutout nga pala sa TGK. Baka naman, kahit pang pakape lang. Asan yung kape ko? Hindi ko alam. Alam ko, pinatong mo dun eh. Gordon, hanapin mo yung kape. Hindi ko alam kung iniwan ko pa sa labas. Ay, grabe naman si Raf, oh. Nagkakape lang sa labas. Iba. Di ba sabi ko sa'yo, habang nagkakasta ko, may isi-share ako sa'yo? Di ba? Kala niya, di ba? Tingin siya sa cellphone niya eh. Oh, check mo yan. Napakadami ko Noted shinare. naman. Noted with thanks. 7-1. Palong-palo ang mga taga, no? Nag-updraft siya. Ginastos ng isa niyang updraft para doon. Ganun talaga eh, no? Pag ginagawa mo lahat, i-risk mo lahat para sa isang tao. May pa-flex pa si Raf dito. Pero nga lang, kita na nga nila nasa si Bastarda. Nag-bail out siya ngayon. Instead, commit pa rin tayo dito sa B-site. Napakadali mag-jet in dash in dito eh. Pero naku, bumagsak ngayon. Si Noya, wala silang nagawa at all. Pero on fluorescent, on that off, lahat. Pinapatay lahat, pinipitas, isa-isa. Cafe Mocha yung, yung flavor para nagtanong kayo. Pero Georgina lang mag-isa, ghost lang ang gamit niya at yun na nga, ubos na. 1-8 already, SR! Press W Esports daw ang kanilang pangalan. Ang bilis! Ginagaya nila, alam mo ka, no? SMG! Tama! Pinoy! Ano nga ba? Ano yan eh? Pinoy ang mga yan eh, SR? Seniority. SR? Nakagli. Oo, di ba? Si Boss Wat silang kulang. Sa kanya na yan. Ayun na nga. Ay, ito ah. Oh. Sabi dito, pag nag-champion ng Shopify, papasa ako sa paano pag natalo? Salamat, Ikaru. Ayun, shoutout kay Hikaru. Ikaru, yan. Salamat sa'yo. Yan nga, siya yung talagang kasama natin dito. Pero dahil sa pop touch already, bigyan sa wala. Bastarda yung one tap tumama sa kanya, sa kalaban niya. Pero Bastarda, meron pa ba? Overhead flash, wala nakita kahit isa. Pero dahil Kisha naman talaga ang pinakadelikado dito kasi nga mag-isa lang siya sa gitna. Grabe, men, gising na gising ako. Hindi ko alam kung bakit, men. Okay lang. Yun na. Ayun na nga. Daiki, pinatawad ngayon ni Sarah. Alam mo tawag doon? Ang tawag? Die kill. So, Die na, kill pa. Nalibin lahat. Uy! Uy! Diyos ko! Ito na ang pagbangon ng api. Pagbangon ng api. Nginitian siya eh. Grabe si Sarah. Attacking sila pero naka-off yung isa. Oo. Oh. Silip pa. Silip. Silip ka. 1v1. Ito na. 1v1 ah. Kaya to. Hoy! Ayun na, Sarah, hindi lang pang patatas, pang esports pa. Except kapag nandyan si Miss Minchin. Sino ba? Si Miss Minchin. Miss Minchin. Pero yun ba yung movie ni Princess Sarah? Yung si Camille Prats, yung actress, na-picturean eh. Ay, napakatagal na nun, boss. Diyos ko, ano pa lang ako nun eh. Kinokonsepto pa na is pa lang ako nun eh. Pero ayun na nga.
Conceptualize. Conceptualize. Oh, sinasabi ng nanay ko na what if may anak kaya ako? Yun ang conceptualization of the nation. Pero, ito na si Bastarda, meron pa rin hawak ng operation. Grabe, palong-palo, men! Diyos ko, di ko alam kung bakit. Anong iniinom natin dyan? Kape? Kape, hindi ko alam! Diyos ko! Uy, ganda na sapatos, Jace. Hindi, ano lang yan. Hindi yan, Jace. Ano yan? Nike. Pero yun na, pagpapadam dyan, Sara dire-diretso, masahin na, kills one! Get a second as well! Pero Sara, lumabas kayo, andito na ang patatas nyo. Tignan mo na maigi yan, Sara. Baka mamali ka ng info na binibigay. Ito, alakalain nyo, walang nasa backset. Ayun na nga, sinabi ko sa inyo. Nilabas na kagad sa Kinal Command. Lahat tinitignan ngayon. Ang isang katulad. Pero marireveal na nga lang din kung nasaan siya. What's gonna go down from Shopify Rebellion. Hindi siya ngayon magalawan na mga miyembro ng Team Liquid. Pero nga lang nilabas na nga rin kagad ngayon. Ang Viper Spit, naghahanap ng kalaban si Bastarda pero hindi nga lang siya makapitas ng isa. Ang hirap nito, bro, talaga. Ayun na, wala na si Alexis ngayon. Yung tao doon sa gitna, Diyos ko, buhay na buhay pa yung kalbo. Pero andito na, Bastarda. Naghahanap siya na pwede mapatay dito lang sa range siya. Pero mukhang wala na maata dilabas yung camera niya para makakuha ng impormasyon kung nasan ba sila. 2 versus 3. Noya, low HP, Bizera, nawala at nasa kamay na ni Bastarda kung kaya pa. Ilan na rin natira? May 3 pa! Pero wala na! 9-2 already! Bastarda! Ginawang puno sa mukha nila! Last round before punong Nara. Pero may time out, no? Wala, no? Walang time out. Grabe, laki ng impact ni Sarah ngayon. Natutuwa ako sa performance. Kasi nung unang map, seems like she's very lost. Pati yung sa Lotus, silang dalawa ni Noya, ang dami nilang kind of naging mistakes. Lalo na si Noya. Pero dito, sobrang sobrang palong-palo talaga ng Shopify Rebellion. Even if talagang nilampaso sila dito ng G2, they took the learnings, they made sure yung mga errors nila, naayos na nila. At kulang na lang ay makuha na lang fourth map mamaya-maya. Sabi ng SR, press W Esports lang daw kasi ang pangalan nila. Pag tinignan nyo yung keyboard nila, walang ASD space W lang ang nandyan sa keyboard nila. Pero pagdating naman sa nag-Viper Spit na si tropang Jujina, Fluorescent, nagbabantay. Oh no, wala siya makita kahit isa, pero Fluorescent sa kaliwa yung kalaban mo, pero nakatago siya sa Viper Spit niya. Pero meanwhile, Daiki nagkasilipan. Isa lang yung nakita na dun though, pero one information is enough. Uy, naging chilo doon na. Hinahanap na lang ngayon yung kung nasan yung Cypher eh. So, ito pupush pa rin nila kung nasaan to. Uy, pero may one-way cage. Napitas na nga kagad. Nasurpress siya. At speaking of, habang surprise, makakapasok si Fluorescent ngayon pero nga lang hindi sila nagkaroon ng coordination. Each and every one of them, and it's all up to Sarah. Pinatay siya ngayon ni Jujina. 9-3. 9-3 curse nga ba to? O hindi. Walang 10-2. Walang 10-2 mga tropa. Kung napapansin mo, Ray, well-distributed yung mga kills ng SR. Walang nagbubuhat, lahat sila may ambag. Lahat sila talaga merong pinapanindigan. And this is really good coming to the side of Shopify Rebellion. But still, at least winning pa rin itong mga taga-Team Liquid. At nakita natin na nakangiti pa rin sila. Hopeful pa rin sila. They only have 6 rounds para itay yan. But what can SR do right now? Kasi kanina nahabos siya. Hey there! So, I was going to say, I'm here with Khalil. He's from Furia. But now, today, he's Bastardinha's boyfriend. So, I'm going to ask him, how does it feel like being here and watching her playing just as she did back in LA? E aí, como é que você se sente assistindo sua mina jogando aqui, arrasando, sendo que ela já fez isso por você lá em Los Angeles? Eu fico muito feliz de assistir ela, principalmente no campeonato mundial, na final, né? É muito gratificante para mim também retribuir isso, porque ela foi lá nos Estados Unidos, em Los Angeles, assistir o meu jogo contra a MBR, inclusive a gente ganhou, então tipo, foi insano. E, mano, eu fico muito feliz de assistir ela aqui, eu tô torcendo muito por ela. He said that he basically feels really good because this is kind of a retribution, you know. She was in LA watching him, including winning, you know. So this is really important and he's really cheering for her. E agora, deixa eu te perguntar, com essa breeze difícil, e aí, você acha que ainda assim dá pra gente levar? Não, com certeza. Como eu falei em outra entrevista, o mental delas são muito forte. Tipo, isso dá pra ver
desse ano inteiro nessas séries que elas jogaram, tipo, mano, com certeza elas vão virar. I asked him about Breeze because it's really hard right now, the moment for Team Liquid, but he said that he's fine because their mental is really good. Along this year, they prepared really hard for this and they train as well. So he really thinks that everything is going to be fine. Thank you very much, Khalil, and let's go Liquid. Let's go Liquid. Okay, see you there. At guys, nakita na nga natin ang performance ngayon ng Team Liquid. Sabi ngayon ng boyfriend, di Bastarda. Anong sabi? At sana all, di ba? Kaya naman daw habulin ng Team Liquid. At guys, grabe naman itong Team Liquid. Yung jowa ko nanonood. Yan yung sana all. Pero big shoutout din sa mga jowa namin na pinapanood kami. Nagpupuyat din kasama namin. May on-camera pa habang nag-watch party. Thank you. At di lang yan. Pati mga viewers namin na nanonood. Maraming salamat. Mismo. Nis na talaga para sa kanila kasi yung tropa ng SR gigil na. NA number 2 kalaban ng BR number 1. Pero kaya pala si Ray kasama ko dito. Gulat din ako sa'yo, Bes. BR number 1 daw. Nakalagay dyan, di ba? Binasa ko lang. Wala ako dyan. Labas ako dyan. Pero shoutout nga pala. Ito na. Bastarda. Uy! Yun na nga. One tap galing. Uy! One tap! May kasama pang AK. Ayan na. Pero di pa naman tapos to kasi 4v4 ang labanan nila. Grabe ang SR. Kailangan nila manalo dito. Yung Bastarda, sabi nila kaya pa pero na one tap lang siya. Uy! Diyos ko, aga pa lang Aga ba? Aga pa, may quota pa tayo ulit. Nakakuha ulit tayo ng 90 decibels mga tropa. Thank you very much sa inyo. Pero di pa naman tapos to. Si Daiki dire-diretso, yun ang problema na shock bite pa siya. Isa na nga, dalawa na. 3v1 Alexis na bura. Na, 9 triggers nga ba to? Oo, grabe. Alam mo ba nakita ko? Alam mo yung top natin? 112 decibels. Mas malakas kasi sa... Hindi, motor kasi 95 gano'n eh. Motor yung 90-95. Pero gusto ko pagkakita ko, 112 decibels ako. Kaya ngayon gets ko na ba't ako na-report dati sa barangay. Ay guys, totoo yan. Kasi si Ray lang ang only talent na report sa barangay. Si Kuya Bill hindi. Noise complaint. Si Kuya Bill hindi, pero si Ray ang na-noise complaint. Legit yun, man. Legit yun. Legit, guys, na noise complaint ako. Ingay ko, nagkakas kasi ako ng gantong oras din. Si Kuya Bill din naman, sibisigaw-sigaw pa nga siya. Pero ang problema niya, oh my God, Bastarda, kinlasik sa mukha. Ayun nga, may mga trades ngayon mula sa Team Liquid. And Shopify Rebellion, hindi pa rin naman makakuha ngayon ng untang baril si Noya together with Sarah, but at least si Alexis may hawak-hawak na yun. Naglabas na nga kagad ang lumilipad na CCTV. Titignan yung value of information kung nasaan, pero mukhang after this recon, pwede na nga nila ma-provide yun. Na-reveal na nga din kagad siya. Most likely, inisip nila, nasa main na ang mga to. And may pa-line up na nga si Juji. May pa sa TikTok to, nakita ko to. Tignan natin sa magla. Oh, sakto yan. Sumasama talaga. Yun ang natamaan ng isa. Diyos ko, labanan ng utilities yun Pareho sila nagkapatay ng shock dart dun Matindi. Iba. 5-9, sabi ng TL, lalaban siya. Panalo man ang SR sa una, malay mo, ang TL makabawi dito sa next half. 9 triggers ata to, Vil. 9 triggers. Oo. Kung 10 to sana yan. Namang na yan may shock dart dalawa. Nagka-shock dartan sila, tapos snake bite pa. Uy, si Riz Parang di masaya si Riz. Pagod na. Wala naman daw kasing Riz sa game Wala ba? Masyado kasi malakas ka dito sa Lotus. Alam mo bakit? Si Riz nga may racket. Ay. Okay na. 5-9. Si Kuya Bill nararamdaman na. Oras na ba? Ay. Papasok. May nag-comment. Go exam nakage. Hoy! Shopify Rebellion to. Ay, hindi. Magkakalasing ko pala.
Oy, ito na. Uy, may nagsakasabi mo palang, Albert Francis, mukhang mali yung sinabi mo, may kunang bumagsak sa side ng Team Liquid. Si Albert Francis. Kapag yan nag-double digits, GG's, ano yan? Well, shoutout nga pala sa'yo, Albert Francis. Pero like what you've said, di ba? Well, tignan natin kung ano mangyayari. Kasi mahirap din talaga magsabi nga talaga kung anong side. Pero pag naman dito, si Bastarda, talagang lahat ng kalaban niya, talagang kinukuha niya. Daiki will catch one. Alexis, nakabawi pa with the Guardian on hand. Ang importante, si Bastarda, wala na silang pang point of entry. Tatlo pa natitira ngayon sa TL at 4 pa sa kabila. Naka-vandal sila. Lamang ang SR dito sa round na to. Dapat Kailangan ng sobrang careful nitong magastos pa din sa Shopify Rebellion if they let themselves. Pero nga lang si Daiki yung kailangan nila mapitas, may hawak-hawak siyang ito na nga tawag dito, Guardian. At yun, nakapatas pa si Georgina. Magastos nga tong round na to. If itong Shopify Rebellion, magpapapitas pa sila. And this is still winnable. Sasabi ni Team Liquid, but sabi ko, wag kayo magna-knife out. Isa na lang, alam na nila kung nasaan ngayon si Georgina. Defuse mo lang yan, Mel. Ako na bahala sa'yo. At nga lang, muntikan pa. Muntika na, mga pero tropa. round pa rin, isa round win sa Shopify Rebellion. Diyos ko, Georgina, natagpuan. Ginawang puno siya. Ay. Ano mo nasabi mo kay Wendell? Wendell 2.0. Wait naman siya. Sheesh, no? Yan. Tahimik lang. Shoutouts nga pala kay Reby, ganda na suot niya. Ay, Tsaka si Black and Blue and Ruff, maganda rin suot nila. At ito Yes, din, ang saya nila, oh. Saya. Uy! Ano yan? Hey, ano yan? Hey, her floor, Her floor is your ceiling. Hey. Wait lang. Sino pinipis bump ni Mel? Ha? Sino pinipis bump ni Mel? Yung Marshall. Alam niyo ba, Indonesian si Mel? Oh. May blood siya na Indonesian. Salamat, Pagi. Alam mo ba ang Indonesian ng taxi? Ano? Taxi. Alam mo kung anong immigration? Imigrasi. Yo! Alam mo ba kung anong Indonesian ng pinto? Ano? Pinto. Yeah. Hey! Mga natutunan sa Ayana Hotel. Ayan na, shoutouts nga pala. Kasi last year kasi, pupunta kami, last year ba yun? Last year kasi guys, pupunta kami sa Indonesia para mag-cast ng Tagalog. Sheesh! O, di ba? Yan ang next level talaga. Parang si Raph. Di ba? Wala siyang ginawa kundi mag-swimming dun eh. Pero Tsaka magbinta. Oo, kasi GG talaga pag napagbintangan ka, Oo. na talagang mahihilo ka eh. Oo. Pero okay lang yan, mahihila naman ng tama. Pero Gizera, natamaan siya. Pero ang problema nga nila, yung mga players dito ng SR, gigil na, andyan na sila, papunta na. Taiki, nakapatay lang isa, nakatatlo pa. Alexis, buhay na buhay. Okay, Flash, tumama kay Gizera, pero alam niya kung nasa si KO ngayon. Men, mag-isa, 1v1 with a great one. Alam nung kalbo kung nasan siya. May Molly, si Mel, na pwede niyang gamitin. Eto na, magtututukan sila. I-isolate niya. Sa may right side, vulnerable! Bakit doon? Isa, bakit? Kasi hindi mo ine-expect na si Silip doon. Oh, pwede. Kasi na snake bite na, di ba? So, syempre, iisipin nila, kakaliwa siya. Oo. Oh, pero hindi. Pero hindi. Sa psychoin niya sana si Mel, pero mas na-psycho ni Mel yung kalaban niya. Red flag pala to si Mel pag 1v1 mo dito sa Valorant. Let's ka sa mga snake bite. Pero ito nga yung experience ni Mel, syempre Forbes, yan, nasa Forbes na yan si Mel. Diba? Alam mo ba? Nasa Forbes si Mel. Sinong Mel? Si Mel dito. Ah, talaga? Oo, nasa Forbes under 30 siya. Miss! Oh. Miss. Oy, andyan na yung Bicol. Hoy, naamoy ka na. Naamoy ka na. Tapusin niyo na muna ito. Nararamdaman ko na yung anghang. Pero ngayon, time out daw muna, sabi ng TL. Okay. Kailangan nila pag-usapan, medyo talagang bugbog sila ngayon. Bug lang. Bugbog, sobra na yon. Eto na. Talagang cheer ng crowd ang Team Liquid. Oh guys, mali na talaga overlay. Team Liquid talaga yun, pero yung coaches kanina masaya sila eh. Ngayon, medyo malulungkot na talaga sila guys. Dahil nga, they didn't expect them to be defeated like this ng Shopify Rebellion. Pero all things considered nga, mapik to ng Shopify Rebellion. At mamaya sa sunset, malay nyo, makabawi nga itong mga taga-Team Liquid knowing na they're kind of good din naman sa sunset.
Pero nga lang, magaling din sa SR. Actually, itong map dito nga na to, yung dapat yung 3 maps, kaya ng Team Liquid 3-0 to. Yun nga, diba? Kasi ganito kasi yan. Pag kasi pag bull ka, parang yung alarm bot, nakakapag-bull yun, di ba? Tsaka yung snake, alam mo yung bull? Bull. Mirabol. Ayoko na isipin yung bull na word, baka na pang lumabas sa bibig ko. GG pa. Mawalan pa ako ng trabaho dito, guys. O bakit? Ang hayop naman ng bull. Yung... Diba? Oo. Pag aso, lagi mo ng pit-pit. Talaga, pero yun nga, dire-diretso na siya. Third Fury! Matatamaan ka ba? Pero ang problema, yung isa natamaan nga, pero eto na, yung TL, delikado sila. Kasi yung iba, yung tatlo sa kanila. Wala na ding armor yung iba sa kanila. Itong Viper Spit, pinakawalan na nga ito kagad ng Shopify Rebellion para lang mapunta sila sa match point. If yun ang mangyayari this moments, kailangan nila punteryahin si Mel If they'll be able to punterya itong si Mel, siguro this round will be a big win for SR. Pero, may nakaabang sino kaabang sa may city side ng Ito na nga, ayun, si Noya. Nakita na natin sa wakas. May trade. Wala pa. Sige, parehas silang low on HP. Naku, bastard. Sabi niya siguro ni Noya, 5 HP na lang yun. Pero this is it. Kailangan nilang puntahan si Mel talaga. At may kita na ni Mel lahat ng miyembro pa isa nga against etong Team Liquid. Pero pag isa nasa loob ng Viper Spit ngayon, bastard low on HP, literal na isang bullet ka na lang. At yun na nga, Bizera, magpakita ka. Medyo malayo pa, pero Mel, alam na niya kung nasa yung kalaban niya, nasa harapan niya, at yun na nga! Ladies and gentlemen, SR's the match point already. Kung nanalo sila sa game number 2, 3-0 na. Hindi mo ba yung sinasabi ko? Kahit naman. Kahit mabilis. Ang tagal na natin tagal na best. Salamat. Kasi, hindi minsan kasi hindi ko naiintindihan yung sarili ko What more yung kasama ko, di ba? Di ba? Intindihan ko naman, next game pa Ganda nga pagkaka-explain mo Kung hindi mo naiintindihan yung sarili mo, what more yung kasama mo, di ba? Yung ibang tao. Salamat, best, kasi naiintindihan mo ako. Isang kang understanding friend. Siyempre, naiintindihan ko talaga yan. Parang rapper ka na. Subas ka. Ano kay Abra? Mahilig kasi ako lumpia Uy, guys, grabe. Shout out nga pala sa pa-foods dito sa amin. Ang sarap ng lumpia. Sakto birthday kasi sino may birthday daw? Sino may birthday ngayon na pro player dito? Ako. Birthday mo? Salamat sa palumpia. Hindi, ako rin kasi di ba mag-birthday na ako sa 14. Happy birthday, Bill. December 14 guys, birthday ko. Baka naman, tumatanggap ako ng 5,000 pataas. Pero yun na nga habang nangyayari si Jean, nakaisa na Mel as well. Trade off lang kailangan nila. Pero sana nakakita ng isa. Spike is dropped. Spike down, B. Galing talaga ng timings ni Sarah. We gotta give this to this player talaga. Sobrang ganda ng parati siyang nakakapitas ng isa. Hindi na-expect talaga yan ng Team Liquid at all. Alam natin sobrang coordinated ng Team Liquid pero di pa pala tapos ang laban ngayon. 3v3 pa rin tayo ngayon pero low on HP kind of si Isa. Pero nga lang may kita nga ba nila itong si Alexis. Pagbaba ng wall, pipitas isa-isa at si Bastarda na lang on that Marshall and Mel finishes them with a 3K. Shopify Rebellion, isa na lang at sila ang magiging champions ng VALORANT Game Changers 2023. Isa na lang. Tapos na ang laban. Match point na sila. Nakaka-pressure para sa side ng TL kasi kailangan nila mag-game 5 to. If ever 5 games to, hindi ako magugulat kasi hinanda ko sarili ko sa ganito Man, 5 games yan, man. Jeez. Pero ayun na nga, talagang kitang-kita talaga natin to ng yung mga players ng SR nung attacking sila. Diyos ko, press W. Kung baga, yung mga jeepney na papasok sa Kogyo. Parang ganun yung galawan nila. Dire-diretso, patok talaga. May tugs-tugs pa. Malabulet train pala ang bilis nitong mga SR. And this is just it. I think it's not a fluorescent type of game. 'Di ba lahat kasi nagsasabi, lalong-lalo na nung pinag-usapan natin nung first map, sabi ng panel natin, binuhat talaga literal ni Fluorescent ang teammates niya nung Haven. Pero dito sa Breeze map, sa map 3 natin, hindi siya yung nagbuhat. Most likely lahat sila
may ambag. Lahat sila may ginawang malaki dito. Pero I gotta give the credit talaga kay Sarah and put together with Noya. Despite them na medyo underperforming sila nung Lotus map, dito talaga sa Breeze, kitang-kita mo how they also got the kills just to win each round. At tinambakan na lang Team Liquid, ganito kalayo. Napakadindi na pinakita nga talaga ng Shopify Rebellion dito. Na walang nagawa yung mga players dito ng Team Liquid dun sa first half kasi nga talaga sinagasahan lang sila. Pero pag tinong sa game number 2, doon sila nakabawi kahit paano, pero the aggression is really that enough for them to take down these players one by one. Pero ayun na nga, kitang-kita na nga natin si Kuya Bill, may glasses na. Minsan lang mangyari to guys. Actually, kasi ako, farsighted ako. Tapos tinry ko lang magka-glasses kasi nakaganyan ka, di ba? Siyempre, naiingit ako. And siyempre, hindi naman bagay ito, kaya tatanggalin ko na lang. Pero ayun na nga, mga tropa natin dito, isa na lang, tapos na ang pero sabi ng TL, dalawa pa, napunta na kayo dito. Ang pinakamagandang Cinderella story pag nanalo ang TL. Sila ang pinakaunang bumagsak sa lower bracket, pero nandito sila sa dulo. So next map, makikita natin yan sa sunset, kung saan mag-rise sa sa LA or mapupunta sa Brazil. Andun lang yan mga tropa. Nga pala yung mga casters, Ray Bill. Parang singer no? Ray William See you guys. See you. Like this, just ride this, make me feel like this. No black abyss, punch and fist, no need to reminisce. I wanna stay right here, stay so near, so when I disappear, wanna hold this moment tight, stay close to the light, never say goodbye to this time, cause it feels so right, it feels so right.
Welcome back to the grand finals match of VALORANT Game Changers Championship. At ang series point natin ay 2-1 in favor of Shopify Rebellions. At sa wakas, nakukuha na tayo ng very convincing win dito sa Breeze. Team Liquid did a little bit of a comeback nung nag-switch sila sa attacking side, pero masyadong malaki na ang agwat for them to come back. I mean, especially the way na yung SR dito, Shopify Rebellion, parang walang katigil-tigil yung momentum nila. Masalan yung opening half frame where they got like, 7 rounds straight. And Sarah, finally she comes to the fold here as that Sova. By the way, just 2 players dito, pag ginombine mo mismo yung stats nila, if you look at both Sarah Cat and Alexis together, they had a combined 21 assists in that game, both as Zakeo and Sova. So you can really see na the way the double ini works for this team is so much better compared to as what we saw the double controller. So I'm glad they didn't do the double controller dito. Again, to simplify, parang guys, don't overcomplicate the game plan kasi nakita naman natin may effectivity yung double controller sa Haven ng SR, pero yung lamang ng SR, it was barely anything. Now we go to Breeze where a lot of the inner side fights matter a bit more. And I think another interesting stat that we can brought up is how effective they were on the post plant. Kasi parang mas na-secure din yung initial fight sa SR. And TL, despite having a few moments here and there, just could not close it out. I mean, katulad nga ng sinasabi natin kanina, diba? Hindi naman bagay sa inyo mag-double controller, mag-double ini lang kayo, double duelist. I mean, play aggressive. At ayun, kung kaya nyo, diba? Kung kaya nyo mabrute force lang yung opposing team, bakit naman hindi? Diba? Like, kung kaya mong barilin sa mukha. Exactly. And speaking of brute force now, Ref, bringing up mo kanina yung opping that would be very important here on Breeze. Let's talk about yung attacking op ni Florescent kasi there were some of these rounds where, again, I think yung double initiator is very perfect for Shopify kasi she would literally dash in and stand in the middle of that B site opping from there. And I feel like, again, yung confidence that double ini gives them to take up that space so freely, I think this is what Shopify should play into yung strengths nila with this double ini. Yeah, and like, the op is gonna dominate the open space, tapos ang dami nilang info gather for the corners and for the things that they can't normally check safely. And yun nga yung mastery nila over Breeze, and at least siguro yung compatibility ng double ini is, again, nakita natin yung points natin paulit-ulit. Double ini to make all your gunfights easier and just win, To be honest, I wouldn't even be surprised kung ginusto nila magpalit ng comp dito from the Viper to the Harbor, considering mag-isang smoker lang. I feel like there's a bit more play you can make with that. Pero, I mean, it worked enough from the Viper, so I doubt mag-iiba yun anytime soon. But looking at this next map here, itong Sunset, this could be where things get interesting. You look at Shopify Rebellion so far dito sa mapa na to. They've been perfect on all the 4 times that they've played Sunset without much of a hit. Tapos yung nag-iisang beses nag-Sunset nga dito yung Team Liquid umabot ka ng overtime kalaban ng G2, natalo sila. But something tells me na with them playing Chamber there, they might bring something to the fold. Baka feeling ko hindi na nagustuhan masyado yung nilabas na sa Chamber, so I wouldn't be surprised if they try something differently dito sa may Sunset, that we get actually different comps, hindi mirror match na naman. I think a good point to bring is that Harbor over Viper, siguro mas may safety yung Viper at longevity. Pero I think Harbor is also good on Sunset. Kaso parang when you have a Harbor as a solo controller, you're playing on a time limit, and you're also kind of leaning on the agent mastery from your controller player. In fairness, I think yung ult doon, yung ult ng Harbor, it's pretty effective for this map in terms of yung control na pwede mo makuha. Like A-side, ang daming kailangan mag-clear sa A-side, so yung ult niya parang, I think another point that Revy was bringing up the other day was like, it's so hard to defend Sunset, especially like, let's say A-side, pero at the same time, it kind of plays into the strengths of some teams na super retake-oriented na kahit anong mangyari, yung Sentinel nila, hindi talaga on-site player. I think, I remember nung day 1 pa lang, may punto si Black and Blue about the, utilizing a chamber on Sunset na there were so many, I forgot kung anong team yun. I think it might have been the first game that we had and how it could have been utilized a lot better. I think it was this game actually, G2 Liquid. Yung nakita natin. Tapos I remember mentioning, now that you mentioned it too, na parang may mga moments na I feel like hindi nagamit ni Georgina necessarily yung mga trips and where the chamber was playing. We'd see her a lot on the B side, but really mas effective just sa A or kundi sa
sa market mid pwede pa. So, will that come into play? I guess it will. We have Bizarra on that chamber, and I think that we were talking about mid control as well. But for the side naman ng Shopify Rebellion, it's kind of refreshing to see a very, very mixed basket of agents here. A non-mirror matchup. Because parang mirror na lang lahat for at least today, diba? And I think talking about the chamber naman, there's a lot of room to be proactive kasi yun talaga yung napopromote on the kit with chamber. Obviously, you have your kinda get out of jail for free card. At the same time, yung na-overlook sa kit ni chamber, you can really control the pace with that type of sentinel. Kaso, high risk? Potentially. I mean, if you look at the comps here, it kind of plays into both teams. Although, I'd be surprised, to be honest, kung hindi nag-iba dito. But double ini na naman para sa Shopify Rebellion. So, who knows? Exactly. But, you know, very interesting. Do you think we're going to be getting a map number 5 or is Shopify going to close it out here on Sunset? Tignan natin kung ano ang mangyayari kasama si Bill and Taylor. Guys, welcome nga pala dito sa, ano. Eto si Reby, strike 2 na to eh, no? Gabi, ayaw ba ako ni Reby? Hindi ko alam eh. Ayaw mo ba ako, Reby? Feel ko na-miss lang ako ni Reby dyan sa panel kasi araw-araw eh. Lapas ako dyan, man. Ito na si Reby. Ito na. Na-miss niya ako sa panel. Feel ko na-miss niya ako sa panel, Bill. Dalawa na yan, ha? Hindi na, sabi sa'yo, hindi na siya sanay na nagkakasakabes. Pangalawang beses mo yan, Reby. Labas na kami dyan, ha? Bale, yung una, okay sana. Pero yung pangalawa, feeling ko, sinasadya na niya eh. Nananadya na itong si Reby. Wala eh. Ganun talaga eh. Pero okay lang yan. Ito na lang. Isa na lang? O, isa pa, Reby. Ay, naku, Reby. Namumuro ka na, ha? Namumuro ka na, Reby, ha? Halatang ano, ayaw na ipagkas ni Reby. Gusto niya panel na lang daw eh. Etong si Reby, feeling ko, inaantok na to eh. Baka mamaya, bigyan na sabihin, si Pansy nandito eh. Tsaka si Mika Fabs. Ewan ko na lang ba, pero ayun na nga. Uy, yun na nga. Spike down. Ito alam mo, this is where Shopify Rebellion has something in mind. Tapang naman ito sa... Pero ito, ang gusto ko naman ngayon sa feed na yan, kung papansinin nyo guys dito sa buong VCT League, dalawa lang ang meron pagdating sa fade player. Magaling ka or hindi. And so far, the best fade players na nakikita ko ay magaling talaga sila gumamit nito. And you gotta consider na magandang performance ni Sarah as on the recent map, and I think it will be the same dito sa mismong Sunset. Pero yun, di ba yan, di ba? Di ba yan? Tapos ito. Tapos ito. Pero ayun na nga. Diyos ko, sorry, natawalan talaga ako sa chat. Pero pag nandito si Leon, si Noya. Yun lang natitira 1v2. Lumabas sa isa! Munti ka na! Kunti na lang! Pero sabi ng TL, mag-iingay naman daw sila sa mapang pinili ng kalaban nila. Time. No. Diba ang sasaya naman? Wait lang. Yung upo ng isang member ng... Nakataas yung paa, Pinoy yan. Si Maggie hata ito, Maggie Carp. Ngayon kasi maglaro si Maggie Carp eh. Shoutout nga pala. Ganun ba? Hindi ko alam eh. Pero ayun na nga. Uy! Kabago-bago pa lang! Tumataas na tayo! 95 decibels, mga tropa. Ito di ba kanina 90 decibels, 30 minutes. Pero just 10 minutes at this level can cause temporary hearing loss. 95 guys. Ayan na, konti na lang 100. At yun yung gusto natin. Gusto ko matapos tong VCT na 100 na yung decibels natin. Pero eto na, si Bizarra, galit na. Pero si Men naghahanap siya, pwede na papatay ng Bizarra na kadalawa na. Pero nasan ba yung iba? 5v3 mga tropa! SR, kinakabahan sila! Ito, tama lang din yung pinoint out ng panel natin. Ano? When it comes to Team Liquid, maganda talaga yung ano nila, yung double controller style nila. It works against a lot of strong teams who has that double initiator role. And I think this is the perfect fit sa Sunset if ganun ang same mindset ng Team Liquid all throughout. But they gotta be careful pagdating sa fade and breach na yan. Pero ito na nga, di ba? Lalong-lalo na, if ever SR ka, syempre, mas gusto mo yung dalawang ini, di ba? Para meron ka second and third duelist, kumbaga. At saka, andyan yung mga players nila, andyan yung mga initiator na yan para set-upan na. Si Fluorescent.
para set upan si Fluorescent, di ba? Okay, sabi ni Sarah, sabi niya, sige, magpa-prowler muna ako if ever meron playing close, may hunt pa. At saka pagkatapos niyan, sabi ni Alexis, magpa-flash ako yung full time ko lahat ng gusto mo para mapatay mo lahat ng kailangan mo. Pero Fluorescent, nakapatay na ng isa. Si Bastarda nasa Gedli, magpapakita pa siya. Meron pa siyang rumba dito, pwede pa siyang bumawi. Pero let's see if ever kaya ba na talaga. Pero ang problema nga niya, dalawa nakatingin na sa smoke kung nasan siya. Lalayo. Ay, saan to pupunta? Si Bastarda! Holy kadiha! Ayun na. Tignan mo, Mig. Yun nga eh. Grabe kayo, guys. Kung anong naisip nyo, Puti talaga. alas 5 na. At 3v3 tayo. Stuck sa mismong ace at wala nang kawala. Oo, wala nang kawala to. Ay, gumagapang hindi actually. Lilipat pa ata sila. Ba't di ka na consider nandito si Daiki nagabang? Ito may flash ka. Ito, lahat sila titingin sa kaliwa nila. Kasi alam nila na baka may kalaban dyan. Double peak, triple peak, nasa... Oy! Nagka-timingan pero yun na nga nagkita. Nawala yung isa, may flash pa. Tumama, pero sabi ni Daiki, smart play din siya magpapakita. Pero ang problema, pwedeng kunin ng TL yung barel ni Fluorescent. Nandito lang siya kasi napatay siya sa may spawn. Pero Georgina, oh no, kinakabahan siya. Dalawa ang nakatingin sa kanya, pero grabe naman si Mel. Napakatalino na ginagawa niya. Playing close dun sa smoke! Ay, naku, Rudy! Nawala pa siya! Yung ginagawa nito ni Mel, nawawala sa mapa. Sara na lang. Nag-audition nga. 1, 2, 3. Ay, sayang! Grabe naman yon, Sara. Ang init mo. But still, alam mo, eto na lang. Team Liquid, kung gusto nyong mag-5 maps tayo ngayon, bilisan nyo ang sunset. Oo, bilisan nyo ang sunset. Ngayon, mag-ascent na lang tayo. Let's go. Anong binan nila? Ang binan nila ulit ay, bind. Tsaka, ano ba isa? Bind. Ano isa? Ano ba yung last game natin? Last game natin is Breeze. Ascent? Hindi, Ascent is yung last map eh. Oo nga, yun ang sabi ko. Ano yung, I mean, yung anong binan nila? Bukod sa bind, ang binan nila ay, eto na. Tinitignan ko. Ayun, split. Split? So kung ako yung TL, kung nilagay nila yung bind sa second map siguro, instead of Breeze, Ascent. di panalo na tayo 2-0 na yan. Malinis yan. Tama. Ganoon na yung makikita natin ngayon kung talaga sobrang linis yung pinapakita nila. Pero yung mga players ng SR, Stinger, Spectre, Bulldoggy lang yung iba. May Nightfall sila pagpasok na sa loob ng site. Bastarda with a swing, will catch one, tour de force, will connect onto Alexis right now, pero Georgina mamba out na siya to reposition, but Bastarda siyang susunod na titingin. Satchel out, para lang ma-out of position yung iba, pero wala naman ata tumitingin dito kahit isa sa elbow. Ang complicated ng Shopify Rebellion. Kalmahan nyo lang kasi, mga sis Mars. Dapat ano lang kayo dito. Play the defaults. Pwede naman kayo mag-control. May daming possibilities. You have that double initiator. You need to extract the best out of that concuss, the best of that prowler as well. Pero pagkawala nito, yan na magkakawala na. 1, 2, 3, 4, 5. Eugenia making it. Tapos. 4. Kamote. Sunset pa. Gusto sila. Pero ang problema nga nila, yung ulan sa labas, may kulog. Let's go, Liquid. Yun yung cheer talaga ng Team Liquid eh. Oh. Let's go, Liquid. Kayo, ano kayo, diba? Vamos, Tigres, el campeón. Alam mo Ganun kayo sa uste? Yung go, uste. Kami iba eh. Siyempre, goes, Anbeda, fight. Go. Ganun sa amin eh. Kasi drummer kasi ako guys sa school namin. Pero kami ni Taylor eh. Drummer sa UE. Ay sa Letran. Tapos ako, drummer din ako sa Beda. Ba't ikaw hindi ka nag-drummer? Hindi ka nag-YJ o cheerer? Ayoko dyan. Papakalbo dyan eh. Ay, hindi pala. Sa lalaki lang. Sa YJ lang yun, man. Hindi ako nagganyan sa Salinggawi pang mahagis ko yung sarili ko. Oh, man. Yung nga pala, shoutouts nga pala sa dance troupe ng ano eh. Ng Uste. Ang Uste. Oh, UST na Ghosters, sabi daw nila. May nanakit sa akin sa Uste. No? Pero
Ano ba siya? Ayan, yung mga nagmamang toots dyan, di ba? Basta siya, nasa Faculty of Arts and Letters siya. Sasama mo sa amin, ha? Mababait kami, May ha? Arts and Letters ka ba? Talaga? Sheesh. Ito na nagsasabihin ng mga edad, pero ito na yung Nightfall, mga tropa. Pero yun nga, may natamaan ba? Meron isa. Si Daiki lang natamaan ng Night. Uy, si Bizera. Ay, sige! Diyos ko, natamaan na ba? Sinilip ba? Pero yun nga, si Derek, kitang-kita yung kalaban niya. Alam niya na nasa loob siya. Okay, nice pass. Sabi ni Breach. Ano yun? Ano nangyari sa Shopify? Grabe ko nga, may dalawa kayong ano. Instead of... Guys, nalagay niya yung Rico. Ni Sarah. Na dapat, I think it should be a concussed by that Breach. Ito, pinipilit ka na lang ngayon ng Shopify Rebellion. But it seems like they can't... Ay! Sayang, wala na kasi siyang bala pa. 5 kamote. Pinatikim ng sunset. Diyos ko, lakas ng TL. Ang kailangan nila, alam mo ano? Ano? Meron ako narinig. Hindi lang pampamilya! Legit with receipt. If ever na i-replay nyo, may sumigaw, hindi lang pampamilya! Pang esports pa! Alam mo, Bill? Kilala mo si Paolo Agassi. Si Carlo Agassi. Si Paolo. Di ba sinasabi niyo Happy New Year sa'yo? Nilike niya yung post. Talaga? Nakalagay. Change career. Magiging Carlo Agassi. Sino. Panis. Grabe. Totoo, ang ganda ng music ni Carlo Agassi. Carlos Agassi. Sabi na. 5 kamote. 5 kamote yung mga tropa natin ngayon. Pero makikita natin yung Shopify Rebellion, medyo nanghina ata sila. Wala silang mapatay kahit isa doon sa mga pinili nila. But for Team Liquid, syempre, they're gonna do everything for them to get all these wins, all these games. I mean, despite of them getting 9-3 the while ago, well, hindi naman yun yung end of the road para sa kanila. Hindi yun yung final curtain call para sa kanila. Hindi yun yung the final countdown para sa kanila. Sabi nga ni sa teleserye, may bukas pa. Ayos, man. Na-build up ko yun, man. Pero ito na, papasok na ata sila si Fluorescent. Ito na yung pinchel niya. Tatama ba? Si Isa playing close. Shorty like a melody. Tatama ba? Ayun na nga. Binoga kahit hindi pa neutral partida. Fluorescent. Hintayin mo yung mga teammate mo! Pero gan talaga, guys. I think sa sobrang aggressive na duelist, kailangan mo ng teammates na kayang sumabay sa rhythm. Pero ito, makakuha na si Mel together with Alexis ngayon ng kanilang mga weapons. Pero right behind si Bastarda, dapat makita nila. Ay! Hindi niya nakita. Hindi niya in-expect. Hindi tumama ang operator. Hindi tumama ang stinger. Brick sa kamote. Sabi ni XC, Phil kasi caster kaya abot ng Grand Final. Totoo yan. Legit totoo yan. Kasi lahat ng Grand Finals na kinast ko, abot ng Game 5. Legit. Okay lang. Kasi syempre, best of the best na to, di ba? At saka, best, ito, guys, sa lahat ng gising pa, sa lahat ng nanonood, sa Twitch, sa Facebook, and YouTubero, ito ang pinakamalangkot. Ito na ang pinakahuling VCT sa buong taon. Magkikita ulit tayo next year. Kaya kung napapansin nyo, ito na ang pinakahuling live ng channels natin ngayong taon. Mananahimik muna kami. Mananahimik muna kami. So, kita-kits tayo next, tawag doon, next year. Hindi namin alam kailan Basta next year. Oy! Wait na, oy! Anong nangyayari? Naglabas ng showstopper na pitasan ng dalawa. Kapag hindi etong Team Liquid natalo pa sila dito, wala na to. Punta na tayong asset reset na lang yan, besh. Okay. Ayun na nga. Diyos ko, kinakabahan sila po dito itong video right now. Diyos ko, ayan na nga. Noya ang mag-isa. 2v1 mga tropa. Noya naghahanap ng kalaban niya. Isa and Bezera ang magkasama. Lahat kasi sila puro A yung dulo Vil. Ngayon, Villa. Parang kapangalan ko lang, di ba? Diyos ko, Villa. Kulin na lang. Magtayo ako ng mga... Shoutouts nga pala kay Tropang Manny. Mga
Manny mayaman yun eh. Manny Pangilinan, Manny Pacquiao. Diba? Kasi alam mo bakit? Manny. Parang kung saan pupunta si Taylor. Kasi tandaan nyo, yun yung bansang sobrang yaman. Nasa pangalan nila yun eh. Germany. Ay, 7-0 guys. Kung anong naranasan ng mga ng Team Liquid earlier in Breeze, yon din ang sinasampal ng Team Liquid sa Shopify Rebellion as of now, and they can't do anything. Natatandaan nyo, itong pagdating sa Shopify Rebellion, this Fade X Breach comp is really hard kung hindi nyo talaga may execute ng napaka-ayos when you're not even playing together. At kita nyo naman yung naging effectivity nito. Eto, Concast, dapat ganyan yung ginagawa nila, and yet nawala. At hinahanap kung may mapipitas ba na isa si Fluorescent. Wala nga nagbago. Bastard is looking at them. Wala na naman silang kawalan. Wala na namang trade ngayon si Fluorescent after niya i-open yung site. And it seems like a daming and coordinated plays dito lamang sa mga taga-Shopify Rebellion. Paano nila gagawin to ang mga tropa? Lalaban lang sila. Puso lang papakita nila. Si Alexis Nandiyan will catch one already. 3v2 mga tropa. Mayroon silang Rolling Thunder. Mel will catch one. At eto na. Oras nila para manalo. Maganda ang position nila. Mayroon silang pang Rolling Thunder, pang post plant na pwedeng gamitin ngayon. Pero as you can see, for the side of TL, they're trying to wrap around themselves. Papasok dito sa game na to. Yung isa nag-reposition. Naghahanap ko sa may mga kalaban nila. Alam niya na mayroon tao dun sa may kabila. Bizera will catch one. 2v1 to mga tropa. Diyos ko, yung Rolling Thunder pa talaga ang nawala. At ayun na nga. 8 kamote. Yun yung score nila. Ay, masakit to. Napakasakit. Natatandaan ko, nung nanalo yung Loud, sa Brazil din, di ba? Tama ba ako? Nung nanalo yung Loud. Nung sa São Paulo. Nung lock-in. Ay, hindi sila nanalo. Fanatic pala yun. Nanalo ang Loud sa Champions. Sa Champions, pero hindi sa Brazil yung venue, di ba? Pero dito sa Game Changers, looks like babalik nila ngayon yung history, yung kailangan. Bes, ginugil ko. Loud Valorant Vil yung lumabas. Wala na guys, medyo mahirap na to sa side ng Shopify Rebellion. If I were them, I'm gonna go with the reset na lang. I'm gonna go with that Ascent. Still, magaling yung pares sa teams na to pagdating sa Ascent eh. Sa Champions 2022. Saan yung ginanap? Sa Istanbul, pero eto na sila yung Rolling Thunder, nag-connect na, pero may matabaan ba? Wala silang idea, si Noya nakapatay na. Pero puso lang, kaya pa, Bastard with the pain right now, pero look at that, may nagbamatay doon sa may kaliwa! Timing. Flash out! Ano ba to? Record breaker ba ang gagawin ng Team Liquid? Or hindi i-allow ng Shopify Rebellion to? Na-plant na nila ngayon. It's gonna be a 4v4. May kasamang mga repol. Bumagsak pa rin si Sarah at si Mel. And it's all up to Alexis together with Fluorescent to manage this. But they need to take, syempre, yung mga information kung saan manggagaling ang kanilang mga kalaban. Pipitasin kagad ni Fluorescent to, pero low on HP na nga din siya kagad. Ginagawa ngayon ang paraan ni Alexis! 1v1 with the Great One! Maririnig niya! Maririnig niya! Bakit mo binilit, Bessie Wap? Diyos ko! 9-0! Ang kitang-kita natin, Bessie! Decade siya! Ay hindi! Vulnerable siya kasi snake bite yung nilakaran niya! 9 kamote! Yan yung score nila! Ace na sana sa unang point nila, pero sabi ni Chamber, ni Pastor Chamber, hindi! You know, Diyos ko nag-in si Alexis eh. Basta yung pangalan mo may Alex, tapos nag-end sa E, malakas ka! Tinan mo yung si SMG, Alex. Grabe. Kapag Pinoy nandito, di rin nila maintindihan yung mga sasabihin ng Team SMG. Shoutout nga pala kay Honey Glaze. Gising na. Good morning, Honey Glaze. Alam mo ba kanina, Honey Glaze? Ito, kwento lang natin. Alam mo ba kanina, sabi ni Reby, pasa natin kay Phil and Honey Glaze. Yung una. Yung una. Tapos kanina, yung pasa natin kay Phil in Taylor. Sheesh. Ay, every other map ginagawa ni Reby yun. Scripted. Pero yun nga, syempre shoutouts kay Reby, yung galing na host natin yan eh, no? Love natin yan. Oo, isipin mo, yun may Reby na, may Isko pa. At ito si HG, sana all may tulog na.
Ako mahaba tulog ko sa last day. Naka 8 hours ako kanina. Ako yung 8 hours ko pa. Pinutol-putol. Natulog ako siguro mga 11:30, mga 11 something. Tapos nagising ako, gabi na. Ang gagawin ko mamaya para ma-reset yung body clock kasi hindi ako pwedeng ganito. May mga show pa tayo, boss. Hindi ako matutulog ngayong araw. Ako, matutulog pa rin ako tapos mag-gym ako para pagod na. Actually, mag-gym ako mamaya mga alas 7. Sama kayo guys, open invite. Hindi kayo, bubuhatin ko kayo. Pero ito na nga. 5v5 mga tropa, 9 kamote. Yung isa walang makita, si Bastarda. Nakapatay pa ng isa, pero meron pa pangalawa. One tap to head lang ginagawa nila. Make na 3v3. Isa, Viper Spec rin na gagamitin niya. Pero mukhang makakabawi na ata dito yung mga players ng SR. Oy. Kasi tatlo pa sila. Oy. Pero look at that, Isa. Wala silang idea! Kasi Isa nandiyan na, pero patay na siya. Pero Bizera, buhay pa. Saan siya magagaling? Sa likuran nila at walang pagtingin ng flank ng SR ngayon. Uy, tignan nyo ng maigi. GG's kaya pag si Bizera ang nasa likod na. Speaking of, ayan na, magiging clutch of the life pa nga ata to. Ay, hindi na. Okay, walang magbe-break na record. Yung ano pa rin, ang pinaka hindi natin makakalimutan na yung Oasis Gaming versus Alpha Esports Pro 13-0. Sa Haven sa yun. Haven. Diyos ko. 2021 na yun. Oh, tagal na na. Sila ano yun eh, sila GK, sila Arno, sila Chris, sila Itz, saka si Ian. Kabisado ko pa yun. Ako si coach nila. Hindi naman nangyari sa kanila. Pero ayun na nga. Shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan. Ayun. So yun, magbabalik nga dito ang laban. Napakabilis lang talaga. Pero tignan natin kung ang SR makakadalawa pa. 9-3, 11-1 or 10-2 ang score nila dito. Ay, tingin ko, kung 9-3 may possibility pa for Shopify Rebellion to actually close out the series. Nilabas na nga din kagad yung Rolling Thunders. Tapos ngayon, nakpitas na nga kagad si Daikyu has been one of the best anchors ngayon pagdating sa Sunset. Pero nga lang, lahat pinapatay ni Fluorescent. Ito na ata yung hinihintay na 9-3 curse ng Shopify Rebellion. If they can manage that, medyo masakit yung mga rounds na yan. At yun, nag-knife out pa nga si Eugenia amongst that flank. Finally, yung mga issues ngayon ng Shopify Rebellion. Napapanindigan na nga nila ngayon. Na-fix nila kagad. Hinabol ni Fluorescent. Isa na lang walang away. Di na naawa. Nabubugbog na eh. Galit na siya ngayon. At isa pa. Halika. Halika dito, sabi ni Fluorescent. Lumapit ka sa akin, tala. Ay, halika dito. Ito na, tignan natin. Abugbog Bastarda. 9-2 already. 9-2 mga tropa. Ito na. 10-2 or 9-3, yun ang ating makikita. 5 games. Seasable. Alam mo, buti na lang talaga. Kasi 7 o'clock, di ba? Coding yun, di ba? Kasi 7 o'clock sa QC. Pero mo, 5:30 na. Sakto, man. Buti na lang talaga. Naglakad papunta dito. Grabe, napakasipag mo naman. Actually, hinatid ako ni Taylor eh. Ay, talaga? Hinatid niya ako, men, kahit masakit yung tiyan niya. Best, hatid kita. Pero masakit tiyan ko, hindi ako pupunta. Joke lang. Joke lang. Maniwala lang dito. Pero, hop! Viper Spit. Yeah. Kung ako, Shopify, di ko napipilit yan. Mahirap pag pinipilit mo pa. Tigil-tigil na may intrusive thoughts mo dyan. Pero ang ganda. Ang ganda talaga ng mga moments natin ngayon. Dito lamang sa Valorant nyo yan may kita. Noya! Muntik na. Bizera, nandyan pa. Meron ako gustong sabihin pero baka ako mawala. Mahirap na yun. Oh no, there's just some trades. Patay na kagad ngayon si Fluorescent. 4-4 na lang ang natitira. But then, meron ngayong neural theft si Noya. Ayan, speaking of, gagamitin niya. Para alam nila saan sila magko-commit this time. Looks like A is quite promising for them. But they got to consider, pwede silang mag-control sa may defending side. That's after nun, pwede sila papuntang A. Pero talagang susubukan nila ngayon. Sige, tara, mag-market tayo. Sama-sama tayo sa market. Ayun yung breakfast sa taas. Oh. Pero ayun na nga yung mga players ngayon na Team Liquid, dire-diretso na. Pero pagdating naman dito sa may kanan, Bizera, kabahan ka. 4 na lang tingin sa'yo yung smoke. Pinasukan mo ba?
Tatlo ang nakuha ni Tropa! Luya ng isa! Napakaganda! Always check your phone. Always check, guys, kung nasaan yung kalaban nyo. Isa lang! Yung tinitignan nilang tatlo! Okay, sana kung may nakatingin, papatawarin ko eh. Pero wala. Yung oras. NT. 10-2. 2:10. 5 ano pa lang. NT Lot, sabi nila. Pero hindi pa naman tapos to. May next half pa. So as long as hindi pa 13 yung kalaban nila, puso lang talaga. Let's go SR para tapos na. Kasi kung nanalo sila ng bris. Diba? Parehas. Yun, no? Yun pa. Wow. Hindi niya man lang naisip. Wala kayong info. Ito nga eh. When you have that double initiator, you have to maximize it. Kapag hindi mo nagamit, talagang galit na ako eh. Si Coach, grabe. Gumanon lang. Pero yung kabila, chill lang. Easy sila. Basic, kumbaga. Pero ayun nga, nga pala. Hello. I'm here with Coreano. He's a really well-known content creator and streamer from Loud, and I'm going to ask him about the Sunset because, oh my gosh, Breeze was so hard for Team Liquid, and the Sunset, they're owning it, right? I mean, Breeze was really tough, but Sunset, we are playing really good. I mean, Basarda and also Bezerra are doing great rounds, so I think we can close the round and close this map and go to the last map. Ooh, let's see about that. And you're doing your live stream like from here, right? Like the watch party, and how does it feel? Usually Riot invites me to watch parties, so I did it in Lock-In and also Champions, and I'm doing here. Mahilig sila sa It's really no? great. Sa I nose mean, piercing all the basic. crowd and really here in Brazil, I'm Brazilian, so the fans are really great, and I enjoy doing it. Yeah, it's really good. And let me ask you something. What do you think that Shopify needs to bring their game on? I mean, Fluorescent is playing really great, but also Mel and Sarah, so I think the team is not doing great on this Sunset, but they are doing a great championship, and I mean, it's probably a 5-match series, so it's a really show here, and I hope we can close this out for Brazil. Yeah, that's right. Thank you so much. And that's out with you guys. See ya. Etong si Derek. Sumasakit ulo ko dito kay Derek eh. Mga pinagsasabi sa chat kung ano-ano eh. Grabe, no? Isipin mo, taga-Brazil ka, pero IGN mo, Koreano. Brazilian. Anyong kasayo sa Vamos. Oo nga. Vamos, samnida. Pag pinaghalo mo yun, vamnida. Yun na yun, man. Ano siya, Koreano tas Brazilian. Sorry. Pag pinaghalo mo yung Korean and Brazilian, Korean pa rin. Pwedeng brako. Brakor. Ganda. Nagpapashoutout sa Brazilian Cavite. Oh, man, Brazilian Cavite. Alam mo ba dati, nag-recollection kami dyan eh. Retreat Hindi mo papayakin ka? Yung may Kiss the Rain ba yun? Legit pa sa... Anong Kiss the Rain? Ano yun? Ba't Kiss the Rain? Retreat yun, tas Kiss the Rain? Hindi yung kay Rima, yung... Hindi yun, man. Korean, hindi yun. Yung tumutugtog, yung gitara, yung palakas ng palakas, parang umiyak ka. Pero kami, yung palakas ng palakas, hanggang umiyak ka, yun, man. Pero eto na. Grabe tong Team Liquid kung gusto mag-third map, dali ano. Tanggap na namin eh. Tanggap na namin. Acceptance. Sabi ko nga sa inyo, talagang hinanda ko ang sarili ko para sa 5 mapa. Nangyari nga. Siguro sa susunod na BCT, hahanda ko rin yung sarili ko sa isang mapa eh. Diba? Para feeling ko tapos na. Pero handyan na. Lahat ng mga tropa, galit na yung flash sumama sa tatlo, yung hunt din talaga. Pero Fluorescent, inubos! Inubos! Pati ba ito, boss? Fluorescent, give me the ace. Give me the ace! At yan na nga, what an opening para sa side ng SR. Nakalima pa. Lakas, men! Sheesh! Grabe ka, may highlight na naman si Fluorescent pang TikTok. 10. Ay, guys, tignan natin. 7 rounds. 7 rounds to tie it. 7 rounds to actually kinda
close the series and Fluorescent is actually doing it. Kahit siya nagulat sa ace niya mismo, sabi niya, oh my gosh. Ito na. I was really hoping that it will come true. Sorry. Pero ito na, mga tropa natin, tapos silang kumanta. Kasi yung mga players dito ng SR, Diyos ko, yung isa naka-ace na. Pero pagdating naman dito sa kabila, yung Team Liquid, men, literal na 3 na lang ang kailangan nila para matapos na tong game na to. Mapunta tayo sa Ascent na mapa. Isa, dire-diretso. Punta nga sa market. Nag-isip ba sila? Pero si Mel already with a paranoia. Mel, okay, repossession lang siya. Pero Mel, nagbabantay lang dito dun sa may kabila. Bastard and Isa, low on HP. Tamang smoke lang sa kanila para hindi sila magkakitaan ngayon. Pero sabi ng SR, talagang babawi kami. Hindi pa tapos to. Bizera, trying to reposition herself as well. Dito lang sa may B, nagbabantay. Pero yung mga players dito ng TL, Diyos ko, papuntang boba! Yan na! Ayun lang! Awit ngayon. Ano ba yan? Anong nangyayari sa Shopify Rebellion ngayon? Bakit kayo nagkaka-crush down? Sorry, ba't meron ako na-pin? Meron ako na-pin. Ayun. Ato na, bumabawi na nga ang Shopify Rebellion. 3v3 pa ngayon. May guns ba? Itong mga taga Team Liquid, wala naman sila. Hawak-hawak lang nila yung mga taga Classic. Pero nga lang, this is it. Meron pa silang isang, may feed pa sila. So they should get those frags as well. Pero nga lang, all about that, ang lakas ni Fluorescent, may hawak-hawak na Vandal. Nasa likod nyo, si Georgina Magdangal nakaharap sa kanya ngayon and that's just it. Matindi. 10-4, 6 rounds na lang bago mahabol. Eto na, bawing-bawi na mga tropa. Okay, sa mod natin, meron ako na-pin na iba. Pasensya. Si Taylor kasi, nagko-comment. Bigla ako na-pin yung chat niya. Sorry. Ito. Sabi kasi, si Bill nagko-comment, kaya nga ako commentator, di ba? Pero ayun na nga, at least mga players dito ng TL talagang medyo ban. Alam mo ba, yung The Place ng The Mods? Kasi di ba may gumagawa kami ng mga video sa page, diba? Doon yung studio namin kay Ban. Kit nga dun eh. Oo nga eh. Balita ako, nasama ako dun Oo, ha? Yung mama mo nandun eh. Pero bastard, dire-diretso nakapatay ng isa, Fluorescent. Okay, pinatay niya yung ilaw ng kalaban niya. Ang nagsidin nitong ilaw at ito na nga, Daiki together with that combo against Bastarda. They're just doing it. Bagsak si Fluorescent. Bagsak ngayon si Mel. Bagsak na nga din ata si Noya dahil siya na lang kagad mag-isa. At ito na ata ang oras ng Team Liquid para papunta tayo sa Ascent. Pero wait lang, let Noya cook. Let Noya. Tignan natin kung magluluto na siya. Ayun na nga, pero meron pang isa. Dalawa pa. Yung Spike nasan ba? Kaya pa ba niya? Diyos ko, kaliwat kanan may kalaban siya. Wala siyang any utilities at all. Oh no! Vulnerable siya! Bizera! Kinuha ang buhay niya! 11-4. Dalawa na lang. Let's go. Galing mo kumanta best kanina. Pwede ka maging dancer. Ha? Pwede na maging K-pop group. Sige man, gagawa ka. Baby cakes po. Ayan. Pero re-revive ko yung day 7. Tapos lalagyan natin ng uwi sa dulo. Pati ng Panis. Pani ng feet. Ayun na nga. Feet. At ngayon, 11-4, Bill. Bakit? Nastas ka na. Okay. Salamat. Ayan na si Saya Colaine. Talagang may pin na naman siya. Si Kuya Bill, nang pin na naman ang iba. Guys, pakiban nga to sa Twitch. Kumbaga power tripping lang, no? Pero ito na, dahil dire-diretso. Muntik na yung isa. Pero nasa pa yung kabila. Pagkita sa kaliwa. Pero yung si Daiki naman wala. Pero Fluorescent will catch one already. Para yun na nga, 4v4. Naka-sheriff lang si Alexis dito. Pero pwede nang kunin yung baril ng yung kakampi niya. Uy, wait lang. Si Isa, nasa papunta na mismo dito sa may B site. And Noya, will she actually get this? Malalaman ba ni Noya to na dito siya pupunta? Na nandito kagad rather si Isa na nasa B site. Pero mukhang ikokol ni Noya to. Ay, ni Isa to rather. Na nandito na siya na-open na niya kagad yung B site. Maglalabas na nga rin kagad ng paranoia to actually finish this out dahil si Bastarda is gonna go on that plan at si Fluorescent di nila in-expect pero marami sa tinitignan and actually makuha na yun! Georgina, magmahal na lang kagad ang natitira
planted pa naman para sa kanya. Pero they need to take these steps. Ang tagal nyo. Ay, mag-out siya. TTP na siya. They tapped it. Muntik na siya matamaan. 3 ang katapat mo. Na-flash ka ba? Pero ang problema, 3 ang kakaharap mo. 11-5. Lalaban pa yan, man. Well, ito yung mapang pinili ng Liquid eh. So, hindi na bago yan. Ito yung pinili nila. So, talagang makakakuha talaga sila ng laban dyan. Parang Bonakid. Batang. May laban. May laban. Akala ko alam mo nung bata ko na yung, iba yung ano ng commercial ng Bonakid. May blue tsaka white. Akala ko pag uminom dito sa yung batang may laban, may blue at tsaka white. Akala ko dati kapag uminom ka ng Bonakid, may lalabas na blue at white sa mukha mo. Yun yung mga akala natin dati. Ganun pala, di ba? Naranasan mo umuwi nakikita dito sa bata. Sorry. Hindi. Break na nga tayo. Hindi. Iba iniinom mo dyan. Nung bata ko, sumasyat na ako eh. Pero ayun na nga. Hop! Hop! Uy, nung bata ako, hiniinom ko sa paring Jose. Ayun na. Uy, si Bastarda! Kailangan malaman ni Noya to! Oh no! Noya, tumingin ka! Pero nga lang, iba pa yung nakuha, si Mel pa. Ang bilis ng rotation ng Team Liquid. Malaki ang chance na mapapanalo na nila to going into a match point. Moya, jiggle peek lang ang ginagawa niya. Pot shots lang para ma-determine ang mga kalaban niya na meron tao doon sa may kaliwa pa rin yung mga players ngayon ng SR. They're up to 4 players left. Pagdating dito, pero yung page na dyan na tumama pa. Frontline tumama dito sila. Mga Seekers papunta na sa kanila. Noya, dire-diretso. Neural Tep, alam nila kung nasan ba yung mga players ng TL ngayon. Dapat na kayo sa SR. At pwede pa nilang maipanalo to. Kajina may ultimation pero wala na ata siya. Mawawala na siya. Daiki, dire-diretso. Pero yun na nga. Good retake for the side of SR with the help of all the utilities na meron nila. Seekers, yung flash, sobrang nautakan nila ang TL doon na hindi nila binigyan ng space ang Team Liquid. Actually, ang weird kasi yung Seekers, nasa side ng Team Liquid. Tapos, sila pa yung natalo. Pero ang ganda din kasi ng timing ni Sarah eh. Pagkakuha ng kanyang ultimate dahil nakakuha siya ng frag, ang nangyari nag-point siya ng neural theft, na-reveal lahat kahit pa nag-TP out pa. Ang isang katulad ni Georgina, hindi nakapalag ang Team Liquid. Siguro kung 8-4 or siguro 7-5 kapag kinose palalo ng Shopify Rebellion, hindi sila ganito kahirap eh. Hindi sila ganito mahihirapan humabol ng mga rounds against Team Liquid. Oo. Pero dito naman ngayon na ipapakita natin, lalong-lalo na sa mga players nga ng Team Liquid. Sa totoo lang, parang yung hopes nila, ang taas pa eh. Kasi syempre, lamang na nga sila, di ba? Dalawa na lang kailangan nila, tapos na yung laban nila. Pero pagdating naman dito sa kabila, lalong-lalo na sa Shopify Rebellion, talagang sila rin yung mga tao na hindi rin talaga kinakabahan. You know why? Well, kahit manalo o matalo, may isang game pa eh. May ascent pa eh. Ay, well, pag natalo sila, may isang game pa. Pero pag natalo, syempre, champion na sila. Pero 6-11, 5 games na napanalo. If ever nag-13-11 to, Diyos ko, ang ganda ng storya nila for sure. Na-shutdown nila yung momentum na pinakita ng Team Liquid sa game na to. Ito, Pavel, kung nahabol ng Shopify Rebellion, pwedeng 13-11 or mag-OT, ayun ang pinaka-biggest heartbreak ng Team Liquid. Oo, top 3 sila last year. And they might finish ng top 2 lang instead of taking that #1 spot in VCT Game Changers. Pero syempre, here it goes. Mainit na nga kagad ang Shopify Rebellion dahil si Mel, siyang naka-operator, matapang, hindi si Fluorescent. Pero nagano naman kasi talaga siya. Operator. Yeah, Operation, patayin mga kalaban natin. Oplan, patayin ng kalaban. Yan, mga ganyan. Natawa-tawa para kay Fluorescent eh. Sabi na dapat hindi niya pinaglalaro ng mag-isa to.
dapat may trade siya parate. Hindi siya pwedeng umasim ng ganyan. At yun, late na naman ngayon. And okay, may bawi si Sarah. Alam na nga, aware na nga din sila kagad kung saan manggagaling itong mga miyembro ng Team Liquid as well. Bastarda ngayon, madedicate lang siya dahil sa Spooky Balloon. Hindi tinamaan ng paranoia. Pero all aware na nga kagad ang Team Liquid kung saan yung positioning ng mga taga Shopify Rebellion. But they gotta be 30 seconds clear left. about this push pagdating sa A-site dahil lahat ng member ng Shopify nandito na. Oh, okay. Alam na nalang may nasa flank. Nakaabang na nga din kagad sila ngayon against Bizera. Si Noya. Kung napatay ni Noya to, si Bizera, magiging mananalo sila. At they only have 13 seconds to push this. And they need to do it. Mukhang nawawala si Daiki together with Georgina. At isa na lang, 2v1. At tinapos na ni Alexis. 11-7 tayo ngayon. 4 na lang para maging tie. Napaka-convenient kasi. Sorry. Ganda rin po nila, no? Actually, ito yun. I favorite check, if ever i-check nyo yung, yung website ng Secret Club. Ano yan, sino-check nila, available, yung mga Masters, yung mga Lock-in, yung mga ganyan, yung mga Champions, ever since, kahit anong taon pa. Pero, dapat kailangan mo mag-show ng interest na kukuha ka ng isa. Oo, ganun. Meron doon na show interest, parang ganun. Yun lang naman. Hindi sila like pwede mong bilhin agad-agad like yung mga yung nasa retail. Muntik ko mag-slip up yun. Pero ayun, yun lang, you need to show your interest in order for you to buy one. Pero di ba sabi mo sa may pinaka-worth it na may Secret Club chair ngayon? Si Reby, libre lang. Next si Taylor. Oo, Taylor. Mura lang. Mura lang eh. Oo, yun yung mga yung mga paldo. Eto paldo talaga. Ay, nako. Don't tell me mati-thrifty sila. On that match point na pwede kunin ng Team Liquid. Sabi ko, don't be aggressive. Don't give them that map control. At ngayon, mukhang mapapatay na nga ngayon si Noya. Dalawa na lang ang natitira. Napakahirap na ito, Bessie. Mel, kailangan mo tumakbo kasi wala ka ng pera. Mamaya yung operator nasa iyo pa. Pero let's see if ever kaya pa ba. Bizera sumisilip. Hindi pa naman tapos to. Puso lang. Kaya pa. 2v4. Pero easily plant the spike already. And right now, it's really up to them on how can they win this 2v4 situation with this Vandal and operator left for them. Importante tong round na to. Dito pa sila nawalan ng mati-thrifty sila. Medyo na sabihin na lang natin, nagulat ako sa ginawa ng Shopify Rebellion. Pero magandang confidence sa Team Liquid to actually take that mid control. Bizera on the chamber, so powerful. Dinaan lang sa tutok tong mga miyembro ng Shopify Rebellion. At si Mel, wala siyang choice. Kailangan niya i-save yung operator para sa next round. Hinahanap na siya ngayon ni Bizera. Ay, buti na lang. Naskipan siya ni Bizera. Okay, Mel, magtago ka na. Huwag kang hihinga, Mel. Buhay siya. Buhay siya. Alam mo tawag dyan, calculated. Alam niya kung sasabog yung bomba. Alam niya kung hanggang saan yung sa'yo na yun. And for themselves, ayun na nga, diba? Talagang kuhang-kuha ng TL kahit yun lang yung gamit nila, kahit yun lang yung baril nila. Talagang napusuan pa ng mga players ng TL doon. At yun na nga, TL match point na 5 wins straight ang kailangan nilang ipanalo ngayon. Gulat talaga ako dito sa thrifty round. At match point na ang mga taga-Team Liquid. At pupunta tayo sa last map, mga friends, mga Beshi Waps and Daiki. All along this. Kaya pa ba hindi? Shoutouts ka nga pala kay Ace. Shoutouts kay Ace. Si Ace. Dami ng stars na sila. Grabe sa all. Panis mo. Hindi na nga. Pero pagdating dito, si Bastarda nakakakuha dito ng mga damage nga. Medyo mahirap to, medyo masakit to. Low in HP, pero pagtingin ni Flores, may nakitang isa, Guardians of the Galaxy lang ang gamit niya. Bizera will get the head of Moya. Wala na silang Cypher, wala na silang Sentinel, wala na pag-check ng likod. Pagdating talaga sa coordination at saka sa amount of value na mas intact yung execution sila, mas magaling yung Team Liquid eh. Pero dito sa Shopify Rebellion, yung individual powers nila, mas lamang. Pero what can you do about your individuality if di nyo kayang itangle it all together to make a perfect plan against Team Liquid, diba?
At ito na nga, nag-entry na si Bastarda. May konting denial coming from Fluorescent. Nag-reposition na lang siya just to take this, just to give the site sa Team Liquid instead na mapitas pa siya. Ito Fluorescent is right there waiting patiently, pero the clock is tingin already for the side of SR. Kailangan nilang ma-defuse to, kailangan nilang ma-retake to, kailangan sobrang flawless ng fault line and flash na ilalabas sa Alexis. Ito na yung unang flash. Papasok na ba kayo? Flash, 3, 2, 1, papasok na. Yung hunt lumabas din talaga, pero wala sila nakita kahit isa. Gumagawa na ng paraan ngayon. Sila Sarah, may trade-offs lang tayo ngayon. Maglalabas ngayon ng ato na nga kagad yung ginagawa ni Fluorescent on that showstopper. Pinipitas na, they need to see, kailangan na magkuha ng time ngayon to stall this, and that's just it. Team Liquid. Game 5! Walang uuwi pa! Wala pang champions! Wala pa! Gordon, gumising ka na! Ayan na! Here it is. Team Liquid, guys. Naipanalo pa nga to against Shopify Rebellion. But alam mo, nakita na natin kanina sa stats pa lang. Tama! Stats don't lie! Sa pinag-uusapan pa lang natin na when it comes to experience in Shopify Rebellion, etong Sunset, isang beses pa lang nila ito nilaro. Although panalo naman sila, but alam mo naman, experience-wise, mas lamang pa rin ang itong isang katulad ng Team Liquid. I'm happy to see na ganito nila binugbog itong Shopify Rebellion. Wala pang katapusan ng storyline sa Best of 5 series. And in short, wala pang matutulog sa mga nanonood. Anong tulog-tulog? Walang ganon, men. Uy, sige ko. Ha? Ayun o. Ayun ano? Tapos siya Yoru. pero yun nga, alin si Gecko. Si Laika Ball pa rin eh. Talaga? Yung Kita sila. ng jersey niya Laika. Eto na. Uy, si Reyes! May hawak na Frenzy. Lakas na. Time check. 5:45. Quarter to 6 mga tropa. Yung silip shot. Daming fault. Fault talaga ngayon ng Shopify Rebellion na hindi natin in-expect. Ito si Fluorescent. Kapag Alam mo ba? Si Fluorescent, 5 balang nilabas niya, 5 ulo ang pumutok sa kamay niya. Ouch. Pero nang kakilalang sasabi niya. Ito si Fluorescent, kapag naka-jet siya, ang powerful. Pero kapag naka-raise siya, hindi talaga ganon kalaki yung impact. Pero ito sana all. Yung mga players na talagang pinapakita nila yung lakas ng mga sarili-sarili ng region ngayon. Well, for the side ng Shopify Rebellion, talagang ibang klase din talaga yung pinakita nila. Lalong-lalo na nung mga ni Fluorescent dun sa second half nga na ginawa nila, yun yung nagbigay sa kanila ng hope. Kung baga na, di guys, kaya natin to. Ito yung simula ng pagkapalalo natin, pero at the end of the day, talagang konting rounds lang ang kailangan ng Team Liquid. Tsaka sobrang lakas nila sa first half, men. Hindi sila halos medyo nahirapan din talaga yung mga players dito ng Shopify Rebellion. Okay guys, alam ko gusto nyo na mag-map 5 pero tutulog muna kami. Na joke lang. Dahil babalik pa tayo syempre dito lamang sa VCT Game Changers Grand Finals Reveal. Break.
Welcome back to the grand finals match of VALORANT Game Changers Championship. And it looks like my game 5 tayo, guys, because the series point is now at 2-2 between Shopify Rebellion and Team Liquid, with Team Liquid going 13-7 dito sa Sunset. And I just gotta say, nagrabe yung comeback nila. You know, they got kind of stomped, you know, on that third map, pero they dominated. It's been a crazy back and forth. And now it's up to one more map on Ascent. Unang-una kay talo sila, grabe si Fluorescent. So many moments dito which were unfortunately too few and far between, pero napaka-impressive. But even more so, Bizera dito. Yung katulad ng pinag-usapan natin nung kinalaban dito ng Team Liquid ang G2, there were some things that we felt like the chamber na hindi masyado na utilize, and we see incredible improvements dito pagdating sa mapa na to. We see her a lot being a bit more proactive in the fights that she chooses to take, at kung saan niya ilalagay yung mga TP niya. Those things were a lot more improved compared to the last time nga kalaban versus G2, and she was a big reason they would start so many of these rounds with the opening first pick na tipong, how can you not consistently win pag 4v5 lagi? I mean, there's a lot of teams that don't win the 4v5 consistently, but I think that's a different topic for a different day. O, problema nila yun, hindi sa Team Liquid. Kasi yung confidence ni Bizera parang nagsusnowball na. And at the same time, konti na lang, we're going to be at the point na superstar versus superstar. The question is, who is a superstar to step up? Kasi tama naman din yung sinabi ni Black and Blue na parang baka naubusan ng gas si Fluorescent dito kasi yung mga hero play niya, it's getting more and more scarce. Exactly, and I think ito rin yung problema ng teams that have to rely on the superstar, kasi I feel like we saw on that Lotus map, I believe na kailangan talaga mag-step up si Fluorescent, or I think it was Haven actually, where they took the win, where she really had to carry a few of those rounds. I think we were talking about that, na a lot of that impact was just from her plays, and I think it's, again, not very secure to be relying on that one player, kasi if she doesn't come online fast enough, you could be looking at a major snowball, and again, that's what happened dito sa Sunset map natin. And now moving on to Ascent, you know, this has been very, I guess, one of the maps here dito sa Game Changers that has been most up in the air. Nakakatakot to ano yung huling mapa na to para sa Shopify. The fact na Team Liquid napakalakas ng pagdating nila dito, paglaro nila sa mapa na to. It's something you have to be aware of, or at least have to prepare really properly for, because Team Liquid have been flawless so far dito sa mapa na to. I mean, the way then the Team Liquid a while ago dito sa may Sunset, the fact na 9 out of the 12 rounds ng defensive side nila, nasimulan nila ng 4v5 in their favor. They get the first blood in 9 out of 12 rounds. Malaking bagay yon. And so playing at a disadvantage, even though magaling yung Shopify Rebellion to shoot themselves out of a disadvantage, they still should minimize kung ganong karaming beses at kung ganong ka-frequent lang sitwasyon na hindi pa para sa kanila. I mean, yun nga parang yung margin for error to just kind of have that one person be or rock to be your anchor is just so high. At the same time, at the start of the day, yung sinabi natin about SR is they're not the type of team that is overly reliant on Fluorescent, pero parang iba yung story sa matchup na to, and at the same time, it seems that TL is taking all that strength from SR and giving everybody room to shine. Kanina si Bizera, sobrang init ng laro niya. Exactly, and again, going back to that chamber point, again, this is just another key example of that growth and rapid development ng Team Liquid, fixing their mistakes immediately. And I feel like, you know, Ascent, they've played this map how many times? Kasi ang dami nilang games sa lower bracket. They have so many, they've played twice as many as Shopify has in this tournament, and you can definitely tell na they've fixed a lot of the kinks that they've had on all of these maps. So Ascent being one of their most played maps dito sa tournament pa lang,
you know, you can expect that this is probably going to be one of their most, you know, flawless games in terms of execution. I'm just hoping na the fact that we're going to map number 5, ibig sabihin nito na magiging dikit na laban talaga ito. That we're gonna have one that's not as lopsided as some of the maps that we've had in this series. Kasi katulad nga sabi mo, Grand Finals match na to. Tournament Championship 2023 points. So what more better of a map to have it be happening on than one that's really about the fundamentals with a mirror match, especially dito. Another case of pagalingan na lang. I mean, yun nga, sabi ko kanina, we're getting to that point where everybody's just kind of really running empty and digging deep to keep competing. At the same time, yun nga ang ganda ng ascent ng Team Liquid as of late. At the start of the day, parang marami siguro nag-agree na yung Shopify Rebellion may malaking chance na mag 3-0, na mabilis lang yung araw. But at the same time, Team Liquid proving everybody wrong once again. I mean, in fairness, yung Shopify Rebellion, they did win twice na dito sa Ascent sa tournament na to against BBL Queens, and G2 goes in both 13-3 na sobrang lamang sila. But one could argue na yung pinagdaanan ng Team Liquid, the two teams they had to face back-to-back on Ascent, crazy. That's right. Well, eto na guys, this is where all things come to an end. Final game, do or die na to para sa parehong teams. Ascent ang decider match natin, and then it's time to crown our next Game Changers champion. One last time, ipasa na natin kay VIL and Ray Ray. Ang huling laban sa taon na ito, sino ang mananalo sa kanilang dalawa? Ladies and gentlemen, ito na rin ang pinakahuling pag-welcome namin sa inyo sa taon na ito para sa game number 5 ng VCT GC. Isa lang ang mananalo. At sino sa kanila ang gagawa nun? Malaking labanan to. Mahabang gabi sa Team Liquid together with Shopify Rebellion. Pero sabi nga nila, there can only be one. At ito na ang simula kung sinong gusto talaga, sinong gutom. Sinabi ng panel, maganda ang performance ng Shopify Rebellion pero mukhang hindi. Si Bastarda, grabe, yung moves na talaga. This kind of a jet is something you don't see every day. At si Noya ay pinatulog na nga. At ito pa, all throughout this tournament, 100% peak rate ang lineup na to. Walang nagbago sa Ascent, ni isa wala. Pero pagdating naman dito sa mga players to, mga tropa, 100% din talaga ilalabas natin. Shoutouts nga pala kay Kuya Keb, sa aking vocal coach. Yeah. Pero habang na nangyayari si Flores, diretso na, pero wala siyang malaking problema nila. Wala sila idea kung sabi yung mga kalaban nila. Si Flores nagpakita, si Flores lumala. Pero Sara lumalaban pa. Asa ba yung iba? Diyos ko, wala na ako maintindihan. Lahat sila nagbabarila na. 3v2 already. Daiken, isa natitira. Isa galing sa taas. Nakakita ng ulo. Nawala. At ayun pa, buhay pa ang SR 2v2. Dalawa naka-ghost lamang ang TL dito. Nagtataka ako, bakit pa tumalon-talon si Noya doon? Hindi naman na kailangan. Alam mo na ngang nasa rafters. Alam mo na ngang may kita ka ng kalaban mo at may turret nga na pwedeng kalaban si Isa. Magbaback out sila. They're gonna go back. They're gonna shift back to their positioning which is going to be in rafters. And this has to be a moment. Ay, nasuppress na dapat ma-handle lang maayos ni Alexis. Nakuha ni Mel. Isa na lang kagad na dito. That's gonna be Daiki, pero Mel ang lakas mo. 4K! Sinasabi na nga natin na lamang yung TL doon kasi nga dalawa silang naka-ghost. Pero ang problema is si SR, naano na siya eh. Kumbaga, na-plant na yung spike. Pero ang problema, walang problema kasi panalo sila! Ano to? At last, tama na rin. Ba't ako? Jejen! Yan, kunyari na lang nag-ace siya. At yun na nga. Shoutout nga pala kay Miss Siege, Kasi syempre, idol natin yan eh. Di ba? Dati nating cameraman yan, camera woman yan. Pero ngayon, nagbabalik na siya. Ito na. Yung flash nila, mga tropa, gigil na. Pero si Isa, pinapatigil talaga yung mga tropa na pumasok nga dito sa may B. Pero Florescent, siya naunguna. Pinasinarado yung pinto, papasukin ako. Pero hindi, walang papasok dyan kahit isa. Pero si Bastarda, galing likod, biglang nawala. Alexis, siya ang bumabawi sa kanila. Pero yun na nga! One tap to the head lang ang kailangan niya. SR Noya, yung isa tinamahan si Eugenia, buhay pa. Pero low HP na siya. Paluka. Last game na to eh. Oy! Wait! Si Eugenia, guys! Meron! Siyang napitas. Okay, ito pa. Gumana pa yung pistol ngayon ni Isa, guys. At Eugenia, ganyang stance na yan. Alam kong magaling mag-Valorant. Napakalayo mo.
ni sino to? Si malayo. Ayan, si Alexis. At baka manalo. Oh my God! Don't tell me Ace by Georgina to! Georgina. Dinedefuse ang tagal mo, Ay, Alexis! naku. Dinedefuse na Benjamin! Diyos ko! Defuse sa mukha, mga tropa! 1-1 na! Akala ng SR makakaisa sila para sabi ni TL. Defuse sa mukha! Ano yun, guys? Respect the sheriff! Oh my goodness, Georgina! Grabe talaga pag may kayakap ka sa Valorant. Ganito pala yung effect. Tapos ito na naman, Bill. Huwag niyong i-isolate yung fights. Yun na Huwag niyo nga. siyang bigyan. I-double swing niyo nung kinakatakutan Diyos ko. niyo. Ito pa akala ni Alexis. Akala ni Alexis, Finate, walang mag-fake dyan dahil ano yun eh? Wala. Important round for them. Oh, wala na. Bandal na Becken. Dami mong dadak. Pero si Daiki dire-diretso na. Pero yun ang Odin sa mukha. At ito ang pinaka-problema. Kasi itong Odin ni Daiki ang tumalo sa SMG kahapon. Si Florence dire-diretso. Parang ano eh. Parang jeep sa recto. Pero 4v3 ang makikita natin ngayon. Alexis, gonna plant the spike already. Pero hindi pa natapos. Kasi nasa kamay ng TL kung kaya nila tapusin ang dreams ng SR ngayon. Bastarda, galing market. Natamaan nila. Alam nila na mayroon tao dyan na wallbang pa nga. Alam mo, nagtataka talaga ako dito sa matchup na to. Grabe na kayo. SR together with Team Liquid, gising na gising. Bastard na nakatingin sa kung kani-kanino. They're gonna go down. And ito na. Isa na lang natita. That's gonna be Georgina. Georgina, ang tagal na. Yung mga teammates mo. Okay. Save mo na yun. Gigil na sila mga tropa, puso lang, sabi nila. Pero pagdating dito sa SR, this is gonna be a really hard situation for them. Kasi lalong-lalo na pag pumunta na yung TL na dire-diretso na nanalo sila, pag nakuha nila yung momentum nila, talagang GG kayo. Pero tandaan nyo, itong TL, dito nila tinapos ang storya ng SMG kagabi. Si Daiki, nagwala. Sobra siyang nagwala dun sa OT na hawak niya. Paano yung wala, best? Hindi, ako hindi ganun. Talaga. Kwento mo yan eh. Okay lang yan. Ito yung ito din yung dangerous tungkol sa teams like Shopify Rebellion na ito yung mistake nila earlier in Sunset na masyadong nagtatalo yung visions nila. Ito na naman guys. What's that? Trinasyon sa mukha. Ang dalawang miyembro ngayon ng Alam mo ba? Shopify Rebellion. Si Kuya Rebs kasi, sinabihan, tinanong ako, meron ka bang vocal coach? Wala, men. Wala kang pambili ng kape, vocal coach pa. pero yun nga, sabi na kasi, ikahan mo yung, alagaan mo yung boys mo kasi ang ingay mo eh. Diba? Next year na. Alam mo kung saan maganda? Singing lessons ka. Doon mo matutunan kahit hindi naman sobrang vocal. Di kinabahan si Sarah. Pero yun na nga, habang nangyari to si Daiki, medyo mainit ang galawan niya. Kasama si Bizera. Ito na yung KO knife na tamaan yung dalawa. Pero ngayon, Bizera nagbabantay. One tap to the head. Tumama, pero meron pang pangalawa. Pero ang problema si Sarah sa harapan niya. 2 versus 2 mga tropa. Dalawang sheriff kalaban niya. Otro father mga kalaban niya. Niratrat na. Muntik na ng shock na tinamaan siya. Pero hindi pa ito tapos. Hanggat hindi pa nakakapag-plant ang SR, buhay pa. Pero look at that. Meanwhile, Georgina galing sa likod. All the way from lobby to A. Sisilip siya papuntang A. Pero yun na nga. Sabi ni Isa, pare, nandito sila. Nagpa-plant sila ng spike ngayon. Nakakuha pa ng bandal yung isa. Napakahirap nito. Harap, likod, may kalaban ka. Ang problema, yung turret na alabas na. Alam nila, ine-expect nila saan manggagaling ngayon na si Georgina. Alam nila na isang footstep lang yung manggagaling sa rafters. Pero nga lang, here it goes. They're gonna go for the top. Oh, hindi planted! Oh my goodness! Hindi nila narinig! Dinedefuse nila! Defuse sa mukha! Defuse sa mukha, tropa! Georgina, pangalawang beses mo na yan! Ibang klase sa Georgina! Ay, fake don't pros, guys. Wait lang. Sorry Asan headset nyo? Dapat narinig yung kinamit ngayon eh. Narinig naman nila yun. Narinig ba nila? Narinig nila. For sure, narinig nila yun. Pero syempre, kailangan nila napatayin muna si Noya, si Isa sa taas. Yun nga, narinig na. Kasi kung napapansin mo narinig nila yon kasi nag-smoke sila, di ba? Tapos biglang pumasok si Omen, then bumarel si Sarah. Ay,
Basta may bumaril, men. Si Daiki pala. Hindi. Si Noya. Si Noya, bumaril si Noya, pero hindi naman bangable ang Jenny eh. Ito pa, gusto ko hindi. Feel ko mali yung plant. Dapat yung plant na yun, kaya ini-spam kasi akala niya nandun. Pero ang dami talaga, basta yun, panalo naman yung Team Liquid. Basta panalo. NT! Basta panalo sila, men. Yun ang importante. Pero ito na ang pagbangin ng... Pagbangin? Halimag sa bangin. Pero pagbangon ng api, ito na, mainit na. Sa Bastarda, nakaisa, mainit talaga ang pinapakita. 2 beses silang nanalo, 2 beses silang naninja. Si Fluorescent na naman. Ito si Georgina, dapat ang pangalan niya, Joninja. Alam mo yun? Oo. Si Aling Joninja, pero ito na nga, Alexis diretso. Pero nasabay yung mga kalaban niya. Oh, Daiki! Deleted ka diha! Spike down A. Oo, Sarah! Ang lakas ni Sarah! 2v1 as of now. Si Isa na lang. At may turret na nga nakatingin sa kanya. Pero nga lang, iswingan pa nga ata. Ay, yung mga games natin yun. The trades are just crazy. Pero kung ako kay Fluorescent, kakalma ako. Pe-play na lang ako with my teammates. Masyadong mahirap. Pag si Fluorescent ang napitas, pero grabe yung audience natin, parang hindi sila masaya. Shoutout nga pala kay Luz Soul. Luz Soul, shoutouts nga pala sa inyo. Idol natin yan, si Direk yan. Pero yun na nga, di ba? Ang pinakamalaking problema, lalong-lalo na sa TL, nananalo sila, nananalo lang ang TL pag nanininja nila ang SR. Yes. Kung baga, nauutakan nila, ginagamitin nila na 100% lakas, 100% capacity ng utak nila para talaga mabawi yung mga pagbubaril dito sa SR. Pero ito na, Bastarda, dire-diretso, may turret pa sa taas, meron ba? Wala naman ata. Bastarda, naghahanap, wala daw sa tiles. Sige, lilipat kami, nasa A daw. Pero naririnig ng SR kung nasa ba yung mga kalaban nila, for sure, napakadami mga utilities dito. Simulan muna natin with the nano swarm. Pero KO muna tayo, Bastarda. Hindi pa siya natatamaan ngayon ng KO ultimate. Pero dahil nagbabantay lang siya. Dito lang sa may heavy. Dito sila naka-sheriff. At yun nga, Fluorescent will catch one. Bastarda dire-diretso. Alam na may tao sa loob. Alam na ako sa magagaling si Bastarda. Surpressed din kagad siya dahil sa null command. At wala silang no choice. Kundi tapatin na lang kagad sa tutok. Ito ang mga taga Shopify Rebellion. Pero let them cook sa side ngayon ng Team Liquid. Si Georgina na naman. May trauma na ako. Ay, wala. Kala ko makakaisa pa para sa SR. Sabi na SR, day in na, bro. Day, alam mo ba kung ba't day in? Ba't? Kasi tandaan mo, anong hindi? Balik na naman yung hindi. Day in. Ano si... Ay! Oh, day. Alam mo yung Scoobs? Ano yung Scoobs? Hindi. Alam mo kung bakit? Balik na naman yung hindi. Day in. Ano si Scooby-Doo? Great Dane. Dane. Scoobs. Ang galing! Sheesh, di ba? Amazing. Ang Scoobs hindi. Ang alam mo yung Ichi? Ichi? Oo. Sa Makati. Yung bear. Wait lang. Anong bear? Kubaw kasi cousin. Sheesh, man. Amazing! Okay. Care Bears! Alam mo kung wala sila sa A, alam mo kung saan sila pupunta. Saan? Pibar! Gusto maghahanap, pre? Sila naman, Shine Pa. Ay. Sabay na tayo Ay. Anyway, good morning, guys, sa inyo. Tama ba? Guten Morgen. Sa imong tanan. Oo. 6:09. At alam mo, grabe yung passion nila doon. Magkatabi pa sila, besties siguro tong dalawang to. Cute ang crowd talaga natin. Big shoutout sa pala sa mga nasa São Paulo. At, Laguna. Ito guys, ito yung 10,000 sa Wolfgang. Laki na. No. Oo nga. Uy, huwag kang ganyan. Baka nag-a-assume lang yung bear. Get out of my way! 15K pala yun! Pero ito na, Fluorescent dire-diretso with the up jab and a smoke and a dash. Fluorescent dire-diretso, pero yun nga ang problema nila. Si Bastarda nandyan. Yung Odin! Hindi tumama! Pero hindi sila nagkatamaan. Noya nakaisa pa. Pop flash with a swing. Alexis with a kill. Pero 3 versus 4 SR. Fluorescent. Nagbabantay kung meron ba magro-rotate dun sa A, pero feeling ko wala na. Pero kailangan nila mag-bomb out kasi yung attacker Killjoy nag-lockdown na. Nagbigay ng space, pero ito ang kailangan tapatin ng Daiki. Ma-remove man niya ito sa pizza. Itong si Alexis. Malaking chance na nga kagad na pwede na ako. Pero mukhang di na nila ito,
hindi na nila pupuntahan pa. They will just let these guys from Shopify Rebellion get this round. Sila ay mag-e-fast na lang, sila na lang ay magse-save. Yan ang mangyayari ngayon. Pero looking at all right now, ang ganda ng consistency ng Shopify Rebellion on their attacking. And hopefully, later on, kung gusto talaga nila manalo, they got to do their best on their defending kasi doon sila usually nahahabol ng Team Liquid. Pero pagdating naman dito, 4v2 mga tropa, Dyke and Georgina ang natitira. Pero for the side naman ng SR, at least, chillings lang sila. Lamang sila, malayo pa kalaban nila. Yung spike na bututot na, bumog na. Hop. Bang! Sige, save mo yung blade storm mo. Hanggang bukas. Yan. 2-5. 5 to yun. Shopify Rebellion keeps this consistency on getting those frags, on how they get the control coming from mid, going towards sa mga good points nila against itong Team Liquid. This might be a flourishing round sa side ng Shopify Rebellion. But Team Liquid, what's up? Ano pang next na pwede nilang ipakita ngayon? Marami pa silang mga strategy. Talagang pwedeng ilabas if ever. Pero pagdating naman dito nga sa side ng TL, 3 sa kanila nakapistol lang. Pero kaya pa naman to, Sheriff dun sa 2, pero importante yung 4 sa kanila, may ultimation, may null command, may Hunter's Free, may lockdown at may From the Shadows sila. Pero mapipigilan ba nila yung pag-push ng SR? Malay mo, pwede. Yung mga one-tap nga ng Sheriff, tumatama, di ba? May ultimation pa kaya. Georgina, yung flash tumama sa kanya. Pero ito yung smoke, alam nila na may papasok nga dito dahil yung turret sabi na pare nandito. Pero yun na nga, there's a Hunter's Fury already. Uy, tatama pa. Diyos ko po, si Noya nag-whiff pa. Florset, dire-diretso. May tao sa may heaven, pero let's see if every cut off na rotation ginagawa nga ng mga nasa mid. Pero Bastarda, waiting patiently. Bastarda will fall down. Pero meron pa isa naririnig ni Flores. Anong ginagawa mo dyan? Ay, nako! Pero pagdating naman dito, Florset reposition again. Naghahanap siya. Baka meron din mag-rotate papuntang B, pero feeling ko wala na. Georgina nandyan. Ayun nga, nakapatay na siya. Kuya, saan litong-lito na siguro yung mga miyembro ngayon ng Shopify Rebellion? Sinong uunahin? At sino ang hindi matitrifty na naman sila ng Shopify Rebellion? At nakita nga lang at least surprise, they can go for that plant on that stall time. Pero may isang mapipitas. I can't believe that this is happening sa side ng Shopify. Ba't kayo nagta-tunnel vision? Tignan nyo ng maigi yung mga angulo kung saan nyo expect. At sabi ko nga, hindi nyo pwedeng hayaan si Fluorescent pag-isa lang. Hindi pwedeng siya lang parate. Dapat lahat kayo intact. And Shopify Rebellion, another round na wasted sa kanila instead of having that 4-round lead. Team Liquid, yung talaga ng yung pagiging matibay ng Team Liquid sa team, perfect calls, perfect information, nawawala talaga ang Shopify Rebellion. Pero ito na. May init mga tropa, Gordon. Ayos ba? Nowhere to run! Okay, pagbalik naman dito mga tropa, Bastarda nandiyan na yung Hunter's Fury tumama dun sa turret ng kalaban niya. Pero Bastarda, hoy! Muntik na tumama, biglang kumending si KO dun, men, hindi tinamaan. Bigla siya wow. Pero Diyos ko po, niratrat si Fluorescent pa ang nakawala. Siya pa ang nakapatay, rather. Isa. 2. 3. 4, 5. 1, 3. 4, 5, 6. Ano yan? Anong... 8, 9, 10 ata, ha? Ano yan? Ilocano. Meron nung alam na Ilocano, pero GG tayo pag sinabi ko. Wag mo nang sabihin yan. Wag mo nang sabihin yan. Oo nga, pero eto na. Mga tropa natin, yung KO Ultimate binubuksan nila. Tamang vueng lang para walang magawa yung mga kalaban nila. Bastarda nagbabantay, baka may sumilip dun sa may A main. Bizera, kita yung ulo, napatay. Pero ang problema, si Noya tumingin, si Bizera, patay. Ito na, sige, tutukan nyo pa. Si Bastardo, huwag kayo mag-set ng smoke sa rafters. Tapakan nyo lang, guys. Pakita nyo kung sino kayo. Ito, okay, sana ginawa ni Mel bago sila ng-entry. Sana ginawa na lang niya is... oh my goodness, I can't believe this is happening! What was that post plant? Pagdating sa side ng Shopify Rebellion, what is this?
Ang ganda na ng start nila. But seems like it's all crumbling down. I am so proud of Team Liquid. Patience is virtue. Tignan mo naman sila, napaka-chillings lang nila. Chilling like a villain. Chilling like a villain, nila kanilang pinapakita pero hindi pa naman tapos to hanggat hindi pa 13 yung kalaban nila. Puso lang, kaya pa Bastarda. Kitang-kita naman natin kung paano niya pinatahimik mga kalaban niya. Sit down muna kayo, sabi niya. Sa amin to, mapa namin to. This is, bansa rin namin to. Ito pa, may paano po. Alien Earth, grabe naman. Sa may facility ng ating Team Liquid, sana all. 4-5 na nga ngayon. And that's just because of that thrifty. Grabe talaga ang thrifty rounds, no? Ang laki na nagiging impact niya sa isang team. Pero Bastarda niluluto ng buhay ngayon. Tinatry siyang ipatas ni Fluorescent pero hinayaan. Pero ito may marireveal ngayon. Pero nga lang, si Isa nakapitas na isa. Tinay siyang i-take down ngayon. Pero Isa versus everyone. Alexis na lang, together with Noya, pwede sila makapitas ngayon ng kanilang mga barel pero naiwan sa ere ngayon ang isang katulad ni Alexis. Pero papabayaan siya ng mga to. Kailangan ni Noya makuha to pero walang mangyayari at all sa side ng Shopify Rebellion na habol sa 3 rounds ng napakabilis ng Team Liquid ang SR and it's already a 5-5. Mukhang kung nanalo ng next round, second round pistol, itong Team Liquid mamaya-maya lang. I think that's already a GG. I think this will be a big win for the side of Team Liquid. Ating Shopify, number 2 na naman sila. Ay nako, napakainit na. Ito na ang pagbaho ng API. Ay! Grabe naman talaga si Kuya Bill nagkakasama nagsisend. Pero yun na nga, Fluorescent, spray and pray, tatama ba? Sabi ni Gina, manahimik ka na, Mamshi. Pero nasa ba yung mga kalaban nila, malayo pa. Oops. Bastarda. Si Milep. Yun, nakita na siya. Pero buhay pa. Tinamaan lang yung wall. Kawawa naman yung wall. Hindi mo ba alam na may feelings yung wall? Ano sabi niya? May uuwian pang pamilya yun, men. Kailan niyo pa si Antonio, guys? Dami niyan tuwing gabi. Tuwing gabi lang ba? Oo, minsan lumilipad pa din. Be feeling butterfly. Grabe naman si Antonio, nocturnal. Night shift siya. Lumilipad nga yan. May stages yan. Feeling niya butterfly siya. Pero eto na. Si May takot dun eh. Legit yun. Pero yun nga, you are powerless. Wala kang magagawa, wala kang kapangyarihan. Ang kailangan nilang gawin, tumama yung mga bala sa kanilang mga katawan. Regina, ayun na, nagbabantay. Alam ko na nandito kayo. Kills one. Pero sabi ni Sarah, hindi. Tama na daw. Bastarda. Sumisilip. Hindi siya natamaan ng paranoid. Pero alam niya yung mga players nga nasa loob na. 3 versus 3. The equalizer is here. Ito pa yung nanostorm for him to get a delay. Sarah, grab the spike already. Matinding retake to if ever si Bastarda. Naka-sheriff lang siya. Hindi siya pwedeng humarap. Pero kailan ba sila papasok? Ang problema, si Ben nakadalawa na. Si Alexis sabi niya isa pa. 6-5 already mga tropa. Magsa 7-5 ata tayo or 6-6. Kasi yung TL napakadami ng mga pera. Dami pera nila parehas. Sa balance to. Sobrang crucial. Sobrang dikit ng laban ngayon between Team Liquid and Shopify Rebellion. Wala akong masabi between them both, but sobrang solid pa rin despite the mistakes na nakikita natin mula sa side ng Shopify Rebellion. Nababawi naman nila ba Team Liquid if they're gonna be on the attacking side later on and hindi ganun ka-powerful si Noya on that Killjoy. This might be a big chance talaga ng Team Liquid to actually get the crown against Shopify. Grabe talagang lower bracket magic. How many times ba yung nakita natin na lower bracket parating na nanalo? Lah, ba't si Miraclo di maka-comment sa mga YouTubero? Sabi na, you can comment on this post right now. Sabi ni Miraclo sa Pratleys, guys. Baka naman. Ay, sa Facebook pala. This is it, Noya. Facebook nga, pero yun nga, pagbalik niya, andito sa lalaban ay yung lockdown nandito na. Okay lang kasi Pinoy, sanay sa lockdown yan eh. Pero yun nga, isa. Okay, nabawasan siya ng konti. Okay na yan. Damage is damage, so it's fine. But for Daikis,
Siyempre, muntik na yung isa. Basta nilabas yung mga kutsilyo. Nakapatay ng isa. 4v3 mga tropa. Very low HP. Bubuhay pa ba? Pero kitang-kita ni Judina kung nasan ka. Paranoia. Tumama doon kay Fluorescent ngayon. Literal na pinatayan siya ng ilaw dahil wala siyang makita. Ayun na nga! 6-6 already! Lalaban sila! At sabi ng TL, babawi din sila. 6-6. At kung sino man mananalo ng pistol dito, ang laki na ng chance na pwedeng sila na ang manalo. Napaka-intense ng magiging laban. But on the attacking ng Team Liquid, it has been very flawless for them. They went up against a lot of strong teams here in Ascent. And it looks like yung kanilang talaga attitude towards the game ngayon against Shopify. Kitang-kita mo na sobrang nagli-lift lahat sa side nila. At ito yung mas malaking side ng mahirap to for Shopify Rebellion ko. Medyo talagang may onting emotions na kung nadidistract mo sila or what. POV, ikaw yung LED. Ikaw rin yung VCT logo. Ito yung POV ng VCT logo mga tropa at ito yung kanilang trophy. Shot ka muna. Uy, naka-artisan siya. Si Kuya Bill din naka-artisan. Regalo sa akin ng aking minamahal. Sana all. Oo, syempre kami ni Ray magkasama. Anong ginagawa namin? Tignan ng mga keyboard nila. Pero gusto ko lang sabihin na maganda yung keyboard ni Alexi. Ano bang, anong... Yung may nakalagay na, anong term doon? Basta yun. Cyberboard? Hindi, parang may kanji na Japanese sa gilid. So... Na color black. Eto na lang, may picture ako, Bes. Hiragana? Hiragana is keycaps eh. Hindi ganyan eh. Ganito. Wait lang. Sabi picture ni Alexi na sinave namin. Gets ko yun. Kita ko yun. Oh, yung maganda nga yung asan ba yun? Actually, hindi ko makita. Actually, hindi ko alam kung ano yung hindi ko alam. Feeling ko pwedeng custom yung Ito. Alam mo to. Alam ko yan? Oo. Seryoso? Oo. Hindi ko alam yan. Ang ganda. Rough pa-chat nga kung anong pangalan ng keyboard. Thank you Hindi ko alam anong Edgar. Kung nanonood man sa mga viewers, tignan yung picture ni Alexi na merong keyboard. Ayun, Fujiwara Tofu. May nag-chat. Salamat. Ano ka Fujiwara Tofu? Kay Purple Violet. Ha? Fujiwara Tofu? Oo. Magkano ba yun? Check ko wait lang. Sabi sa inyo pagandahan ng keyboard tsaka ng mouse dito sana all. Sana all may ganyan. Wala akong ganyan Ayun, okay. Yung kotse ni Takumi yan sa initial D, kaya nga. Yun nga, kaya may Fujiwara, yun yung sila sa initial D, tapos yung Tofu, yun. Okay. Kita mo. Magkano yung ganyang build? Hindi, wait lang. Sorry, episode 6 pa lang ako sa initial D, Sorry. Bessie. Wait lang. Tignan natin yan. Okay, tech box. Sorry Shoutout kay Purple Vibes. Sorry, di ko alam Sabi na, siya para siyang inato 60. Okay. Magkano yan, Bes? Ano yan? Magkano yan? Sinigdan mo. Ay, grabe naman. Grabe naman, sana all. Mas mahal yung keyboard ni Ray ha? Ay, wala. Wala akong ganyan na keyboard. Pero pag pinagsama-sama ko, mas malaki pa nga talaga. Kesa sa akin. Pero kaysa dito, yung sa akin, mura doble lang. Yung sa akin, mura lang yung sa akin 2 gigs. Kaya ba yan? Yung sa akin, yung Zoom, joke lang. Ano ka ba? Masarap maglaro ng Valorant. Pero pagdating na dito mga tropa, si Becerra nandiyan na. Yung mga players naman ng TL, kinakabahan sila. Kasi lalong-lalo na, yung SR isa lang kailangan nila. Same goes with TL as well. Pero ito na ang great reset. Kumbaga, yung nakikita na sa taas guys, 0-0 yan. Ito na, yung sinabi namin kanina, yung laban na 20 minutes ago, kalimutan niyo yan. Bakit? Kasi back to 0. Best of 1 na lang talaga to. Literal na race to 13 to. Yun guys legit yun. Yung lahat ng sinabi namin kanina. Grabe naman yun. Grabe naman yun, men. Hanggang mid yun. What? Diyos ko!
Sorry, yun ko lang nakita yun Kaya pala kaya dun sa timeout, alam mo yung ginawa? Pumunta sila sa YouTube. Tapos Soba lineup Ascent Basic. Yun yung ginawa nila. Pero papunta naman dito mga tropa, naghahanap na sila. Noya, nakakita ng isa, doon lang sa may short, pero yung mga utilities nila, pinagbabababato na. Pero yung turret, nakalabas na. If ever may lumabas dito sa may short, literal na paktay ka diha. 3 tao na sa heaven, tumama yung isang fluorescent. Nakalawa pa siya, Diyos ko. Pinatayan niya kanina, pero ngayon, buhay na siya. Let her cook, mga tropa! Pero meron bang isa, fluorescent! Lumabas ka dito, isa! Kasi ang kailangan na niya is isa pa! Pero mamamatay na siya, at ayun na nga, fluorescent! Nagbukas ng ilaw, 4 na ulo ang nakita niya. Ang lakas ni fluorescent sa pistol. Hindi ko kaya yan. Kahit yung hawak ko, hindi ko matututok sa ulo yan. Tignan natin Nagkumuha siya dito kagad ng space sa site muna itself. Kasi nga sa post plant, nakita niya na merong mga nasa T-side At ito na nga sa kagad Napakatapang ni fluorescent. Sana all. Uy, concentrate si Beshi. Uy, tahimik sila. Enti. Type niyo muna, Enti. Hindi na naman daw SMG dito. Oo nga Pero yun nga, basta dire-diretso. Nasa mo yung mga kalaban nila. Nasa likod lang dito ng A. Mel, alam niya na meron tao dyan. Pero if ever nagparanoia ka, masyadong maaga, buti lang talaga, nagbago ka ng isip. Mel. Up. Nasa kanan, kaliwa, pero ito yung recon bot. Paranoia! Walang makita! Si Bastarda, nakapatay ng isa. Spray and pray. Wala sila idea sa Alexis. Nagpapatay sa switch. 3 versus 5, ladies and gents. Feeling ko napakahirap nito. Ang importante, ang SR, hindi sila dapat na makakuha ng napakadaming momentum sa game na to. At ito na yung disiplina nandito na sila sa defending side. So dapat hindi na nila gawin yung usual mistake na pinakita nila against Team Liquid, 'di ba? Dito sa Ascent, hindi ka pwede maging aggressive ng sobra dahil alam mo hindi pupunta sa pabor mo when you're on your defending. Pero dahil set up na nga kagad ngayon. Kung merong information, pero nalamangan ngayon ni Mel na outsmartan niya. At ngayon, Noya knows already na pupunta ng B-site itong mga miyembro ng Team Liquid. Ito na. Siya ay nasa B. Pero 2 pa ang natitira sa TL. Delikado nga sa SR kasi 5 pa sila. Noya, nagbabantay. Hawak yung mga utilities na lahat na kailangan niya para makabawi. Pero yun nga, aware talaga mangyayari. Alexis and Sarah ending this round with a win. Ang score ay 6-8 already. Ay, talagang Vil, kita mo naman na pagdating dito sa Shopify Rebellion, under defending talaga, they are actually on fire already. Pero dito magbabago kapag nag-full buy na itong Team Liquid. Tama. Pero Ray, joke lang. Joke lang. Pero ayun na, si Ray umalis na. Kasi yung mga players dito ng SR talagang Yun ba? 5 na lang kailangan nila, tapos na ang laban nila. Pero nasa isip nga ng SR, ituloy lang nila yung nasimulan nila hanggang dulo at sila na ang tatanghaling champion ng tournament na ito. But right now, on the side of TL, paano nila gagawin to? Paano nila makukuha yung momentum paalis nga sa SR, which is halos nakabultog lang sila. Naka-ready dito sa round na to, dun sa Vandal ng kalaban nila. Bastarda, nangunguna, yung turret, nakita. Pero pagdating naman sa TL, at least yung kompleto circuitos pa, yung mga utilities nila, pwede pa silang bumawi. Nag-aantay lang sila ng opening, pwede sa A, pwede sa B. Then right after that, kukunin nila yung spike para mapunta nga dun sa site na kailangan nilang puntahan ngayon. Georgina, ito yung mga, kumbaga, ang play na pinapakita lang nila dito is just, they're really trying to force out the rotation ng mga ibang players dito ng SR. Si Omen, siya ang matinding flank dito and lurk as well. Ito yung global na map control na meron sila. Yung isa nagpakita si Sarah, biglang pinatahimik sa Bastarda. At ito ang pinakamahirap para sa kanila. Wala silang pang-dash papasok sa loob ng site, so they need to win the aim duels first. They need to take down 1 by 1 yung mga players nga ng SR dito bago sila makapasok. Pero sabi ng mga players ng TL, sige, lipat na lang tayo. Namatay si Bastarda sa B, ngayon, try naman natin sa A. We have a lot of utilities right now. Wala yung recon. May shock dart, may flash, at may paranoia. Wala na pala. Pero kailangan nilang makapasok to. At yung mga aim duels nga talaga ang kailangan nilang maipanalo. Ito na isa-isa. Meron ba sila mapipitas? Mukhang oo. May pupunta na nga sa harapan ngayon. Ni Bizera at si Fluorescent. Palong-palo. At Sarah.
finishes Daiki 6-9. Nice! Uniko, pag glitch pop yung baril mo. Sana all may glitch pa pala ako nun. Meron ako nun. Ganda, no? Ay, wala pala ako. Anong pinaka-favorite mong Vandal na skin? Ako Ion. Or yung Gaia. Pero, yeah. Anyway, grabe naman tong ito na nakita nyo na yung discipline ng Shopify Rebellion. Wala nang masyadong magpo-push. Wala nang masyadong may excite pagdating sa mga frags. Ang gagawin na lang talaga nila is maghintay. And looks like Team Liquid, ito na, napaka-importante ng timeout na to. If this is gonna go to a 6-10, and if they won't win this round, this might be crucial sa Team Liquid. Mukhang itong Ascent talaga, magiging malaking domination talaga ng Shopify Rebel. At sinabi na din niya ng panel, nakita niyo naman yung stats, nakita niyo naman yung win streak ng Shopify Rebellion pagdating sa Ascent. They are just unstoppable. But onto the side of Team Liquid, nandito na kayo tinapos yung sunset. Napakaganda. Nakita nyo how hindi talaga alam ng Shopify Rebellion how they will play in sunset. And this is how it works. One round is very important sa Team Liquid and hopefully, makayanan nila yan. Anong masasabi mo sa pinakahuling VCT sa buong taon na to? Ito na yun Wala nang next game, Next year na. Nalulungkot ako pero excited din ako kasi next year marami pang mangyayari. Malay mo, may Champions Manila. Malay mo, may Game Changers Manila. Malay mo, may VCT Masters Caloocan. Araneta, besh. Malay mo, may VCT Lock-in Susugot. Boracay. Okay yan, man. Ano pa ba? Dami, man. Pero yun na nga, habang nangyayari yun, ito na yung mga tropa natin nagbabarilan na. Sarah, nilabas na yung Odin para ma-wallbang yung mga kalaban niya. May kalaban ba sa kaliwa? Mukhang wala ata. Sa kanan, delikado lang sila kasi once na nag-synergize, yung mga utilities nila, talagang patay talaga. Sheesh. Meron bang pasok ngayon? Meron mga final exams na yan kasi patapos na yung SEM So good luck sa mga nag-e-exam ngayon. Balita ko ganyan sa mga schools ngayon na nag-start nung June. Ito shock start. June or August. Depende. May natag sa kanan. Hindi na alam si Noya. Nasa likod nila. Ayun na nga, dalawa na wala. Isa nakabawi pa. Pero Sarah, nilabas yung Odin niya. May matatamaan ba ng flash? Diyos ko po, bastarda. Sumabog ang ulo niya. Isa and Georgina, low on HP. Kahit wallbang na lang gawin ni Sarah. One enemy remaining. Naubo ako. Kahit wallbang na lang gawin ni Sarah, patay na talaga. 6-10 already. Oh my gulay. Paano na? Hindi nakagalaw si Team Liquid on the second half itself. Pero ito, ang ginawa, nakita mo, dati yung tong Shopify, kung ibang map tour, siguro here in Ascent, may kita mo kagad, hindi nila nare-respect yung mga sheriff rounds na yan. Puti ngayon, they finally respected it. They finally have their way out of it. And I'm so proud na inayos nila on just a single snap itong mistakes nila. At parati nilang problema yung Odin. Pinatikim sila ngayon ni Noya, most probably. Pero to, di sila nagpapabigay ng info. Pero nakita pa rin si Isa. Nilapit na nga muna kagad yung alarm. But coming from mid, maalam na ng Shopify Rebellion, yung mga panggagalingan ng Team Liquid. Saan sila manggagaling dito? Kasi kailangan pa nila makita yung isa't isa, lalong-lalo na pag nakita ng rotation, yung man ng mga players na ito. Uy, Diyos ko po, Noya, hinampas ng Odin si Bastarda. Hindi pa naman tapos to. Kasi si Isa, may lockdown pa. Etong SR, may lahing Pinoy to Oo, si Alexis, feeling ko, taga Novaliches to ayun na nga. Diba? Pero meron pang isa. Si Isa. Magpapakilala na siya. Sarah, nagaling Caloocan. Babawi pa. Bizera, nag-flash. Sarah, tinan mo? Lahat ng sinasabi ko, nakakapatay. Diba? Naisusulat. Naisusulat. Napanood ko na to Kumbaga, tapos ka na yung Valorant 2 Sa Valorant 3 na ako From the future. Oo. Ito na, sabay! Silang papasok ngayon. EG, tigilan mo.
Sabay! Sabi nila na pumasok. Yun yung sinisigaw ni... ano ba? Ni Fluorescent if ever. Wala nang oras. Up. Save. 10 seconds mga left. tropa. Save sa map Georgina. Ito na. Sisilip ba? Hop. Hop. Ito na. Oh, Kaliwa. ito Kanan. Taram. Pero ang problema sa Alexis, nasa harapan ka. Ito na. Isa. Hindi na. 6-11 mga tropa, sasabihin ko na hindi naman karpintero ang SR pero yung TL pinako sila sa 6. Pakong-pako. Parang yung asawa lang ni Sharon. Si Paco. Hindi ko alam eh. Si Paco. Hindi mo alam yung asawa niya? Hindi ko si Kiko Pangilinan yung asawa niya? Oo. Nickname ba niya is Paco? Hindi ko alam, men. Pag tinawag ni Sharon na Papa, o di Papa plus Kiko, Paco. O, pinaghalo. O, diba? Hoy, ayun na ka! Natuhog! Fluorescent tinuhog, mga tropa! Bastarda and Daiki! Natagpo ang bumulagta. Uy, congratulations again. Hit naman natin ng quota, 90 decibels. Hello? Oh, no. Ito na, tatayo na tayo. Pag nanalo ang Shopify Rebellion sa round na to, Bill, mukhang meron na tayong champions ng VCT Game Changers. Walang pera yung mga players ng TL. Sabi nila, mambaod na tayo. Bahala na kung ano mangyari. 1 minuto. Dagdag problema. Yan sasabihin. Baka isang masabi ko, pero nga, 1 minuto, dagdag problema para sa side nga ng TL ko. Paano nagagawin nila? Samantala kami iikot ngayon. Pwedeng A, pwedeng B, mahirap sa B, pero kakayanin. Mahirap naman talaga kasi nga, andyan si Killjoy, andyan si Soba, may nanoswarm pa. Saan sila pupunta? Kasi if ever pumasok sila, dito lang sa may papasok ng switch, mapapatay sila ni Soba. Kasi first contact para dito nga kay Killjoy. Pero ang problema pa, yung turret lumabas na. If ever nag-mid naman sila, malaking problema din. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi may alarm bot sa Gedli. So napakahirap nga yan kung saan talaga sila papasok. At lalong-lalo na, tinan mo naman yung mga galawan nila. Si Jet, nasa taas, nasa heaven siya. Tinan mo yung dalawa. Merong switch, merong short. At hirap talaga kung wala ka nagagawa. Lalong-lalo na, yung duelist mo, yung Jet mo, patay na. Wala nang oras. Kailangan i-save ni Isa to ASAP. Tita Flor. At no choice talaga ngayon ang Shopify. Ang Team Liquid. Isa na lang. Grabe, ibiruin nyo guys. 6 rounds. Walang naipanalo ang Team Liquid all throughout on the second half. Hindi sila pinagalaw. Tas dito pa, Fluorescent has been confident. This is one of the best map ni Fluorescent. Tignan mo, tuwag, guys. Buy one, take one. Ay, nako, ito may buy one, take one. Yung Shawarma, wala na. Oh, no. Mukhang hindi masaya si Bastarda. Shutdown siya eh. This might be the last round of the day, Ray, ha? Para matapos na ang buong VCT. Medyo delikado sila, kinakabahan sila. Sabi ng TL, hanggang di pa 13 kalaban namin, kayang-kaya pa. At saan sila pupunta? Wala silang idea. Pwedeng A, pwedeng B. Hindi naman to Haven. Ba't ka pupunta sa C? Hirap na hirap itong Shopify. Itong Team Liquid. Pero this might be the chance, Bill. May lockdown silang ready. Pero ito pa, may null command, may Hunter's Fury. Hindi na nang gagamitin kagad ito ng Shopify Rebellion. Pero gagawin na nila yung entry papuntang B-site. Ito na, papasok na ata sila si Daiki. Nabawasan na, pero sinura muna tayo kay Mel. Will catch Bastarda. Georgina, bumawi. Noya, dire-diretso titira. Pero this is the Hunter's Fury. Nilalabas nga ni Sarah. O, pero tamaan ba? Isa, si Daiki. Pero nasa pa yung pangalawa, si Isa. Diyos ko, siya yung pangalawa. Daiki and Georgina ang natitira. Ladies and gentlemen, mahirap to. Si Flores at nakaisa pa. Georgina ang mag-isa. 3v1 mga tropa. Yung spike nasan ba? Nasa videos ko. 1v3. Ladies and gentlemen, ang VCT tapos na. Congratulations, Shopify Rebellion, your VALORANT Game Changers 2023 champions! And after all those heartbreaks, umiiyak si Mel! Siyempre last year, tatandaan nyo natalo sila ng Dark Horse G2. Umiyak silang lahat doon. At ngayon may mga na-let go silang miyembro. Nagkaroon sila ng roster changes last September lang. At ngayon pumunta sila ng Game Changers. Pumunta sila dito nakatuntong.
Napakaganda ng performance nila kahit nahirapan sila sa Team Liquid dito sa Ascent, guys. It seems like hindi nawala yung hope para sa Shopify Rebellion. Deserve na reserve. Wala pa si Mel. Masakit na part yun, Bill. Sakit na part yun, pero for sure, masaya sila. Masaya sila, magkakasama. Kahit wala si Mel sa venue, nararamdaman natin yung presensya niya. This is the last game of the whole VCT circuit sa buong mundo. Sa lahat ng sumali sa Game Changers, sobrang proud kami sa inyo. You literally changed the game dito sa tournament na ito. Congratulations, Team Liquid. Pinakitaan nyo kami kung gaano kahirap yung mga finesse yung troubles. They took down ng number 1 team. They took down Team SMG. They took down itong G2. And finally, konting-konti na lang, but they showed us how good they are in Sunset, how good they were also in Lotus, diba? Sobrang dito lang sa Ascent, great start, pero still, nawala. At all in all, grabe ang performance ng Shopify Rebellion sa pinakahuling mapa, Pabil. All the way from the upper bracket, never silang napunta sa baba. Oo, ang unang talo nila is nung sa kalaban nila yung G2, pero lumaban sila. Ni-reverse sweep nila yung mga kalaban nila. Ladies and gentlemen, let's give it up for Shopify Rebellion. Palakpakan natin sa mga nasa-chat, yung mga gising pa. Ano tayo? Congrats. Congrats tayo. Congrats tayo sa chat, mga tropa. GG, GG, isang matinding GG para sa kanila. They deserve it. They own it. Sobrang masaya tayo lahat para sa kanila. Grabe lang, medyo nalulungkot lang ako ng on TV. Siyempre, panalo sila, pero wala si Mel. Diba? Okay lang yan. Pero masaya si Mel ngayon. Feel ko umiiyak siya ngayon. Masaya siya. Nandiyan yung team na crop nyo na lang siya. Lagay nyo na lang siya. Edit nyo na lang. And despite the problems ng Shopify Rebellion, wala yung IGL nila. Wala si Miss Ma'am Captain. They were still able to make this. Moment of silence para sa kanila. Pakiramdaman natin yung saya nila. They deserve it. Itong trophy na to, pinaghirapan nila. Tandaan mo papasok ka sa VCT GC na andun ka lang para maglaro. Pero they tried their best. At dumating sila sa panahon na sila pala yung mananalo. Look, all the love, all the support. They've been through a lot of heartbreaks. Natalo din sila ng sarili na lang kababayan ng stage 3. Pero nandito na nga sila. All those highlights. We gotta give credits talaga sa mga players. Neymel together with Fluorescent. Pero lahat sila naging workable dito sa Ascent. Although may mga moments na nakuhanan sila ni Georgina that it was quite hard sa first half nila as naging 6-6. Mukhang on the defending. Doon sila mas naging confident. Doon nila pinipigilan ang mga miyembro ng Team Liquid to actually take them down. But all in all, they deserve all the love, all the support. Pero for Team Liquid naman, I'm so proud sa growth nila. From number 3 nga lang, number 2 sila ngayon, pero they made the dream alive by taking down a lot of strong teams sa Game Changers. Ito pag napunta ka dito sa tournament na ito, walang number 1, walang number 2. Lahat kayo pantay-pantay, pare-pareho. Sama-sama kayo sa isang bracket, walang number 1, walang number 2 na yan. Ang gawin nyo lang, isipin nyo, lahat kayo nasa taas. Pagalingan mag-computer, pagalingan sa paglalaro. They did this because they believe that they are the best. They did this kasi malaki ang tiwala nila sa isa't isa. Na si Mel wala dito, pero at the end of the day, 5 silang magkakasama. Grabe naman, nag-words of wisdom pa ako. Biglang lumipat sa akin. Pero yun na nga. Ray, bago matapos ng last cast natin, meron ka bang sasabihin? Gusto ko lang sabihin na maraming salamat in behalf ng kay Terror, kay HG, yung mga tropa natin, maraming salamat sa opportunity. Last na namin to sa official circuit this year. Yun nga, maraming salamat sa inyong lahat, mga tropa. Thank you very much lahat sa sumuporta. Ladies and gentlemen, this has been VCT sa taon na to. And syempre, papasok mo natin sa interview. Kita-kits next year.
fora nesse campeonato. Eu quero saber então quão importante foi a confiança dos jogadores, do time dela, para passar para ela todo esse trabalho de mentoria para ela conseguir chegar até aqui e ser campeã. So, first of all, congrats everyone. My first question is going to be to Mel. She was not able to be here and to play with you. But Mel, I know it's hard to play far from your teammates, but I saw in the introducing video that you said that you felt like a mentor this year. I want to know how important was the trust from your teammates in this mentorship work that you do this year. The trust that my teammates have put into me, it means everything. It's all I wanted. As an IGL, it means everything to have your teammates back you up and like just support everything you call your philosophy on the game, trust you in and out of game. It means everything, and I'm sorry. Tá chorando bastante, né? Falando que significa muito. Acabei não escutando tanto, mas falando que significa bastante, né? Toda a confiança que as jogadoras passaram para ela aí, então bem emocional a Mel. E minha segunda pergunta agora vai para Alexis aqui, porque ano passado ela e a Mel estavam juntas e perderam, né? E esse ano voltaram mais fortes, voltaram melhores, então eu quero saber dela qual foi a coisa mais importante que fizeram elas serem campeões esse ano. So Alexis, last year you and Mel played the championship and lost top 4. But after that, you came back stronger, you win this year. What is the biggest difference for you that made you champion this year? I think we were a little bit complacent last year. I don't think that we thought we would lose, and so we didn't work as hard as if we thought we were going up against the best. And this year, we just assumed the worst, that everyone was better than us, and we worked super, super hard. And basically, I don't know, we just worked so hard for this, and I feel like it's well-deserved. Congratulations. Thank you. Ela disse que ano passado elas entraram meio de salto alto, achava que ela era melhor que todo mundo e tudo mais, e isso foi o que fez elas perderem, e esse ano não, elas entraram pensando que todo mundo era melhor do que elas, e aí sim, elas focaram, trabalharam muito para conseguir essa vitória. E agora vamos falar com a Noia, porque é aniversário dela hoje, além disso, né, e ela acaba de ser campeã, então eu quero perguntar se existe um presente melhor do que esse, né, ser campeã no seu dia de aniversário. So Noia, it's your birthday today, happy birthday! Thank you. The crowd was chanting happy birthday for you in Portuguese. Everyone, is there any better gift than this one? I don't think so. I don't think so. How are you feeling? I'm feeling great. I get to stand here beside my teammates and I'm gonna start crying. Bom, ela falou que não existe presente melhor do que ser campeã e que ela ia começar a chorar de ficar aqui no palco, na frente das teammates e tudo mais, então parou de falar por aí. E agora a pergunta para Sarah. Vou fazer a pergunta mais clichê possível. Quero saber como ela está assistindo agora que ela chegou e é campeã do mundo. Sarah, I have to ask you the cliché one. How is your heart today now that you are the best in the world? Oh my God, Tupperware! I'm really happy. I don't know. I'm really grateful for the experience. I really hope that I can apply this experience to COED one day. And I'm just really happy to be here. I'm really grateful. Aí, a torcida falando bastante o nome dela, falou que está muito feliz, que espera poder aplicar bastante essa experiência no futuro. E todo mundo falando e gritando bastante o nome dela. E agora vamos falar com Florent, porque jogou demais, destruiu. Muito jovem, muito talento, não sente medo do palco. Eu quero saber qual que é o segredo para ser tão boa quanto ela é, para jogar desse jeito. Florent, you are so young, you are so talented. You don't feel scared in the stage. We don't see you scared about the stage. What is the secret to be as good as you are to do what you do here? I have no idea. How are you feeling after all this run, incredible run? I feel good. It's kind of weird seeing your teammates cry, but in a good way. Tá, então primeiro falou que não tinha muita ideia do porquê ela era tão boa e eu perguntei como estava se sentindo depois de ser campeã e ela falou que acha estranho ver os teammates, né, chorando, mas que num jeito bom é algo legal aí. É um jeito estranho, mas é algo bom. E agora com o Fs, treinador desse time, quero saber dele qual o segredo, o que ele fez, qual foi a coisa mais importante que ele colocou, que fez esse time ser tão bom para eles conseguirem a vitória no dia de hoje. Fs, congrats man, what a great job you've done with this team. Is there anything that you think that was the most important that made you guys so good to win this tournament undefeated? I think today was definitely a day where hard work paid off, because today everything was against us. I feel like the crowd are missing IGL, people are starting to feel sick, we're exhausted from tournament, well, so they are, so were they. But like today, if we don't work as hard as we did, we lose today for sure, no matter the talent on this team.
Ele falou que não importa o talento, se eles não tivessem trabalhado tão duro, trabalhado tão forte, não teria sido esse resultado. Disse que estava tudo contra eles, né? A torcida, algumas jogadoras ficando doentes, a Mel jogando de longe e tudo mais. Então foi contra tudo e contra todos, mas no final das contas o trabalho se pagou e eles venceram. É isso, palmas de novo aqui para eles. Once again, congratulations to your 2023 champions, Shopify Rebellion. There you have it, ladies and gentlemen. Shopify Rebellion ang ating kampiyon dito sa Game Changers Championship. And again, I just gotta say, you know, they proved it all the way through this tournament. They survived that game number 5 at sa huli, they came out on top. I mean, what more is there to say? We asked for kind of a closer game here, and what we got, I think, is one that is, at the very least, definitive. That this is the best team in the world. Undisputed, undefeated, walang tatalo. Tapos nakita natin yung willpower ni Mel to just power through, and the way she opened the round and the map for her team was honestly nothing short of inspirational. Everybody was just like, you know what, we're gonna step up. Sunset, forget about it. Especially mga circumstances na nagawa nila. As we know, diba, Mel not there with them, and then all the things they've had to go through this year. Undefeated, it is undoubtedly the best, I think, performance we've seen for almost any GC team ever. Exactly. And you know, you want to go ahead? At the same time, parang hirap maging villain sa Game Changers. Kasi You can't. Ang wholesome ng event. You could even feel the crowd was so supportive. They were chanting everyone's name. You know, isang malaking happy birthday to para kay Noya. They were cheering for her. And each of the members, when they had their interview, they were cheering for Mel. I'm pretty sure na she could hear it all the way from backstage. And it's so heartwarming. Kahit naka-liquid jersey pa yung iba, they were cheering for Yes, yes. And that's the love that we appreciate about Game Changers. And I think going back to Shopify, despite the challenges na hindi sila kompleto as a team on stage, they overcame everything. And after watching their performance over the past 6 days, hindi mo na ma-deny na deserve nila to. Best in the world. You know what I mean? Like, best in the world. I bet feels good. Parang ang sarap sa pakiramdam. Yun nga, nag-usap tayo. Diba? Parang, ano kayo yung feeling maging world champion? No? In fairness, lahat tayo nag-predict ng Shopify Rebellion. And for this time, hindi siya sumpa, hindi siya bad luck. Yes. Hindi naman natin na-curse at the very least. So, good job guys for bringing good luck today kahit nag-rare curse ng map 5 pa din. So, ibig sabihin kasi nag-predict tayo ng SMG, tayo yung sumpa. Dapat. Usually kasi may panel, kung lahat same prediction, doon nagkakabad. Support lang, di ba? Support lang. Undeniable support. Walang sumpa, hindi yan totoo. That's right. But, we still gotta break down this last grand finals game. Again, sinabi mo na Black and Blue that this was a very defining game for this series. I feel like it was a very big back and forth all the way, like in terms of just the rounds even. But again, Fluorescent, a consistent MVP in this tournament. And I think wala akong doubt na she's gonna be the MVP. As like the award from Game Changers. Let me bring up some numbers dito just to put into perspective kung ganong kagaling ni Fluorescent mismong performance in the grand finals. Plus 41 sa KD. Wow. That meant she got 112 kills Insane. in the entire series. 112. The only player with 3-digit kills. And number one best player in the world. It is undoubtedly Fluorescent pagkatapos ng mapa na to. Cold-blooded, and like the way that she handled the interview, it's a surprise to see my teammates crying after going plus 41. No big deal, you know what I mean? Like full 5 maps, still the best in the world. No arguments to be made. Sobrang galing din niya on the pistol. I think just eye test alone, I think she's had the most pistol aces in the whole tournament. Most aces then. I think it's fair to say that this is the best performance in the Game Changers Grand Final ever. For any champs. Ever. And I think, again, considering na, 17-year-olds pa lang si Fluorescent, this is her rookie year, her second season in pro play, and her first international LAN tournament. Again, Shopify Rebellion just setting so many records. And if we take a look dito sa bracket natin, they've stayed and maintained their place in the upper bracket. Undisputed talaga yung position nila here as our grand finalist champion. Upper bracket lang. Only lost 5 maps sa buong tournament na to. Obviously, like 2 of them were from G2 and Team Liquid, which are the top 3 best teams anyways. Pero you can just really see dominance is
rarely lightly said, but this case, dominating talaga sila. And to think, if Team Liquid is competing with any other team na hindi SR, they should have been the best in the world. Pero yun nga, ang lakas talaga ng SR. And another thing, this crowd is just so wholesome. Again, I want to go back and say, Team Liquid jerseys, you know, it doesn't matter. They cheer for everybody. In fairness, may naka-Shopify Rebellion jersey. Yeah, actually, if napansin nyo, this guy was here since day number 1. I think he flew all the way to Brazil just to support Shopify. I think yung may sign din siya na I flew all the way from the US to be here. Wow. And I feel like, again, you could just feel that support. You know, it's definitely not easy being in another country, but it's, again, still, the crowd has been so supportive sa lahat ng teams natin in Game Changers, no matter who it was. And I feel like, again, that's what Game Changers is all about. It's celebrating differences. And I feel like everyone just came together for a whole week. And I'm very, very happy with the outcome of this whole tournament. How can you not be? Yeah. I mean, I think the reason why we also kind of wanted Shopify Rebellion to win. O bakit? Bakit? Hindi ka masaya? Masaya ako, pero alam ko kung ano yung mas, a situation where we would still be happier. Oh, syempre. Pero at least in hindsight, worst case scenario. Pero second choice. Parang matik noon. Ang lakas ng SR. Super. Ang hirap din kasi. Ang lakas kasi talaga nila. Especially with Fluorescent, the way that she was playing. Like, I don't know if there was any team sa tournament na to that was beating them with this type of level of play na ipakita nila. Maybe next year, but this year is theirs. I mean, Liquid was close. You know, Liquid was pretty close. Honestly, yeah. Probably I think only them. they definitely did show that they were. Again, I think this last game, it still could have been up in the air, especially at the very beginning. I feel like yung lower bracket was parang this gauntlet that shaped them into this world-class team that we saw here in the Grand Finals. Pero at the end of the day, Shopify Rebellion, again, going back to Fluorescent, which again, wag kayong alas because we will be having a special interview with our star player of Game Changers in just a bit. So it's going to be really interesting to see, you know, some answers. Again, Raph, do you have anything you want to find out from Fluorescent? Because I think if we can rate the Shopify Rebellion players from chill to most chill, I think it's Fluorescent. There's chill and then there's Fluorescent. You know, it's just like this is, you know, this is gonna happen. I think that she could really envision it. I feel like she just owned it. Parang yung champion mindset na yun is really what gave her the confidence to perform the way that she did here today. I mean, to be fair, makita naman natin na sobrang confident talaga yung playstyle ni Fluorescent. And at the same time, I think it was super obvious din in some rounds where alam niya medyo lugi yung arsenal ng enemy team when it comes to the weapons. She would just swing, and I feel like sometimes we need more of that. You know what I mean? We just kind of need, I have more guns. We're gonna win this fight. Bam. We're gonna win the World Championship, apparently. Yun naman yung kalakasan na, diba? They really have set the tone dito of what mechanical play, aside from maybe a team like SMG, could look like, but when it comes to the highest level of just like incredible, mechanical, talent. And kaya doon nang sinasabi natin, hindi naman bagay sa yung double controller once they kind of played more into their strengths. I mean, who knows? Yeah, it was 5-map series, but sabihin natin, if Ascent was map number 4, maybe they could have closed it out in map number 4. So who knows? Potentially. That's right. Well, I guess we're gonna, what could have been, right? But at the end of the day, we've still got our interview with Fluorescent, so we're gonna be going right to her. Hi, Fluorescent. Can you hear us? Hello. Hello. I can hear you, yeah. Congratulations on this incredible achievement. I can imagine what you're feeling right now. You are this year's champions. It was an incredible series. And I just have to ask, after this series, what was the game plan before going into it today? I don't think we had a game plan. We knew we had the upper bracket, we had the veto advantage, I guess. We got to pick and choose the maps pretty nicely. I guess our plan from FIs was probably just to come in and play our game, but we trolled some rounds and it went to map 5, but it was fun. I mean, I love the answer. We trolled a few rounds, Yeah, won a World Championship. it was chill. Yeah, it's okay. I'm glad you found it fun because with that performance that you just delivered, Fluorescent, I'm not sure if you're aware, 112 kills and plus 41 KD. You have just... Wait, 41? Yes. Yeah, plus Wait, I 41 can't in the whole grand final. You have just delivered the single-handed best performance in any Game Changers final ever. How does it feel to call yourself the meanest, best in the world? best, and undoubtedly best player in the world right now? Oh. It's nice. You know what? That's all you need to say. Short and simple.
Yeah, Yeah. not much else. I'm taking it back, But you know. It's really nice. I'm just happy we won. Well, we love the confidence and congrats on the win. Absolutely. And again, congratulations. And every answer you've given today has just been really, really good. I mean, I love it. You know what? It Sorry, must I'm not be the best nice at to be interviews. the best in the world. But at the same time, how did it feel to kind of play with the crowd's energy? You know, I'm pretty sure there was a lot of loud cheers for everybody. Did that kind of play into your game? Did, you know, kind of affect the morale and all of that? I don't get too nervous or stressed for matches, but when the crowd was really, really loud, I definitely felt it. Like on Sunset, when they like just kept piling rounds on the first half, it was definitely rough. Like the next half, things felt better, but that first half was rough. The fans were really loud, and there was like pressure. There was just a lot of pressure. They handled it really well. You know, there's a lot of pressure. Still won. Must have been good to silence them then. Yeah, crowd silencer. But, you know, speaking of fans, you know, Fluorescent, this is the Filipino broadcast. Did you meet any of the other Filipinos members, and did they teach you any Tagalog words? I know some. I know Mahal Kita. Oh, there we That's go. the best one. That's all you need to know. That's right. So can we get aside from Mahal Kita, can we get a short message for your Filipino fans here? Because I think definitely over the course of the tournament, you've definitely got a huge fan base here in the Philippines. I'm from an Asian community from Canada where I live, and I think when I go home, I'll have some adobo. Oh, there you Thank go. you for supporting me. Adobo That double gang. buff is still real. That's right. So it's confirmed Fluorescent has the adobo buff. Again, thank you so much, Fluorescent. It's been a lovely interviewing you. Again, congratulations on the win and best of luck for what's to come. Thank you. I love Fluorescent. Yeah, it's nice. I feel So like, nice. wow, you know. I love the confidence. Exactly. Yeah, it's just honestly champion energy. And again, yung Shopify Rebellion sort of vibe that they're just chill, you know? Yeah. Like, no big deal. You know, just one world championship, drop the best performance of all time. Yeah. So what did you do yesterday? What did you do last weekend? Do you see her reaction too when I told her she Yeah, was she plus? didn't know. When she was plus 41 in that series, she was like, "Did you say 41?" 41? Like, yes, I did. That was from you. You did that. You did that, not me. Don't put it on me. Like You the did fact that she couldn't even believe her performance Oh, at first. Again, it's just like, you know, this, they came into this not really trying to set these records. Pero again, Fluorescent time and time again. I think almost every single game she beats her previous record. That's insane. Say that again. Every single game. I talked about it a while ago, right at the start, where she's number one in KD and ACS. I think yung top niya, I remember, it is 416. That is the record for Game ACS? Changers. Yes. I thought you were telling me the gas prices. Not. Oh boy. That's incredible. 400? How do you do that? I don't know. Ask Fluorescent. Yeah. How did she do that? It must be nice. You know what? Honestly, I really love the like super calm and super collected confidence that they've been kind of bringing to the table, and you know, I feel like I don't know like how to like really explain it, but like it's a breath of fresh air. You know what I mean? It's like because you don't ever feel like kind of like Game Changers. It's so hard to be a villain. Like, why is everybody so nice? Yeah. Hindi siya parang yung EG na masasabi mo like Evil Geniuses sa main, diba, sa code na tinatawag nila. talaga. Parang kontrabida. Speaking of then, and speaking of then, you know, if we take a look at the two seasons, in Lock-In, we had another Brazil Grand Finalist. And then now here in Game Changers again, we did have another Brazil Grand Finalist. But, you know, I guess this is, again, a thing for... I don't want to say, no, Brazil, it was stolen from them twice, you know, by the storyline. But sure I feel they like... feel that way. They do feel that way. But I feel like the fact that they've been so supportive here in Game Changers, I'm really... It really warms my heart to see, you know, this for the Game Changers scene. I'm very excited to see, you know, they did talk about this, the main broadcast, that the 2024 season has just been announced, and they got a lot of plans for Game Changers in the future. Talaga? Nice. Wala kami balita dun eh. Wala kami balita. Kala namin huli na to eh. Nagbay-bay na sila Trey kanina. Sabi ko, that's the last time we see them. Oh no. But I mean, you know, this marks the end of VALORANT Game Changers Championship. Pero again, we still have the 2024 season, so make sure naka-follow kayo sa bawat streaming platforms namin. We are live on Twitch at Valorant_PH and Facebook and YouTube at Valorant Esports PH, as well as on X and Instagram at Val Esports PH
PH, and Facebook and TikTok at Valorant Esports PH. And guys, you know, sobrang grateful kami for everything that's happened here in VCT this season, to the event, to the players, to the Filipino broadcast din, sa mga viewers natin at home. And, you know, again, all of this would not have been possible kung hindi dahil sa inyo. You know, we are here because of you. And again, guys, any final thoughts before we close out the show, before we say bye-bye? We love you guys. Oh. Thank you for supporting us. That's all. We can go to sleep now. Tapos ng VCT. The night shift has been worth it. Thank you rin sa prod, It is 7 sa prod team namin pala. And to all the staff here in the studio, thank you so much for the entire year. Sabog na eh. Tugin pa sa cellphone. May relo ka naman. Oo nga, no? I mean, in fairness, I think, you know, here in the Filipino broadcast, sa mga APAC audiences namin, you know, natin pala, you know, we've had to be on a different time schedule kasi for LA, São Paulo, and everything. But thank you again for joining us here through the night shift. And again, you know, any final message, final thoughts for the whole season? Wow. I mean, I think we said it, you know. Incredible. You're breathtaking. Anyway, You're it's breathtaking. It's so nice for everybody to just be supportive all year round, you know. And what a nice, wholesome note to end it with Game Changers too. So I guess I'm really thankful for yet another year of VCT, and obviously a very, very exciting one. Yeah, of course. Always glad to be back as well, and obviously see everything happening. It was the first year that we had the new format of VCT as a whole. Oh, yeah. And the fact that I think we had such incredible storylines this year, ibig lang sabihin nun, success ang ating year one. Exactly, and it's gonna be even more jam-packed next year kasi if nakita nyo yung VCT season schedule, there's gonna be a lot of stuff next year. But once again, for one last time for this year to end 2023, once again, ako nga pala si Rubixco, your panel host for today, together with Raf and Black and Blue at Champer. Shoutouts din kay Vil and Ray Ray, our casters for today, and then our other casters and panelists as well, Riku, Ray Ray, Terror. Again, it's been an incredible week here in São Paulo. Maraming salamat ulit sa lahat. Kami ulit ang VCT Filipino Broadcast. See you next year. We all go up. We all go up. Yeah. We all go up. Freeing all of my people out of hell. Blame it on the coke, on the smoke, and the scale. Tryna lock us up, but you always gon' fail. We don't want the damn dreams that I know you tryna sell. Put a spell on my hitters, then you tell on my hitters. We've been working for free, no pay, no figures. Run the whole city with the soles of our feet. Rose from the concrete, been far from the weak. So we gotta stay high. In the air, put your hands to the sky. Feel the vibe if you're feeling alive. Flow ozone, stone cold Steve Austin. And we gotta get free. Never scared, I'm ready for enemy. Black Beetle, I'm ready to let it be. Set up my energy, I am the royal we. Yeah. We all go up. Yeah. We go up, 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 we go up, yeah. We go up, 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 we go up, yeah. We go up, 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 we go. We all go up. We all go up. We all go up. We all go up.